about the future of Vietnam. Using drones for filming proved to be a successful method to express the size and shape of the economic corridors in an easy-to-understand manner. Laos is now drawing attention as a logistics hub for the ASEAN domain. The program spotlighted the important hub of the East-West Economic Corridor and initiatives such as the one-stop service, which simplifies customs procedures. A variety of local lifestyles, transportation infrastructure, and other themes were featured to dispatch the current conditions in Laos and its new faces to the world. The Cambodian manufacturing industry has recently displayed considerable development. The program presented by the producer was titled The Cambodia Smile. Its theme was how Cambodian people are being encouraged to have the confidence to produce anything. The program also introduced 3 bridges built with Japanese support, which have liberated distribution, on-the-job training, and the establishment of the National Polytechnic Institute of Cambodia, supported by Japan. Myanmar realized a transfer to civilian control in 2011, and its consumer economy has steadily been growing. To present Myanmar's future, the program introduced the new Takita Bridge, constructed with Japanese technical cooperation. The smiling faces of children at an educational venue using new Japanese-style textbooks. Developments in the tourism industry, which is expecting an increase in the number of tourists. Environmental issues, and so on. And in 2019, the ASEAN Now and the Future Too Discover New Buena Vista programs have been produced to introduce the latest charms of 5 ASEAN member states. Brunei is a Muslim country blessed with rich natural resources. Mosques with modern architecture are top tourist spots in the country. The program introduces the charms of their beautiful decorations and detailed artwork, as well as points for their appreciation. It also features the water village, where tourists can experience the traditional lifestyle, and a rich variety of halal cuisine, including Japanese dishes, which is enjoying a boom. Indonesia is a country with a huge population. It's said that the traffic jams in the capital city of Jakarta are amongst the worst in the world. The MRT subway line was developed to help alleviate that problem with the help of Japan's ODA, and Japan continues to provide maintenance support. The line offers tremendous convenience to people's lives. The program also features the Gojek integrated services, combining motorcycle taxis and various deliveries using smartphones. And the development of Belitung Island, the location for a hit movie for both tourism and eco-tourism. The Philippines has an enhanced environment for learning the English language, and the number of students who come from all over the world to study is rapidly increasing. Ilocos Norte has been labelled as a hidden gem of the Philippines because of its beautiful scenery and more than 100 dynamic wind turbines. And the Ifugao rice terraces have been listed as a UNESCO World Heritage Site. The program introduces the collaborative efforts being made by universities in the Philippines and Japan to promote tourism and preserve nature. Singapore is a small, multiracial country. The interaction of different ethnicities is actively carried out, and the Koban police box system introduced from Japan helps to maintain civil order. The program also introduces how you can relax by going around the Park Connector network of the city's verdant parks. And the hawkers, who create Singapore's unique fusion dishes by mixing the cuisines of other countries. Along with World Heritage Sites and many famous tourist spots and resorts, Thailand has a massive manufacturing industry supply chain. Famous for traditional fish fighting, betta have grown in popularity abroad as a beautiful aquarium fish, and they're now a major investment resource.
The program also introduces Bangsu Grand Station, currently under construction, partly supported by Japan, and the National Geopark in Satun Province, which has been recognized as a geological park by UNESCO. Lastly, the Secretary-General of ASEAN kindly sent us his thoughts on media support projects conducted by Japan. According to Secretary-General Dato Lim Jok-hoi, the ASEAN-Japan partnership established in 1973 has made important contributions to regional cooperation in the area of media and information. ASEAN has benefited from Japan's significant contributions to the ASEAN Cultural Fund, established in 1978, which underwrites regional cooperation in the area of media and information. Furthermore, the regional initiatives that ASEAN and Japan have conducted have been instrumental in fostering mutual and intercultural understanding between our peoples. These initiatives include capacity building of media personnel, enhancing media and information literacy, and exchanges of television content. ASEAN looks forward to continuing its long-standing cooperation with Japan to respond to emerging trends and challenges in an ever-evolving information and media landscape. We have presented the documentary programs produced by ASEAN countries. We hope you enjoyed this rare chance to learn about the latest features of each country, one after another. Regarding ASEAN, connectivity is becoming even clearer since the establishment of the ASEAN Economic Community, or AEC. Taking this latest situation into consideration, we intend to make new proposals for producing programs with ASEAN countries again in the future. Health Watch, alertong pangkalusugan. Mag-ingat sa dengue. Ang dengue ay isang viral infection na nagmumula sa kagat ng lamok. Ito ay nagdudulot ng lagnat, pamamantal at pananakit ng katawan na pwedeng magtuloy sa severe dengue na may kasamang pananakit ng tiyan at pagsusuka, pagdurugo, pamamaga ng atay at hirap sa paghinga. Ang mga sintomas ay karaniwang nagtatagal mula 2 hanggang 7 araw. Sa unang senyalis ng dengue, kumonsulta agad sa doktor, uminom ng maraming tubig at magpahinga at inumin ang mga gamot na nireseta. Tandaan, ang kalinisan ang pinakamabisa nating panlaban sa dengue. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Bumoto sa darating na barangay at sangguniang kabataang elections. Magparehistro na. Bukas ito sa lahat ng Pilipinong kwalipikado at hindi nakapagparehistro. Pumunta na sa pinakamalapit na COMELEC office o satellite office mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 hanggang alas 5 ng hapon. Pwede ring i-download ang application form sa COMELEC website. I-print ito at dalhin sa malapit na COMELEC office para sa biometrics capture mo. Magdala ng sariling ballpen at isang valid ID. Pwede ring magpa-reactivate at mag-update ng inyong rehistro, kaya samantalahin ang pagkakataon. Paalala lang, always observe safety protocols, wear your face mask, maintain physical distancing, at mag-disinfect bago at matapos gamitin ang signature pad at fingerprint scanner.
Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa Commission on Elections. Isang mahalagang paalala mula sa PTV. Kasama mong naghahangad ng isang malinis at maayos na halalan para sa bayan. PTV joins our Muslim brothers and sisters in celebrating the Feast of Sacrifice. Eid Mubarak! Para sa bayan! Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Walang makapagsasabi kung ano ang mga numerong mananalo sa lahat ng PCSO games. Huwag maniwala sa mga text messages, liham o tawag sa telepono na nagsasabing magbibigay daw sila ng tip kapalit ng pera o cellphone load. Bumili ng ticket sa mga PCSO authorized outlets at PCSO branches bago ang actual draw. Magandang hapon Luzon, Visayas at Mindanao. Another day of fun and surprises ang hatid ng PCSO Lottery Draw sa mga lotto players natin ngayong Sabado, July 9, 2022. Isang pagbati po sa mga kapatid nating Muslim na nagsa-celebrate ng Idil Adha or Feast of Sacrifice. Sana po ay peace and prosperity ang hatid ng araw na ito para sa inyong lahat. Hangad po naman dito sa PCSO na makatulong at makapagpasaya sa inyo sa pamamagitan ng ating mga games, ganyan din po ng ating charitable programs. And speaking of charitable programs, may good news po kami sa inyong lahat. Pwede na po kayong makapag-avail ng libreng medical and dental outpatient services from PCSO. Pumunta lamang po sa aming tanggapan, dyan po sa San Marcelino, Manila, Satellite Office from 8 a.m. to 5 p.m., Monday to Friday. Pero paalala po, first come, first served ang ipinatutupad. Kaya agahan po ang pagpunta para po maiwasan ang mahabang pila. At tanging fully vaccinated individuals lamang ang makakatanggap ng services, kaya make sure po dala po ninyo ang inyong mga vaccination cards. Mahigpit din pong ipinatutupad ang health and safety protocols sa clinic para po masiguro ang kaligtasan ng lahat. Okay, game time na Pilipinas. Ang maghatid ng panalo ngayong alas 2 ng hapon. Ang mga games na 2D Lotto and 3D Lotto. Kasama natin dito sa studio ang mga kinatawan mula sa PCSO and the Commission on Audit. At syempre ang ating PCSO Draw Team member. Mga naging paghahanda for live Lotto draws, panoorin po natin ang highlights. Sa isinagawang pre-draw procedures, natunghayan ng ating draw representatives from the PCSO and the Commission on Audit ang mga paghahanda bago ang live Lotto draws. Sa pamamagitan ng machine inspection at machine testing, siniguro po na maayos ang kondisyon ng mga draw machines. Only the operation of the remote switch button ang may human intervention. Sa drawable case selection, 3 sets ang pinagpilian sa bawat game. Randomly, pumili ang ating draw representative ng isang set ng bola na gagamitin. Lahat po ng bola ay tinimbang para masiguro na halos pantay-pantay ang bigat ng bawat bola. Properly documented at covered po ng video ang bawat activity. Matapos masiguro na ito'y kumpleto, ang draw team member ang maglo-load ng draw balls na gagamitin sa mga draws. Lotto players, ihanda ng 3 numbers ninyo para sa pabuenas na papremyo. Let's play the 3D Lotto game.
3D Lotto players, 3 numbers ninyo pwedeng manalo ng 4,500 pesos kapag nag-match sa mapipiling 3D Lotto winning combination in exact order. Kung nag-Rambolito system play ka naman, 750 pesos or 1,500 pesos ang pwedeng mapanalunan. 3 times a day ang pagpapapremyo every 2 p.m., 5 p.m., and 9 p.m. At ito na po ang ating 3D Lotto winning numbers. The first number, 0. Second number, number 5. And the third number, we have the number 6. Muli po ang ating 3D Lotto winning combination ngayong alas 2 ng hapon. 0, 5, and 6 in exact order. Two numbers naman ang bibida sa aming pagbabalik. Araw-araw, libo-libo ang papremyo. Araw-araw, 3 times a day, maaring manalo. Ang dali-dali lang maglaro at sumali dito. Favorite 2 numbers from 1 to 31 ang pagpipilian para sa 2D Lotto. At 3 numero naman from 0 to 9 for the 3D Lotto. Exciting prizes ang naghihintay sa inyo. So what are you waiting for? Sugod na sa Lotto outlets at araw-araw, let's play Lotto! Libo-libong cash prizes din ang pwedeng mapanalunan ng 2 numbers ninyo. Kaya get ready to play the 2D Lotto. $2D Lotto players, ang 10 piso po ninyo, pwedeng manalo ng 4,000 pesos. Yan ay kung mag-match ang 2 numbers ninyo sa mapipiling winning combination in exact order. 2,000 pesos naman ang papremyo sa Rambolito System Play. Sa lahat po ng mga may tickets ngayong hapon, good luck po sa inyong lahat. At nakapili na ng 2D Lotto winning numbers. For the first number, 18. And the second number, we have the number 14. Recapping the 2D Lotto winning numbers for the 2 p.m. draw, we have 18 and 14 in exact order. Winning numbers sa ganap na 10:30 a.m. STL draw sa Visayas at Mindanao. Aalamin natin yan after this break. Dahil big time ang suporta at pagtangkilik ninyo sa mga Lotto games, big time good vibes din ang hatid ng PCSO para sa inyo. The PCSO is giving away limited edition gift checks through the Gift of a Lifetime project. Good as cash ang mga gift checks na may denominations na 100 pesos at 200 pesos. Pwede itong gamitin na pambayad sa pagbili ng inyong mga favorite Lotto game tickets. Kapag nakatanggap kayo ng Gift of a Lifetime gift checks, dalhin lamang ang mga ito sa pinakamalapit na Lotto outlet at ibigay sa teller para i-process ang validation ng gift checks ninyo. Pwede ding magtungo sa PCSO main office o sa pinakamalapit na PCSO branch office for claiming. Pero tandaan, huwag magtangkang i-validate ang gift check on your own gamit ang QR code. Once na accidentally na-validate yan online using your own devices, mabo-void or matatag ng claimed ang gift check ninyo. Sayang naman! Distribution and redemption period of the Gift of a Lifetime gift checks is from June 1 to December 31, 2022. For more information, visit the PCSO website. Paalala po sa lahat, ang Lucky Pick 3 at ang Swertres Hearing Facebook pages na nagsasabing sila daw po ay legit at approved ng PCSO ay hindi po konektado sa aming tanggapan. Illegal po ang mga yan. May parusa sa batas sa mga nagpapatupad.
at sa mga naglalaro niyan. Kaya bumili lamang ng mga tickets sa mga authorized Lotto outlets at authorized STL representatives para po makasigurong lehitimo ang larong PCSO na sinasalihan ninyo. Sa PCSO may tsansa ng manalo, nakakatulong po kayo sa kapwa Pilipino dahil bahagi po ng inyong ibinayad na pupunta po yan sa ating charity fund na siya naman pong ginagamit para sa mga programang panggawang gawa. At isa pang paalala, ang Global Tech ay hindi din po konektado sa PCSO at ang mga peryahan games ay hindi po bahagi ng pangkasalukuyang produkto ng aming tanggapan. Wala pong kinalaman ang PCSO sa anumang gawain at transaksyon kaugnay sa pagpapalaro ng mga peryahan games. Kaya pinapayuhan po ang lahat na ipagbigay alam sa aming tanggapan o kaya po sa mga kapulisan kung may nagpapalaro ng peryahan games sa inyong lugar. Pwede po kayong tumawag sa hotline number 0998-135-4952. Dumako na po tayo sa mga STL draw results for the 10:30 a.m. STL departmentalized draws for the Visayas, excluding Guimaras, Negros Occidental, and Bacolod City. Here are the winning numbers. Para sa STL Pares, 34 and 7 in exact order. STL Square 2, 1 and 9 in exact order. STL Square 3, 7, 3 and 9 in exact order. And for the 10:30 a.m. STL departmentalized draws for Mindanao, excluding Davao City and Zamboanga del Sur, eto na po ang mga resulta. Para sa STL Pares, 2 and 33 in exact order. Para sa STL Square 2, 6 and 9 in exact order. STL Square 3, 2, 3 and 2 in exact order. Congratulations, STL winners! Uulitin ko po ang mga winning numbers for the 2 p.m. Lotto draw when we return. Bagong negosyo ba hanap mo? Dito ka na sa legit at garantisadong patok sa mga Pilipino. Join the PCSO Lotto Agent Webinar Recruitment Summit via MS Teams on September 5 and November 7, 2022. Register now! Kumita para sa pamilya at sa kawang gawa. For registration and other inquiries, visit our official website, PCSO Facebook page, and PCSO Games Hub Facebook page. Okay, it's recap time! Simulan po natin sa 2D Lotto winning numbers. We have 18 and 14 in exact order. At para sa ating 3D Lotto, 0, 5, and 6 in exact order. Congratulations po sa mga nanalo. Kung paano mag-claim ng inyong premyo, panoorin po natin. Napakasaya ng manalo, napakadali pang mag-claim ng premyo sa mga Lotto games ng PCSO. Kung isa ka sa pinalad na maging Lotto winner, isulat ang iyong pangalan at pirmahan ang likod ng inyong winning ticket. Kung 20 pesos hanggang 10,000 pesos ang napanalunan, maaaring i-claim ang inyong premyo sa kahit saang authorized Lotto outlet near you. And for winners of more than 10,000 pesos up to 300,000 pesos, you can claim your prizes at the nearest PCSO branch in your area and present 2 valid IDs. Kung ikaw naman ang super swerteng jackpot winner, dalhin lamang ang inyong winning ticket at 2 valid IDs sa PCSO Main Office, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Tandaan lamang, may 1 taon kayo mula sa petsa ng inyong pagkapanalo para makapag-claim ng inyong premyo. To all the winners, congratulations po! Maraming nagtatanong tungkol sa loto. Maliban sa 20 pesos, swerte ang puhunan para maging instant milyonaryo. Oportunidad at pagkakataon ay di mabilang para makamit ang swerte. Tunay na pinagkakatiwalaan sa anumang sulok ng mundo. Ano pang hinihintay ninyo? Sugod na sa mga Lotto outlets at bumili ng mga tickets ninyo. Para sa bayan, PCSO laging andyan. Araw-araw, let's play Lotto!
malapit na lutuhan. Simple lang naman ang iyong kailangan. 20 na lang ulit ang ating puhunan. Ito ay laro na galing sa puso. Nakatulong ka pa sa kapwa-tao. Balik loto sa mababang presyo. May pag-asa makamit ang pangarap mo. Join us again mamayang 5 p.m. dahil muli pong magpapapremyo ang 2D Lotto at 3D Lotto Games. Para naman po sa mga gustong maging Lotto Millionaires, buy your tickets na din for our jackpot bearing games dahil big time po ang ating mga jackpot prizes. Mamayang gabi po sa ating Lotto 642, the estimated jackpot prize is 5.9 million pesos. At sa pinag-uusapang Grand Lotto, 400 million pesos. Bukas naman po sa Super Lotto 649, 30 million pesos. At sa Ultra Lotto 658, 84 million pesos. And for Monday's Mega Lotto 645, ang jackpot ay pwedeng umabot sa 35 million pesos. Para po sa PCSO, Queenie Balita Aranas, muli isang magandang hapon po sa inyong lahat. Nagbabalik ang PTV Balita ngayon. Pinag-aaralan ng Department of Finance ang rekomendasyon na patawan ng buwis ang online purchases at ang single-use plastic. Ayon kay Finance Secretary Benjamin Diokno, ilan ito sa mga rekomendasyon ng tax reforms upang makapag-generate ng government income. Dagdag pa ng kalihim, maituturing na rin commitment sa paglaban sa climate change ang pagbubuwis sa mga single-use plastics. Isa rin sa mga kinukonsidera ay ang pagbubuwis sa subscription sa mga streaming apps katulad ng Netflix. Sinabi ni Manila Economic and Cultural Office Chairperson Silvestre Bello III na pinag-uusapan na ang tungkol sa pagpapatupad ng mutual visa-free travel policy ng Taiwan at Pilipinas. Ayon kay Bello, nakausap na niya ang kanyang counterpart sa Taipei tungkol dito. Dagdag pa niya, maganda ang relasyon ng Pilipinas at Taiwan, partikular sa usapin ng kalakalan, negosyo at employment. Unang ipinatupad ng Taiwan ang visa-free policy sa Pilipinas noong November 2017. Kasunod nito, hiniling ng Taiwan sa ating gobyerno na tugunan ang kanilang ginawa at magpatupad din ng travel-free visa para sa mga Taiwanese na pupunta sa Pilipinas. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, follow at like kami sa Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Bea Bernardo. Magandang hapon. Check out your dream machines with veteran journalist Ron De Los Reyes in one of the longest-running motoring shows on Philippine television. Auto Review, Saturday afternoons, only here on PTV. Disaster Watch. Narito ang alert levels na itinakda ng FIVOLS para sa Bulkang Bulusan sa Sorsogon. Sa Alert Level 0, walang namamataang aktibidad sa bulkan. Sa Alert Level 1, mayroong kaunting volcanic activity na namamataan sa paligid nito. Sa Alert Level 2, ang bulkan ay nagpapakita ng mababa hanggang katamtamang level ng unrest na maaaring humantong sa pagsabog. Sa ilalim ng Alert Level 3, ang magma ng bulkan ay namamataang malapit sa bukana nito. Senyales na maaaring magkaroon ng pagsabog sa susunod na mga linggo. Sa Alert Level 4, nagbubuga na ng lava ang bulkan, hudyat ng mapanganib na pagsabog nito. Sa ilalim ng Alert Level 5, napakalakas at sunod-sunod na mga pagsabog ang nakikita sa bulkan. Ugaliing sumunod agad sa kinauukulan at lumikas kung kinakailangan upang makaiwas sa peligrong dulot ng pagsabog ng bulkan. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo.
Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. I really like watching cartoons and animations on TV and YouTube, but I never got a chance to make one of those. But when I was at the 4th grade, my teacher told me about this program called Scratch, where you can animate and make games. I was really fascinated on the possibilities that you can make animations and games. There's a lot of possibilities. But I feel like I need to learn more about Scratch. I really love watching cartoons, watching animations on TV and on YouTube, but I never got the chance to create one of those. But until one day when I was in the 4th grade, my teacher teach us how to use this program called Scratch. You can make animations and games on it. I was like amazed on the many possibilities to make games and animations. But I feel like I want to learn more about this application. So I started learning courses on this place called Scratchy. I learned a lot about Scratch on that place. And that's also the place where I knew about ASEAN Cyber Kids Camp. I knew this was once in a lifetime opportunity. I wanted to represent Indonesia. I want to show that Indonesia's young community are capable of making animations and games on Scratch with our creativity. I also want to represent Indonesia, that we can win this competition. That is why I joined. I met so many people on there. I learned all about their culture there. After winning 2nd place, I was really motivated on continuing to create animations and games on Scratch. So I started learning more and more, and in fact, until now, I still make animations. To all of you in Southeast Asia, stop wasting time playing games and watching animation. I encourage you to join this program. Do something that is useful, like learning how to code animations and play games. Imagination can be real if you make it real.
Muhammad Jamil bin Muhammad Amin. Malaysia. I'm Natasha Diana, 22 years old, and I'm from Malaysia. I'm currently studying in Sanu University, doing International Trade and Marketing, and it's my last semester. And I am the 46th participant youth for the SHIP of Southeast Asian and Japanese Youth Program. Pendek dia sayap kita orang panggil. Okey, sayap. Mula-mula kita daftar dan sediakan karangan 300 patah perkataan, bebas, boleh tulis apa-apa. Okey. Dari situ kita kata pace untuk ujian psikometrik. I started this program because it was encouraged by my aunt, as she was an ex-PY as well. And she said it was an amazing program for me to try out, and I tried it myself, and it was an amazing program. Other reason was because that it was another initiative for me to study overseas. And I would say it was the perfect program for any youth to participate and study overseas. That was a lot. One of it is leadership skills, public speaking skills, and my love for Malaysia have gone so much stronger and bigger. Impak Okay. Boleh dikatakan one of the best experience in my 22 years of life. Sebab dia kuatkan jati diri, kepimpinan, and dia memang push you out of your comfort zone. I want to be included. I want them to understand why. But how often we take the initiative to understand other people, to take the initiative to learn the situation. There was so much thing that I experienced for the first time, and I can personally say that these experiences can only be gained through the program itself. Tasha salah seorang daripada peserta yang pegang jawatan sebagai Ketua Jawatan Kuasa Penajaan. Oh, okey. So, bila diberikan tanggungjawab untuk cari penaja untuk kontingen-kontingen Malaysia yang akan keluar sana paparkan imej negara Malaysia, rasa tanggungjawab tu berat sangat kan? Tapi lepas dah beberapa hari di-train dan alhamdulillah capai objektif. I strongly encourage the Malaysian youth to join because it's definitely once in a lifetime experience. For you to check out the updates for this program, you can check out Mepi_Sayap on Instagram. I'm a proud Malaysian. Disaster Watch. Alamin ang mga dapat ilagay sa go bag bilang paghahanda sa anumang sakuna. Maglagay ng tubig na maiinom at mga pagkaing hindi madaling masira. Maglaan ng espasyo para sa first aid kit at survival kit para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Huwag kalimutan ang toiletries para mapanatili ang kalinisan sa katawan. Samahan din ang mga damit at beddings na magtatagal ng ilang araw. At para ligtas at may alam, magdala ng personal protective equipment at mga teknikal na gamit. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo.
PTV joins our Muslim brothers and sisters in celebrating the Feast of Sacrifice. Eid Mubarak! Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. This program is brought to you through the support of the following sponsors. A very pleasant day, friends, and welcome to another edition of Auto Review. I hope you're all doing fine. And today we're going to review another MPV or multi-purpose van. And this time it's from AC Motors, the automotive arm of Ayala Corporation. I am referring to the Maxus G50 with a manual transmission. We'll tell you more about the G50 later on in the show. In the meantime, let's take a look at the latest in motoring on our Auto News Update. Suzuki Philippines Incorporated has reopened the Suzuki Auto Mactan. This is in Lapu-Lapu City, Cebu. The new Suzuki Auto Mactan is now complete with its very own after-sales service department, ready to provide assistance to its patrons. The reopening is a joint decision by its operating dealer group, Cebu Auto Central, and Suzuki Philippines, in order to be more accessible to Filipinos in the island of Mactan. The launch event was also streamed via Suzuki Auto Cebu's Facebook page live, where General Manager for Automobile, Norihide Take, said the demand for our products and services in Cebu makes it evident that the dedication of our partner Cebu Auto Central Corporation continues to be recognized by your patrons. The partnership is testament that the market support towards our brand reaches across islands and braves distances. The dealership is located at Mactan Breeze, Soong, Lapu-Lapu City, Cebu. Suzuki Ertiga. Life is beating fast. Find what you're waiting for. Seven-seater in style. I think my dad is secretly a superhero. He's the coolest, smartest, strongest person alive. No matter where we go, he always makes sure I feel safe. And he isn't afraid of anything. My dad likes to call that the power to lead. I call it his superpower. Introducing the all-new Isuzu D-Max into new heights.
Motolite has accepted the challenge to partner with Mototesto and Petron to stage the Philippine Overland Expedition Challenge Pacific Coast Stage, the first of its kind off-the-grid adventure event in the country. Motolite, the country's most trusted battery brand, will showcase the groundbreaking features that it introduced to the new Excel and the recently launched Excel EFB, or Enhanced Flooded Battery, plus other technologically advanced lead-acid and new formulation batteries at the Philippine Overland Expedition Challenge. The brand's partnership with the Overland community stems from Motolite's thrust of seeking out and supporting trailblazers that provide new adventurous experiences to the Philippine market. As such, Motolite will be providing free batteries for the competing vehicles and also offer big discounts to those who will be participating in the 4-day, 285-kilometer long epic overland journey that will begin at the Laos Group Event Center in San Fernando, Pampanga, to Dingalan, Aurora, and ends at General Nakar in Quezon. The event will be held October 12 to 16. And so goes our Auto News Update. Auto Review will be back with more. Stay with us. All-new Isuzu Mu X. Take the lead. What do we go for? We go for experience. We go for excitement. We go for sport. We go for style. We go for fun. We go for the new Toyota Wigo. Auto Review continues, and we come your way every Saturday, 2:30 to 3 p.m. on the People's Television Network. Of course, we're also on YouTube. And today we take a closer look at the Maxus G50 MPV. This is an offering from Maxus Philippines. Of course, when you talk about Maxus, it brings back some 120 years of automotive history, and they have evolved from producing light commercial vehicles or even big commercial vehicles to MPVs, vans, SUVs, and pickups. This is the Maxus G50 MPV. It's an 8-seater and it has a 1.5-liter gasoline engine, turbo-powered, and it has a manual transmission. Sa madaling salita, ito po isang entry-level na variant ng Maxus G50 MPV. Of course, in front, you see the very imposing fascia
with those grills, bilangin natin ilan tadyang ito. 1, 2, 3, 4, 5 plus small ones at the top, and you have the spelled out name of Maxus, M-A-X-U-S. And when these headlights are on, get a feel that this is a very modern MPV. And you also have the daytime running light over here, also on that side. When this is on, the turn signal or the hazard, it's very small, but from a distance, it's also very clear. And you have this 16-inch alloy wheels with the Wanli tires. It doesn't have a step board because the ground clearance is not really that high. It's just higher than ordinary sedans, but it's very convenient to go in or to get out of the vehicle. Of course, gaining entry into the vehicle is with the use of this remote key. This is also retractable when you're already inside and ready to drive. I like the taillights when these are on. They're very conspicuous. And then you have, again, the spelled out name of a Maxus, and then the G50 over here. And then you have the 3 eyes for the reverse sensors. This is different from the other MPVs because aside from the third brake light, you also have a reflective in the middle of the bumper. So as far as safety for the benefit of the motorists at the back, the Maxus G50 has enough of that. Now let's open this. This is an 8-seater MPV, but if you'd like to create more space for your luggage, then you just have to fold. This one, the third row, it has a 60-40 configuration, so it has a fold flat feature. In fact, you can sleep inside. Just put on a mattress to make you feel more comfortable. There's a lot of space right here for your tools, very well organized for the jack and also for the EWD, early warning device, and some of those other tools. Some space over here for your, maybe if you want to keep your laptop, you can put it there. There's another space or storage right here. Now you might be asking, nasaan ang spare tire? Wala naman dito. Nandun po sa ilalim. Also, we notice there are cup holders on the third row. There's also a courtesy light. That is when you put some items. This van has a very impressive interior, and of course, once you get to the driver's seat, you easily notice the different design of the steering wheel, round above, and then you have about 30%, which is flat. And this will help you realize that when the steering wheel is in this kind of position, the tires in front are straight. Okay, let's start the engine. Quick start for this vehicle. Okay, you have the radio console. It doesn't have a video monitor, but this is quite conventional, and this is of course very easy to operate, although you would, I guess, prefer also that the controls are on the steering wheel. Air conditioning control is right here. Right now the engine is quiet and the air conditioning is quiet also. You have the
map lights over here. The sun visors are very basic, no vanity mirrors. Over here you don't have a grab handle, but there are handles at the back. And this is a 6-speed manual transmission. Medyo kakaiba lang ito. If you want to go on reverse, you just have to lift this up, lift, and then turn left, and then forward. So you hear that sound, and you're ready to back up. And then when you're ready to roll forward, just like any other manual transmission car. The handbrake, and then you have space here for your cups, generous amount of space for your other stuff, and this also serves as an armrest. The dashboard, it looks elegant because of the leather-like surface. You have your manual and other documents inside. This is a safety vest. You just have to wear it when you're on an emergency stop. There are power controls for the windows in front and also at the back. And this is the entry level, but as it is, it's already very good. And then here you can put your RFID cards or some coins. All right, you have here the lighter, but it also serves as power source. If you have an adapter for your gadgets, cell phones, tablets, and then you also have a 5-volt USB port and also a port here for your music. Okay, we're on the second row. As you can see, it's very spacious, a lot of legroom, headroom, and you have comfortable seats. There are also pockets right here, both on the left and on the right. And what's good about the second row is that it has an armrest. Medyo mataas nga lang yung armrest nito. And then cup holders right here, but this is very comfortable. If you have a driver or maybe another member of the family is driving for you, and you can position yourself on the second row, I think this is the most comfortable position, the most comfortable seat in the car. Another convenience feature at the second row is that you have another 5-volt USB port, and then there's also a power source right here, good for 12 volts, and also you can charge a gadget within 120 watts. There's also another storage right here for smaller items like cell phones or portable or pocket Wi-Fi. Now access to the third row is also very easy, and on the third row you can also accommodate 3 persons. So it's just going to be like this. Just pull this up, and then the seat over here slides forward. And since this is not a very high flooring for the vehicle, it's also very easy to get in. Comfortable too. I also like the cup holders over here and also on the left side. Of course, I can recline the seat or the backrest right here for another comfortable ride on the third row. There's also a lot of legroom and headroom here on the third row. And then there's also a lap belt for the middle passenger. That is if you decide to have a full capacity of 8 passengers, including the driver, in this MPV. All right, very seldom that we get to drive manual transmission vehicles, but driving the Maxus G50 Comfort
brings back a lot of memories when most of the vehicles we drove in the past were a manual transmission. But this one is very easy to maneuver, very easy to drive, very light steering, and also you get a precise transmission when you use the manual shift, and it's also very fun to drive because it gives you that power when you need it. And I'm surprised because the vehicle of this size has a 1.3-liter turbocharged gasoline engine. Well, at first glance, the 1.3 engine is quite small, but when it's turbocharged, then you get a lot of torque also. So this is quite a discovery. So yours truly, you have a big vehicle with a 1.3-liter turbocharged gasoline engine, and it's not lacking in power. I like it. Here's our car price watch for the Maxus G50 8-seater MPV, and this is the Comfort variant. We will also show you the prices of the other variants of the Maxus G50 MPV. And if you enjoyed this feature, please subscribe also to our YouTube channel where you can find our past reviews of several other cars. Maraming salamat po. Ito po si Ron De Los Reyes. Kailangan ng maaasahan, kailangan ng matibay, pang matagalan kasama mo sa pag-unlad ng negosyo. Modernong disenyo, kaya-kaya ang kargo mo ng tatak na ito. Isuzu Travis, level up with Isuzu. Level up mo yung negosyo. Isuzu Travis, level up with Isuzu. Level up with Isuzu Travis. Clean fuel, quality fuel for less. Now open to serve you in Olongapo City. AC Motors, one of the Philippines' largest multi-brand automotive and motorcycle groups, recently inaugurated the AC Motors Central facility in Bonifacio Global City, Taguig. Gentlemen, you may now lead the cutting of the ribbon. Located at 932 28th Street, corner 9th Avenue in BGC, it showcases AC Motors four-wheel brands Honda,
Isuzu, Volkswagen, and Kia, and its two motorcycle brands KTM and Husqvarna. AC Motors is a portfolio company of AC Industrials under Ayala Corporation. The new AC Motors Central provides a one-stop shop right at the center of Metro Manila's commercial district and manifests the Ayala Group's readiness to move Filipino motorists towards the future of mobility. ACI President and CEO Arthur Art Tan said during the program, AC Industrial's automobile and motorcycle distribution and retail businesses have been an integral part of the Ayala Group for the last 30 years, enabling AC Motors to provide mobility solutions for the Filipino people. AC Motors Central showcases the combined strengths and synergies of our automobile and motorcycle portfolio and will play a pivotal role as we enter the next stage of mobility, electrification. The inspiration came from a dream. No? What if we can have a small motor show at the heart of a city that's actually open 360 days in a year? And today we're proud to open a new mobility landmark located at the heart of the fastest growing business district of the Philippines. So today we are inaugurating AC Motors Central, not only as a one-stop shop for all our core brands, no, our core automotive brands, Honda, Isuzu, Kia, and Volkswagen are all here. But aside from that, this is also the home of AC Motors as a head office, including our support team under AC Automotive Business Services Incorporated. It is the home of all the brands that we carry in AC Motors, both for 4 wheels and 2 wheels. So what we have done here is that in one location, centrally located in the metropolis, we have made it very easy and available to any interested party to come and visit all the brands and all the models that we have for AC Motors. We wanted to provide a space where we could showcase all the brands under the AC Motors umbrella, but also for our customers to provide some convenience so that they can come to just one place and check out the different products that we have on offer for them. And if they happen to be in the market, perhaps this makes it easier for them to evaluate and assess the different choices that they have, at least those that we offer under AC Motors. During the inauguration, guests were given a walkthrough of AC Motors Central's facilities, showcasing the rosters of each brand. AC Motors Central is now open to the public from 8 a.m. to 6 p.m. daily. And that's our show for today. I hope you enjoyed it, and we would like to thank Maxus Philippines and AC Motors for providing us our test vehicle this week. This is the Maxus G50 MPV, or multi-purpose vehicle. It's a very good MPV. It's an 8-seater, very spacious inside and economical when it comes to fuel consumption. And of course, the looks are very modern, European too, and I'm sure if you get a chance to test drive one, you will enjoy it. Until next week at the same time here on Auto Review, this is Ron De Los Reyes saying thank you for joining us. Drive safely all the time. We'll see you next week. Maraming salamat po.
masarap sa pakiramdam yung tumutulong ka ng wala ka namang hinihintay na kapalit. Kaya po lahat nga po ng lumapit sa akin dito na hanap buhay, pinapasok ko po. Para lang po kami may maibigay ako sa pamilya ko, may masuporta po ako kahit kaunti. Kahit po ganyan siya, agresibo po siyang pumasok. Nagsabi nga po sa akin, huwag na daw pong paaralin kasi ganyan daw po siya. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Ang tahanan ng mga dekalidad na dokumentaryo. Public Eye. Tuwing Martes ng gabi sa PTV. PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Magandang umaga, bansang Pilipinas. Isang linggo ang nakalipas ng formal ng pagsisimula ng bagong administrasyon. Iba't ibang mga balita at impormasyon ang tampok natin sa talakayan ngayong araw ng Huwebes. Manatiling nakatutok, ako po si Audrey Guriseta. Ito ang Public Briefing, #LagingHandaPH. Kinumpirma ng Malacanang na meron ng ibinabang 2 bagong executive order si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, ito ay ang EO number 1 na nag-uutos sa reorganization ng Office of the President at mga konektadong ahensya rito. Sa nasabi din na kautusan, opisyal nang binuwag ang Presidential Anti-Corruption Commission, gayon din ang Office of the Cabinet Secretary. Sa hiwalay na Executive Order number 2 naman, binuwag na rin ang Office of the Presidential Spokesperson at ang dating Presidential Communications Operations Office. Opisyal na rin ginawang Office of the Press Secretary. Samantala, ilang lugar sa bansa kabilang na ang Metro Manila nakapagtala ng mataas na kaso ng dengue. Para makibalita tayo sa sitwasyon sa ilang mga ospital kaugnay dyan, makakasama po natin si Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated President Jose Rene De Grano. Doc, magandang umaga po sa inyo. Okay, Doc, unahin ko po itong katanungan. Kamustahin ko lamang po yung inyong sitwasyon sa mga ospital na miyembro ng PAPI. Ano po ang mga kasong ina-admit ngayon? May kaugnayan po ba dito? Ang tanong po ni Red Mendoza ng Manila Times, mas marami pa rin daw po ba ang non-COVID cases? Ano daw po ang pinakamataas na kaso sa mga non-COVID? At kapag po yung ating mga private hospitals na nagkakaroon ng mga non-COVID cases, nakikita po natin, ito po yung mga dating may mga pre-existing diseases na po, mga sakit sa puso, mga diabetes, ganyan. So, yun po ang mga usual nating mga cases. At saka, of course, yung mga elective operations po na na-postpone dati na hindi na operahan because of the COVID pandemic. So, yung po ating mga COVID cases right now, hindi po ganun kadami. Pero napansin po namin na medyo yung pong nagsisevere and critical, yung pong mga nasa mga immunocompromised po at saka mga senior, mga elderly. So yun po ang aming pinapayo na kung maaari talagang askapin po natin na mabakunahan itong ating mga A2 populations at saka yung mga immunocompromised po. Okay, Doc, pagdating naman po sa admission ng dengue cases, kamusta po yung implementation ng dengue fast lane as instructed by the DOH?
Yun nga po ang ano natin, although ito pong mga makukonsider po natin kasi itong dengue na hindi naman ito infectious na katulad ng COVID, ano po, kasi may mga vector to. Ito pong na mosquito. So ang nakita po natin na dumami talaga ay sa Central Luzon, sa mga Central Visayas, at saka sa Zamboanga Peninsula. At palagay ko malaki po ang katungkulan dito ng ating mga local government units na mapanatiling malinis yung mga sources po ng mosquitoes at pinanggagalingan po ng vector ng ating dengue, ano po. So pagka ganun po na control na po natin yan, ay kaya po natin kontrolin itong pagdami ng ating mga cases na napansin po natin na medyo tumaas talaga po nitong mga few months ago. Opo. Okay, Doc, sa estimate ninyo, gaano po karami ang admission kada linggo? Sa assessment nyo po, hindi naman po ba nakakabahala itong dengue cases? Ganito rin po ang katanungan ni Red Mendoza ng Manila Times. Kailangan na daw po bang mag-alala ang taong bayan dahil baka magkaroon na naman ng problema sa mga ospital at mga staff nito? Ayun po kasing yun nga sa sinabi ko po, ang dengue po, hindi po ito katulad ng na highly infectious, ano po. So ang kailangan lang po natin makontrol natin yung breeding areas ng mosquito. So yung mga areas po na laging inuulan at binabaha, dapat lang po na maging mapanatiling malinis, matanggal yung mga breeding areas ng ating mga lamok, ano po. At kaya po natin i-control yan. Usually naman po, although dumami yung kaso, as long as nakita po natin right now na yung mga, although meron pa rin nadidisgrasya, ano po, ang mga kaso po ng dengue ngayon, hindi katulad ng dati na talagang mga grabe, ano. So, at saka ang tinatamaan po right now, nakikita natin ay yung mga younger population, no, below 12 or gano'n na mga bata. So, ang importante lang po natin talaga dito, ay yung pagtutulungan ng mga barangay, ng ating local government units na yon makontrol po natin yung pinanggagalingan po ng mga lamok. Yun po. Okay, Doc, batay po sa mga datos, kung ikukumpara natin noong nakaraang taon, mas mataas po ngayon yung mga dengue cases. Ano po yung inyong nakikitang dahilan kung bakit tumataas ang kaso nito? Sa tingin po namin ay siyempre medyo siguro na concentrate tayo masyado doon sa COVID or sa ibang sakit, to the point na siguro itong mga breeding areas na ito ay biglang pong nagtagulan agad, maagang pumasok yung tagulan ngayon, at yun po, palagay ko medyo nalimutan natin na itong mga ganitong klase ng sakit ay hindi naman ito yun nga nahahawa kaagad, ito'y nanggagaling dun sa mga mosquitoes na nagdadala nitong sakit na dengue. So palagay ko yung kaya po medyo hindi agad natin na pagtuunan ng pansin nito, yung paglilinis ng ating mga kapaligiran, at kaya medyo dumami po ang mga kaso natin right now compared to dun po sa last taon po. Okay, Doc, sa tingin niyo po ba sapat yung government interventions so far para matugunan itong tumataas na dengue cases sa kabila ng pagtaas ng kaso nito ngayon? Palagay ko po naman, ayos lang. Ang importante po diyan ay ang pakikipagtulungan po ng Department of Health sa ating local government units at saka sa mga barangay. Kasi palagay ko doon, through that, ay makakapag-defogging tayo, magkakaroon tayo ng fogging ng mga ng mga areas, and then through the barangay malinis yung mga breeding areas nga po nitong mga mosquito, at nasa ganun po hindi magkaroon ng pagkalat pa. Kasi usually naman po pag nagkaroon ng kaso ng dengue, nakukonfine po yan sa isang area, po. So kung ma-identify po nila yung lugar na yon o barangay na yon, doon po pagtutuunan kagad ng pansin ng local government at saka ng mga barangay. Nang sa ganun po ay masukpo agad yung pinanggagalingan ng dengue po. Okay, Doc, punta naman tayo sa usapin ng COVID. Nakitaan po ng DOH ng pagtaas ng kaso sa nakararaming rehiyon. Naramdaman na rin po ba ang mga ilang ospital ang impact nito? Ganito rin po ang katanungan mula kay Mark Fetalco ng PTV. May nakita daw po bang pagdami ng pasyente sa mga batang age group?
Yung pong nakita natin, talagang tumaas po from an average dati na mga 200, 300, medyo ngayon 1,000 plus tayo. No? So ibig sabihin, tumataas talaga yung daily cases natin. Umabot pa nga tayo ng total cases na more than 10,000. Ano? So, pero nakita natin na ang sintomas kasi ay hindi katulad ng mga dating variants na grabe. Ano? So, ang nakita po nating symptoms right now ay mild and at most is moderate, except po yung mga sinasabi natin kanina na medyo pag tinamaan po yung mga elderly population natin. So yun po ang napansin natin ngayon. No? Although may mga sporadic cases po na medyo tumaas sa ibang areas, yung at nag-a-admit po sila. Pero karamihan nga po sa napansin natin, ito po yung mga tinatawag natin na nahawa lang. Ano? Iba po ang ipinasok nila na sakit, pero ngayon nag-positive po sila sa COVID. Pero talaga pong mapapansin natin na itong variant po nitong huling nito natin na Omicron, although ang simptomas po niya ay hindi ganun kagrabe, napaka-infectious po. Ibig sabihin, sa isang grupo lang na mayroong isang nag-positive, malamang po yung mga kasalamuhan niya doon sa grupo na yon, magpa-positive din po yan. Napaka-highly infectious po yan. Kaya yung pong pinapayo natin na ipagpatuloy po natin ang paggamit ng ating mga face mask at nasa ganun po ay ma-prevent po natin ang pag-spread po nitong new variant na ito. Okay, Doc, sakaling magtuloy-tuloy itong pagtaas ng COVID cases, nakahanda po ba yung ating mga pasilidad? Opo naman, ang ating pong hospital, lagi pong prepared yan. No? At yung pong mga COVID areas, hindi naman po sinarhan yan. Ano? Lagi pong nakahanda yan kung sakaling may kailangang i-admit yung mga COVID cases, doon po nilalagay natin sa COVID areas na yan. Ngayon po, pag dumating po ang point na talagang sobrang dami, kung sakali man, ay kukuha po tayo ng mga healthcare workers natin doon sa non-COVID areas. At yun po, ang pinakalimitasyon na lang po natin ay kung kulang na po ang ating mga healthcare workers. Pero sa nakikita po natin ngayon na medyo hindi po grabe ang mga simptomas, ay palagi ko manageable pa naman po. Opo. Okay, Doc, kaugnay naman po sa may vax rollout. Kamusta po ito so far? May improvement po ba pagdating sa dami ng mga nagpapabakuna nitong mga nakaraang linggo? Ang tingin po namin talagang kailangan po natin, although ngayon po naglabas na ng direktiba ang Department of Health, na tutukan nila yung elderly population, yung A2, yung mga kategory na A2, kasi sa tingin natin, kahit po mild ang symptoms nitong ating mga new variants, pag tinamaan po yung mga A2 at mga may immunocompromised nating mga population, talaga pong gumagrabe sila. No? So as much as possible, kailangan po, at binago na po nila yung classification ng fully vaccinated. No? Dapat po 2 vaccination plus 1 booster. No? So kailangan po natin talaga at eventually, dahil pag dumating po ang point na dineclare na po ng WHO na endemic na yan, ay di ganun po ang mangyayari. Siguro pag meron na po tayong bakuna na talagang approved na po para sa COVID, ay di gagawin na po natin yan na normal nating isasama doon sa ating mga pinamimigay na gamot po at bakuna. Opo. Okay, Doc, katanungan po mula kay Leigh Alvis ng GMA News. Sang-ayon po ba kayo na isama ang booster sa definition ng fully vaccinated? Palagay ko, yung pong una natin mga bakuna, nag-wane na po ang epekto niyan. Kaya po talagang kailangan na po yung ibuboost natin yung mga previous na vaccines natin. So, palagay ko, dapat po na pag fully vaccinated, kailangan mo at least meron ka pong isang booster dose po. Okay, Doc, 1 linggo nang magsimula yung bagong administrasyon. Ano pong masasabi niyo, Doc, na hindi pa rin po nakakapag-appoint ng bagong kalihim ng DOH? Palagi ko, hintayin lang po natin na mag-desisyon po ang ating pamunuan, si Pangulong Ferdinand Marcos. Palagi ko dahil po sa unang-una ay napakahalaga po nitong
ahensya na ito ng Department of Health at pinag-iisipan siguro nilang mabuti kung sino talaga itatalaga dito na sa ganun po ay maging maayos ang pagpapalakad po na itong Department of Health. Okay, Doc, bilang panghuli po ang inyo pong mensahe sa ating mga kababayan. Ay sana po ay pagpatuloy po natin ang ating minimum health protocols. Ito pong wag po nating kalimutan na yung po mag-wear tayo ng mask pa rin, ano? Hanggat hindi po nadideclare na talagang wala na yan, palagay ko ipagpatuloy po natin ang paggamit nitong face mask nang sa ganun po wag tayong makahawa o manghawa at yung pong pagpabakuna ay ito naman po ay libre, ano? Ay kung maaari magpabakuna na po tayo, at least po mabigyan kahit yung additional booster dose para sa dun po na nakapagpabakuna na ng 2. Anong sa ganun po, tumibay po ang ating mga katawan at ang ating immunity. Yun po lang. Okay, Doc, meron lang pahabol from Victoria Tulad. Meron pa ba? Wala na? Okay. Maraming salamat sa inyong oras, Dr. Jose Rene de Grano, Presidente ng Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated. Salamat din po sa pagkakahanap binigay niyo. Thank you. Sa iba pang balita sa pagbubukas ng session ng 19th Congress sa huling linggo ng Hulyo, nanawagan si Senator Christopher Bongo sa mga kapwa niya mambabatas na suportahan ang panukalang batas na magsusulong sa free annual medical check-up. Layo nito na maipaabot sa publiko ang serbisyong medikal para sa lahat. Narito ang detalye. Naging kasabihan na ng maraming Pinoy na pangmayaman at sa mga mapipera lang ang taunang pagpapasuri sa mga espesyalista. Bagay na nais burahin ni Senador Bongo sa kaisipan ng maraming Pinoy, lalo na sa mga mahihirap na pamilya. Sa kanyang pag-iikot sa iba't ibang sulok ng bansa, nabatid niya na mas marami ang takot magpatingin sa doktor dahil sa pinansyal na problema. Dahil mas nanaisin pa nilang ilaan na lamang sa pagkain sa halip na pampacheck up kahit na may iniinda ng karamdaman. Kaya ang mga simpleng karamdaman na niya nauuwi na lang sa mas malalang sakit dahil hindi nakakapagpa-check up. Kaya naman, nakahain na sa 19th Congress ang kanyang panukalang free annual medical check-up, mayaman o mahirap man. Nakasaad sa panukala ni Go sa bisa ng Universal Healthcare Law, ipatutupad ng PhilHealth sa lahat ang libreng medical check-up kada taon, kabilang ang screening, laboratory at diagnostic tests. Kailangan anyang laging una ang kalusugan na siyang puhunan ng mga pumapasok ng arawan at laging nasa panganib ang buhay habang nariyan ang banta na dulot ng pandemya. Hinimok ni Go ang mga kapwa mambabatas na suportahan ang libreng medical check-up sa lahat upang maiwasan ang paglala ng mga karamdaman na mas magiging magastos kalaunan kapag naging malubha na ang sakit. Magbubukas ang regular na sesyon ng Senado sa 25 ng Hulyo. Naglabas ng order ang Regulatory Commission sa Meralco kaugnay sa pagpapatupad ng refund na nasa 21.8 billion pesos na overcharges. Para linawin po yan, makakasama po natin si Chairperson Agnes de Manadera ng Energy Regulatory Commission. Ma'am, magandang umaga po sa inyo. Okay, ma'am, unang katanungan para lang po mabigyan ng linaw, kailan pa po ba ito nangyari itong overcharging ng Meralco at kung susumahin, nasa magkano po ang total fund na kanilang nakokolekta? Well, actually, sa ngayon, as we speak now, itong sinasabi nating 21 billion na 21.7 to be exact, no? Billion pesos na inuutos ng ERC na i-refund ng Meralco, ito ay pang-apat na. Nag-umpisa noong January 27, 2021, pinarefund na natin sa Meralco ang 13 billion .8, no? At ito ay for 24 months. Sinundan natin ito ng order ng February 23, 2022. So itong taon na ito, ang pinapa-refund natin ay 4.8 billion pesos. At ito namang noong March 8, nag-utos ulit ang Energy Regulatory Commission na mag-refund ng 7.7 billion pesos. So itong huli, nito lang June 16, 21.7 billion. Pero itong lahat na ito, staggered ang refund nito. Ginawa natin for
12 months or for 1 year. So, ang total, ditong apat nito ay 1 peso and 80 centavos na total refund sa mga residential consumers. Okay, ma'am, ano po ang pagkakaiba nito sa SC ruling naman na unti-unting dagdag singil sa kuryente? Nako, maganda yung tanong mo, no? Ang kabutihan nga lang, itong Supreme Court decision, hindi pa nabibigyan ng formal na kopya ang ERC at dahil hindi pa nasa-serve ng Supreme Court ang ERC, hindi pa yan maiipatupad. Yon ang kabutihan ng nangyari. So, tama ka na ito namang SC decision ay paniningil o dagdag din sa ating bills. Yung utos ng ERC, refund, ito naman, collect. So, yun yung, ang kabutihan nga lang, ang Supreme Court decision, hindi pa officially served sa ERC. At kung na-serve na naman, ang ERC ay merong option. Pwedeng mag-file ng motion for reconsideration. So, hindi pa rin ito maiipatupad. So, yun yung implications nitong mga orders na ito. Okay, balikan lang po natin yung refund para malinawan pa yung ating mga consumer, ating mga kababayan. Paano daw po kaya nakalusot itong overcharging? Well, actually, hindi yan overcharging. Kasi ang ERC, pag nagko-compute ng rates, yun projected, no? Kunyari, kung para sa ilang taon. At dahil projected yan, assumptions, mga estimates lang ang pinagbabatayan. After a certain period, ang ERC, babalikan niya ang kanyang projection, kanyang estimate, at batay doon sa aktual na pinagbabayaran ng Meralco o ng other distribution utilities. Pag nakita nila yan, kadalasan na nagkakaroon ng difference, and maganda ngayon kasi refund. So hindi naman talagang overcharging dahil ang pinagbatayan ng Meralco ay yun din desisyon ng ERC noon. So, kaya lang, sabi ko nga sa iyo, estimate. Tayo naman ganyan din tayo. No? Pag nagbabudget sa bahay, may estimate tayo na gastos. Pero after a certain period of time, pag nireview natin, uy, malaki pala yung estimate. O, ay, bumaba pala ang presyo nung pinagkagastusan. So, ganun lang yung kwenta dito. Kaya lang, siyempre, ang pinag-uusapan natin, bilyon-bilyon. Tama po kayo. Pero ma'am, kailan po kaya epektibo itong refund at paano po ito maaaring asahan ng Meralco consumers? One time lang po ba ito? Maganda yung tanong mo. Itong bagong refund na inaprubahan noong June 16, ia-apply na ito sa bill ngayong July. Yun namang unang tatlo na aking nabanggit na mga refund din, kautusan ng refund, yan ay ipinapatupad na. So, ngayon pa lang, tayo nakikinabang niya dyan sa refund. Siyempre, ang tanong ng iba, bakit po tumaas ang kuryente? Dahil, ako na rin sasagot ngayon, dahil ang finifix lang ng ERC, ay merong fixed rate, no? Pero yung cost ng fuel, ang tawag doon, ipinapasa din yan. So pag mababa yung fuel, hindi naman tumataas ng ganito o mas mababa pa yung kinokolekta. Pero ngayon, meron tayong mga factors na pandaigdigan na nagpataas ng ating fuel, kaya ang taas din ng kuryente. Kasi yun parang add-on, sabi nga. Di ba, sa kotse nga lang natin, ramdam natin ang pagtaas. Lalo na itong mga power plants. Okay, ma'am.
Ito, bigyan daan lang po natin itong katanungan mula sa ating kasamahan dito sa PTV mula kay Naomi Tiburcio. Nakikiusap ang consumer group na kuryente.org sa ERC na pigilan ang petisyon ng South Premier Power Corporation at Meralco na amyendahan ng kanilang kontrata na magtatakda ng rate hike sa mga consumer. Ano po ang tugon dito ng ERC? Ongoing pa itong kaso na ito. Hindi pa ito ripe for decision. Meron pa silang mga ifina-file. So, well, we are taking note of the appeal. Okay. On the other hand, tinitingnan din naman natin na yung tinatawag nating value chain, hindi naman yan tinitingnan natin kung ano ang equitable. Okay ma'am, bilang panghuli po, ano na lamang po ang inyong mensahe sa ating mga kababayan? Well, sa ating mga kababayan, talagang meron tayong hinaharap na challenges sa ngayon, mga paghamon. Yung pagtaas ng kuryente, wala sa control ng national government ng ating bansa kasi may mga factors na ang nakakaapekto dito katulad ang gera ng Ukraine at ibang foreign policies ng ibang bansa. So ang ating panawagan, meron naman tayong mga programs para sa ganon mapababa natin ang pagbabayad ng ating mga kuryente, although hindi ito pag ginawa ngayon, matatapos bukas. Ang tinutukoy ko ay itong mga net metering at retail aggregation. Pero sa ating magagawa sa ngayon, talagang kailangang medyo magtipid tayo sa ating paggamit ng kuryente. Kumisan kasi mga asyong aksaya tayo, walang tao sa isang kwarto pero dire-diretso pa yung aircon, walang tao pero buhay ang mga ilaw at saka ang mga electric fans. So itong mga ganitong bagay, let's be very prudent in the use of our electricity. Okay, maraming salamat po. Maraming salamat po sa mga impormasyon na ibinahagi niyo sa amin ngayong umaga. Nakapanayam po natin si Chairperson Agnes de Benedera ng Energy Regulatory Commission. Thanks po. Samantala, ilang araw nang nakakaranas ng mga pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kaugnay niyan ay makakasama po natin si Pag-asa Administrator Yusek Vicente Malano. Yusek, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga po, Sir Audrey, at magandang umaga po sa ating mga nakikinig. Okay, Yusek, ilang mga lugar ang nakaranas ng mga pag-ulan itong mga nakarang araw? Ano po ang mga sanhi nito at hanggang kailan daw po ito inaasahang magtatagal? Sir Audrey, ngayong mga panahon na ito ay nakakaranas po tayo ng sinasabi nating La Niña. Ito po yung episode na bumaba sa normal yung tubig karagatan, lalo na dito sa Central and East Pacific, na bumaba siya sa normal na minus 0.5. At kaya tinatawag nating La Niña. Dahil dito sa La Niña episode ay naapektuhan ng ating bansa, lalong-lalo na po sa lugar ng Eastern Visayas, Eastern Central Philippines, Mindanao at kasama na po yung Eastern Luzon. So sa mga nakaraang araw ay mga naapektuhan po itong lugar ng Zamboanga Peninsula, kasama na po yung ilang bahagi ng Northern Mindanao at lalong-lalo na dito sa may Cagayan de Oro. At ito po ay sanhi po ng LPA na nakapaloob sa ITCC. At inaasahan po ito na patuloy po nating mararanasan habang nandito po yung ating tinatawag na La Niña. Ito po ay inaasahan na ang La Niña po ay hanggang katapusan po nitong taon. At hindi man yung buong bansa ang naaapektuhan, hindi man yung lahat ng Eastern Visayas, Central Philippines or Bicol region or Mindanao, kalat-kalat po yung pag-uulan. Lagi po yan dahil sa thunderstorm na ang ITCC po ay characterized po na associated with thunderstorm, lalong-lalo na po sa umaga o sa dapit hapon hanggang gabi po. Okay, Yusek, bukod dito, aling areas daw po yung maapektuhan nito sa mga susunod na araw?
Pagdating naman sa bugso at lakas nito, ano po ang dapat i-expect ng ating mga kababayan? Gaya po ng sinasabi po natin, kalimitan pong naapektuhan itong Visayas, Bicol Region, Palawan, at kasama na po yung parte ng Eastern Mindanao. At light to moderate rains, maliban na lang sa mga thunderstorm na may panandaliang bugso na malalakas na ulan. Okay, Yusek, para sa kaalaman lang po ng lahat, kapag meron po bang La Nina, mas madalas tayong bisitahin ng mga malalakas na bagyo o mas kakaunti yung bibisitang bagyo sa ating bansa? Nung panahon po ng 2016, 2012, madalas po ang low pressure area. 2011 and 2012 po, may La Nina po yun. Madalas po yung low pressure na nandoon po sa parteng Visayas at Mindanao. Hindi man po natin sasabihin na marami yung bagyo during La Nina, pero nandoon pa rin po tayo sa 16 hanggang 20 ang average po kung pagka mayroong La Nina. Okay, forecast po tayo, sir. No? May sama po ba ng panahon na posibleng pumasok sa Philippine Area of Responsibility sa susunod na 3 araw? Ayon po sa ating mga datos na nakikita po sa ngayon, wala po tayong nakikitang mga sama ng panahon o bagyo sa susunod na 3 araw. Pero po mayroon tayong inaasahan after 3 days. May mangyayaring inaasahan po natin na may bagyo o tropical cyclone na papasok po sa ating Philippine Area of Responsibility. At ang characteristics po nitong dalawang bagyo na nakikita po natin ay kamukha pong nakaraang dalawang bagyo na pumasok dito sa ating Philippine Area of Responsibility. Na ito si Kaloy at si Domeng, na yung si Domeng ay papuntang norte at yung isa naman ay nanggagaling din po sa West Philippine Sea at pumunta po siya ng China area. Okay, Yusek, nangangalahati pa lamang po tayo ng taon, Hulyo pa lamang po. Nasa ilang bagyo po ba ang projection ng Pag-asa na papasok sa ating bansa at kumpara sa mga nagdaang bagyo last year, gaano po kalakas yung posibleng maranasan na bagyo ng ating bansa? Sa ngayon po, mayroon na po tayong 4 na tumama o pumasok sa ating Philippine Area of Responsibility. Ang ating average po ay nasa 20 per year or annual average na pumapasok sa ating Philippine Area of Responsibility. So inaasahan po natin nasa 11 hanggang sa 14 na bagyo pa na pwede pong pumasok sa ating Philippine Area of Responsibility. At ang karaniwang bagyo po na tumatama sa ating kalupaan ay towards the end of the year. At malalakas po yung bagyo na atin pong nararanasan during the last quarter of the year. Okay, Yusek, sa nararanasan nating pag-ulan nitong mga nakaraang linggo, sapat naman po ba ito para maiangat pa o maging stable ang supply ng tubig sa mga dams, partikular na dito sa Luzon? Ang ating mga dams po dito, ayon po sa ating mga dam operators, ay sapat naman po yung ating supply ng ating mga tubig. Subalit po dito sa ating lugar ng San Roque, medyo may kababaan pero lahat naman po ng pangangailangan ng tubig doon sa San Roque Dam ay nabibigyan naman po power supply at irrigation. Usapin naman po, ano po yung mga nakalatag na plano ng Pag-asa sa ilalim ng bagong administrasyon? Ano po ang maaaring asahan ng publiko? At ano rin po yung mga programa na ipagpapatuloy sa new administration? Sa ngayon po ay may mga naiiwan po tayong mga project, may tatapusin po tayong project regarding po doon sa enhancement ng ating flood forecasting and warning system. Lahat po ay mayroon tayong 18 tinatawag natin major river basin, na ito po yung characteristic po itong major river basin ay nasa 1,400 square kilometers ang minimum area. So ito pong 18, ito po yung ating inuna. At mayroon pang iilan na hindi pa natatapos. So tatapusin pa rin po natin itong pag-establish ng flood forecasting and warning system doon sa mga nalalabing 3 hanggang 4 na
warning centers doon sa river basins na yon. At sa panahon nitong bagong administration ay atin pong ilalatag pa yung ating mga pag-improve pa lalo. Mayroon tayong pinoprograma na magkakaroon ng at least dalawang tinatawag natin X-band rain gauge radar na ito po ay magmumonitor ng mga precisely ng mga rainfall na pwede pong pumasok doon sa river basin na yung sinasabi natin. At ating pong pinoprograma na ang ating pong mga flood forecasting and warning information ay makarating po doon sa kinauukulan na at maiintindihan po ng ating mga kababayan upang magkaroon po ng magandang action or reaction or para maintindihan kung ano yung ating mga disseminate na mga information. At pinaplano po rin natin na ang ating pong database management system ay magkaroon ng redundancy at ito po ay ilalagay po natin sa Mactan o sa Cebu. Ito po yung ating istasyon, Pag-asa Station, na nandoon po sa Mactan. Okay, maraming salamat po sa inyong oras at mga impormasyon na ibinahagi niyo sa amin. Nakapanayam po natin si Pag-asa Administrator Yusek Vicente Malano. Maraming salamat po, Sir Audrey, at maraming salamat po sa lahat. Samantala, para naman alamin ang ilan sa mga panukalang batas na kanyang isusulong sa pagsisimula ng bagong administrasyon, makakasama po natin si Congressman Roman Romulo ng Pasig City. Sir, magandang umaga po sa inyo. Yes, magandang umaga, Sir Audrey, at sa lahat po ng ating nakikinig sa ating programa. Magandang umaga po sa ating lahat. Okay, Kong, sa pagsisimula ng bagong administrasyon, ano po ang ilan sa mga priority bills na mahalagang maisulong? Well, unang-una po, Sir Audrey, ang importante pa rin po natin gawin ay tutukan pa rin po yung ating mga reforma sa edukasyon. Kailangan po nating masigurado na may kalidad na edukasyon na nabibigay natin, lalong-lalo na sa ating mga mag-aaral na sa paaralan ngayon. Okay, Sir, isa po sa panawagan nyo sa bagong administrasyon, reviewin yung K-12 program. Bagamat may ilang years na po mula ng simulan nito at ma-implement, bakit po sa tingin nyo dapat ito muling masuri o reviewin? Yes. Sir Audrey, unang-una, alam naman po natin bago pa lamang magpandemya, naumpisa na po yung pag-implement ng K-12. Nakita rin po natin bago magpandemya na meron mga international assessment examinations na kinuha po yung ating mga mag-aaral na hindi masyadong maganda yung resulta. At alam rin po natin, lalong-lalo na nung nagka-pandemya, ay nag-shift po tayo, nag-adjust tayo from face-to-face, ay naging online tayo at delivery ng mga modules. Kaya makikita po natin na talagang medyo pre-pandemic pa lamang ay medyo kailangan na natin reviewin kung ano yung kailangan natin gawin para maging effective yung paghatid natin ng quality education. Lalo na nung dumating ang pandemya, medyo para sa akin ay kailangan natin siguraduhin na ma-adjust natin. Example, sa K-3 po, kung saan natin nakita yung PISA examinations, alam po natin ngayon na sa kasalukuyang programa po, curriculum ng K-3, pag K-3 ka nga sa K-12, medyo maraming subjects po ang tinuturo. Hindi ba panahon na i-adjust na po natin yan? Siguraduhin natin na mag-focus lamang tayo sa reading, mathematics, at syempre science. Siguraduhin po natin na yung ating mga mag-aaral sa K-3 marunong magbasa at naintindihan yung binabasa po nila. Halimbawa po yan ang mga tingin kailangan natin gawin. Okay. Sir, simula po ng simulan itong K-12, mayroon po ba kayong datos kung yung mga gumraduate ng high school, natatanggap naman ba sa mga kumpanya pag sila po'y nag-a-apply? Well, Sir Audrey, sa totoo, ngayon pa lang natin nakikita yung ating mga pag-graduate ng ating K-12. Kasi nagka-pandemya pa, kaya medyo naantala yung siguro yung datos natin dyan. Pero para sa akin, ang mas importante, kaysa tingnan po natin yung kung nakapasok ba sila ng trabaho, ay yung foundational skills. At yun po yung sa K-3. At yun po, nakita natin sa resulta ng PISA examination. Kasi ang PISA examination po, binigayan sa mga grade 4 students. So makita po natin kung
medyo hindi maganda yung resulta natin doon, ibig sabihin po dapat ay mag-adjust na tayo sa K-3 pa lamang natin. Kasi dyan po talaga natin na dyan ang foundational po ng ating mga bata at reading po ang importante. Pagdating naman po ng senior high school, katulad ng ginawa ho natin nung huling kongreso, nag-adjust na rin po tayo ng onti dyan. Una, yung sports track po, nagpasok na po tayo, inamendahan natin, ginawa natin National Academy for Sports system na po ang pinasok natin dyan. Ngayon, kongreso po, gusto natin ma-amendahan rin po yung arts and design para maging creative arts system siya. At yung sa TV, yung tech book po natin, nakikita po natin na medyo hirap rin po ang enrollment dyan kasi hindi walang kumpiyansa po yung mga mag-aaral, yung kanilang mga magulang na meron silang matatapos na trabaho pag natapos nilang K-12. Kaya nakikita po natin, kailangan rin po nating i-adjust yan. Pagdating naman po, sabi nga po ng ating bagong administrasyon, importante po sa kanila talaga ay yung mga sciences, yung STEM natin, science, yung iba-ibang subjects po dyan. Nakikita po natin, isang mahalaga po dyan talaga ay yung mathematics natin. At nakikita natin sa senior high school po, kailangan rin po natin mag-adjust tungkol sa subject po natin. Halimbawa, accountancy po. Ang karamihan po nagtuturo po hanggang ngayon sa ating accountancy sa senior high school ay yung math graduates natin. Pero alam natin lahat, dapat na magturo po dyan ay yung talagang sa dalubhasa po sa accountancy. Okay, sir, hingin din po namin yung inyong reaksyon sa target na 100% face-to-face classes by November. Pabor po kayo rito. Alam nyo, Sir Audrey, dapat yun talaga yung objective natin. Pero ang sa akin po, yan ang objective natin na 100% face-to-face natin muli ang ating mga mag-aaral simply because po alam natin na yan yung mas effective kaysa yung online at yung pag-deliver ng modules. Pero ang tingin ko po dyan, we should approach this po and there is still time based on science po. Katulad ng ginawa niyo po, nung naabutan ko po, ini-interview niyo po ay dalubhasa po sa medicine. Kailangan po natin mabigyan ng kumpiyansa yung ating mga magulang, yung ating mga estudyante, na kung ano yung precautionary measures na kailangan gawin, kung safe pa po ba. Doon tayo mag-umpisa. Kailangan po natin science-based, health-based po. Kailangan natin siguraduhin na makahingi tayo ng payo sa ating mga dalubhasa sa medicine na masabi sa atin na endemic na po ba ito. Pag endemic na po ba ito, para yung risk po ay kahit paano na-weigh ng ating mga magulang nung mga mag-aaral po natin. Kaya tama po yan. Let's aim for 100% face-to-face. Pero ang proper approach po dyan para sa akin ay idaan po natin sa ating mga dalubhasa po sa health. Kailangan po mabigyan po niyang kumpiyansa yung mga magulang at yung mga mag-aaral na safe naman po pumasok ng face-to-face. Okay, Congressman, kapansin-pansin po na talagang prioridad ninyo yung education sector. Ano pa po ang plano o target yung maisakatuparan pagdating po sa usapin ng edukasyon? Yes, isa pong dapat po natin tutukan at masaya rin po ako dahil yung counterpart ko po sa Senado kahit dati pa ay nakita ko po ito rin yung isang prioridad niya ay yung pag-ayos po natin ng mental wellness natin sa ating mga paaralan. Importante na po na umpisa na po natin. Napasa po namin sa Kongreso ito nakapasa kami ng mental wellness bill. Kailangan po natin na maipasa rin sa Senado para maging batas. Ano po ito? Kailangan masigurado po natin na mabuksan po natin yung career path at yung mga iba-ibang levels po na makapasok po yung ating mga psychometrician, psychologist dito sa ating mga paaralan para mabigyan po ng proper guidance, counseling ang ating mga mag-aaral. Tingin ko po, yan isa sa mga priorities na dapat natin matutukan ngayon. Okay, sir, bukod po sa mga nabanggit niyong panukalang batas kanina, may specific bills din po ba kayo para naman sa mga guro ng ating bansa? Yes. Sa mga guro po, kung maalala po ninyo, nung Marso ng taon na ito, napasa na po natin at napirmahan na po ni dating Pangulong Duterte yung bill po natin na batas na ngayon. Ito yung Excellence in Education Act. Kung mabasa po natin at siguro babantayan natin dito yung implementing rules, ay unang-una in-institutionalize na po natin yung National Educators Academy of the Philippines sa Baguio City. Ito po yung pagpapatuloy ng upskilling ng ating mga teachers, whether in the public or in the private school. Pangalawa po, kung papansinin po ninyo sa bagong batas na ito, tingnan po natin sa implementing rules, ay dapat ay mabigyan po ng
pagkakataon through scholarships and grants na makapagpatuloy ng masteral and doctoral degrees yung ating mga guro. Okay, sir. Ano po yung inyong opinyon na si Vice President Sara Duterte ang mamumuno sa DOE, Department of Education? Sang-ayon din po ba kayo sa posibleng pagbabalik ng mandatory ROTC? Yes, unang-una po, masaya po ako na ang mismong Vice President ang natalaga bilang Secretary of the Department of Education. Unang-una sa Constitution po natin, talagang highest priority po sa budget dapat ang education community po natin. At nakikita po natin na dahil tinalaga naman po dyan yung Vice President, pangalawang pinakamataas na opisyal sa ating bansa, nakikita po natin na matututukan po yung prioridad na dapat ibigay sa ating education system. Kaya natutuwa po ako dyan. Pangalawa po, yung tanong po ninyo tungkol dito naman sa mandatory ROTC. Base naman po sa, hindi ko pa po nakikita kung ano yung proposal ng Department of Education, pero kung tama po yung naintindi ko, narinig ko, ang gusto naman ng ating, ang proposal po ay for those 18 years old and above. Kung yun magiging proposal po, more or less po, sa ano na po yun, papasok na po yun sa kolehiyo, hindi po sa senior high school. Yung age bracket po na yun. Kaya siguro hintayin rin po natin kung ano talaga yung magiging pinal na magiging proposal po or ang gustong gawin din ang payo sa atin ng Department of Education na pag-aralan. Okay, tama po kayo, sir. Nung panahon natin, si 18 nung high school, ROTC naman nung kolehiyo. Congressman, Yes, ang inyo pong mensahe at dapat asahan ng ating mga kababayan sa iyo bilang mambabatas. Well, unang-una, maraming salamat dito sa pagkakataon na makausap po kayo. Siyempre, yung ating mga kababayan. Sa ating mga kababayan po, unang-una po talagang importante po dito na magkatulungan po tayo. Importante po talaga na dahil meron pa rin tayong pandemya, ay siguraduhin po natin na nagkakausap tayo, nakikinig tayo sa isa't isa. Siguraduhin lang po natin na makabalik po ng ligtas yung ating mga anak sa ating mga paaralan. Importante po talagang edukasyon, lalong-lalo na sa K-3. Kailangan po yung foundational skills ay masigurado natin na nasa ating mga mag-aaral. At mangyayari lang po yun kung magtulungan tayong lahat. Dito naman po, non-political na po ang usapin dito dahil ito naman po talaga, it will affect almost lahat po ng ating kabataan. Kaya magtulungan po tayo, tulungan natin ang kabataan natin, turuan po natin sila yung importansya po ng edukasyon at yung pagmamahal po sa learning po. Okay, maraming salamat po sa pagsama sa amin ngayong umaga, Congressman Roman Romulo. Salamat po. Okay mga kababayan, dumako naman tayo sa pinakahuling pangyayari sa iba't ibang mga lalawigan sa bansa. Puntahan po natin si Ched Oliva ng PBS Radyo Pilipinas. Panatilihing Maraming salamat, Audrey. At narito ang mga report mula sa ating mga kasamahan sa Radyo Pilipinas Network. Unahin natin ang RP Naga. Pagpapatuloy ng libreng sakay, hiling ng mga Bicolano sa LTFRB. Ang report na yan mula kay Myra Revilla. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Myra? Okay, balikan natin ang report na yan. Balik naman tayo sa RP Tayug. Tanggapin natin ang gagawing pag-uulat ni Leslie Hemino. Isang barangay sa Tayug, Pangasinan na mahagi ng pampurga sa mga kabataang edad 1 hanggang 19 anyos. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Okay, balikan na lang natin ang mga report na yun. Audrey, back to you. Okay, maraming salamat sa iyo, Ched Oliva ng PBS Radyo Pilipinas. Para naman makibalita tayo sa patuloy na monitoring ng PVOX kaugnay sa lagay ng bulkang Kanlaon, kasunod ng mga naging aktibidad ng bulkan itong mga nakarang araw, muli natin makakasama sa programa si PVOX Officer in Charge, Dr. Renato Solidum. Sir, magandang umaga po sa inyo. Okay, parang, sir, wala po kayang audio? Baka po nakamute kayo, maaari po bang pakipindot? Hello, sir?
Okay, wala pa po tayong audio, no? Nakamute po ata yung yung laptop or computer. Okay, susubukan po natin balikan mamaya si Dr. Renato Solidum para alamin yung mga latest tungkol sa may Bulkang Kanlaon. Samantala, mapalakas pa ang promotion sa mga bagong tourist spots at tourism product offers. Yan po ang prioridad ng DOT Cordillera Region bilang bahagi ng kanilang brand slogan na Find Yourself in the Cordilleras. Kaugnay dyan, may ulat si Eddie Carta ng PTV Cordillera. Ipinahayag ng pamunuan ng Department of Tourism Cordillera na ngayong taon ay nakadakdang ilunsad ang bagong nilalaman ng tourism promotion kung saan nakasaad ang mga bagong pasyalan at ipinagmamalaking lugar. And that is why we are going around to get videos and good stories around Cordillera, no? But to focus on yung mga bago, especially so na meron tayong mga adjustments in terms of product offers. Ayon kay Direktor Ganungan, ma-adapt din ang dating brand slogan na Find Yourself in the Cordilleras na una nang ginamit noong 2019 sa hangaring maisulong ang turismo, kultura, pagkain at iba pang tourism products sa resyon. Kasalukuyan na ang travel promotion and advertisement sa iba't ibang lugar sa pamumuno ni award-winning indie film director Ferdy Balanag. Promotional videos din na It's More Fun in the Philippines na naka-highlight din ang ating region ng Cordillera, yung Baguio City, yung mga open destinations in the Philippines, so na-highlight the Baguio City and other parts of Benguet. Sa Setyembre ngayong taon, ang relaunching ng bagong promosyon ng Cordillera kasabay ng World Tourism Day. Hinihintay kung ma-adapt din ang Tourism National slogan na It's More Fun in the Philippines. Mula rito sa PTV Cordillera, Eddie Carta para sa Bayan. Samantala, muli po natin balikan si PHIVOX Officer in Charge, Dr. Renato Solidum. Sir, muli po magandang umaga sa inyo. Magandang umaga, Audrey. Okay, sir, pwede niyo po ba kaming bigyan ng update sa kasalukuyang lagay ng Bulkang Kanlaon sa ngayon? Ano po bang paliwanag doon sa mga naging aktibidad nitong mga nakarang araw? Yung mga nangyayari po sa Bulkang Kanlaon ay patuloy ang pagkakaroon ng mga volcanic earthquakes at noong mga nakarang araw, meron tayo na record na tinatawag na tornilyo type volcanic earthquake event. Ito po ay isang hugis tornilyo at ito po ang nagbibigay ng concern sa atin kasi pag nakikita po natin yun, nagkakaroon ng phreatic or steam-driven explosion at namamaga pa rin ang bulkan at yun po ay kailangan nating paghandaan. Okay, sir, gaano po kalaki yung tsansa na mag-escalate pa ito o muling mag-address ito? Ang ating nakikita ang aktibidad ng Bulkang Kanlaon ay hindi related sa pag-akyat ng magma. So wala tayong nakikitang masyadong explosive na eruption kung sakali man. Ito ay pawang maliliit pa lamang ang ating nakikita kasi nga ang signal naman ay hindi masyadong malaki at walang umaakit na magma. So kung steam o usok lang ang sasabog, ang iitsa lang niyang abo ay mga recycled materials mula sa crater at kailangan lang na huwag pumasok sa loob ng 4 na kilometro na permanent danger zone ng ating mga kababayan para makaiwas sila sa peligro. Okay, sir. Bukod po sa Bulkang Kanlaon, binabantayan niyo rin po yung Bulkang Bulusan. Kamusta na po yung monitoring niyo sa naturang bulkan? Pareho po ng Bulkang Kanlaon, nakikita natin na posibleng magkaroon din ng steam-driven explosion ng Bulkang Bulusan. At importante po na pag-ingatan ito at pareho po rin po ang ating recommendation na huwag pumasok sa permanent danger zone, same as Kanlaon, 4 kilometers. Okay, para po sa impormasyon sa ating mga kababayan, dapat na bang mangamba ang ating publiko, lalo na yung mga nasa malapit sa mga nabanggit na bulkan? Hindi naman po dapat talagang katakutan, kundi kailangan lang paghandaan. Importante po na kailangang maintindihan ng ating mga kababayan, distansya ang kailangan kapag nagkakaroon ng aktibidad ang bulkan. Kapag nasa alert level 1 pa lang naman ang bulkan, kadalasan mahihinang pagsabog kung meron man ang mangyayari at sapat yung permanent danger zone. Kung sakaling magtaas ng alert level 2, doon na po tayo nagkakaroon ng posibilidad na posibleng mas malakas pa ang mga eruption na mangyari. Wala pa po tayo sa stage na yon. Okay. Ano na lamang po ang inyong mensahe o yung paalala sa ating mga kababayan? Ang ating pong bansa ay marami pong posibleng mga panganib na darating
At kailangan nating malaman ang mga panganib o hazards na pwedeng mangyari sa iba't ibang lugar, hindi lang sa bulkan, pati rin sa lindol at mga bagyo. At ang DOST po ay nag-develop na ng mga applications para malaman nyo kung ang inyong posisyon o lugar ay nasa peligro o wala. Ito po ay sa pamamagitan ng Hazard Hunter PH app. Pwede nyo pong i-download sa inyong phone, Android or iOS para madali nyo makita, ligtas ba kayo o kailangan nyong maghanda. Ito po ay nagsasabi na ang tamang kaalaman ay magkakaroon tayo ng tamang kahandaan. So gamitin nyo po ang information. At pagdating naman sa bulkan, meron din tayong app na Volcano PH app na pwedeng dumiretso sa inyo kung may mga warning po tayong ibinibigay. Okay, maraming salamat po sa inyong oras, Dr. Renato Solidum ng PVOLS. Salamat din. Okay mga kababayan, kasabay ng pamamahagi ng ayuda para sa mga taga San Isidro, Davao Oriental, hinimok ni Senador Christopher Bongo ang ating mga kababayan na panatilihin ang maayos na pangangatawan sa pamamagitan ng pag-ehersisyo. Narito po ang report. Isinusulong ni Senador Bongo ang palagiang aktibo at maging abala sa anumang sports sa halip na tumambay sa kanto o kapitbahay. Sa pagbisita ng kanyang outreach team sa San Isidro, Davao Oriental para maghatid ng ayuda sa mga pinakamahihirap na residente, hinimok ni Go ang nasa 2,000 benepisyaryo na panatiliing malusog at maliksi ang katawan sa pagiging abala sa sports. Kaya naman sa mga relief good na pinamigay, kabilang sa inabot sa mga residente ang ilang bike, mga bola ng basketball at volleyball. Bukod niya sa magandang maidudulot sa katawan at sa kalusugan ang pag-iihersisyo at pagiging abala sa sports, mailalayo rin sila sa bisyo at sa iligal na droga. Nariyan pa rin ang mga mask, vitamins, pagkain at damit na pinamigay ng tanggapan ni Go, kabilang ang ilang phablet, sapatos at relo. May livelihood grant naman ang DSWD sa mga kwalipikado para makapagsimula sila ng negosyo. At yan po ang mga balita talakayang tampok namin ngayong araw. Ang public briefing ay hatid sa inyo ng iba't ibang sangay ng pamahalaan sa pakikipagtulungan ng Department of Health at kaisa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP. Muli po ako po si Audrey Goriseta at ito ang public briefing #LagingHandaPH. Kaya natin to, kaya natin to. PTV joins our Muslim brothers and sisters in celebrating the Feast of Sacrifice. Eid Mubarak! Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga paparating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Posible itong makadulot ng pinsala. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ng lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan at huwag na munang maglakbay. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula sa preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ang mga residente na lumikas sa mabababang lugar, baybayin at tabing ilog at maghanda sa pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Dapat manatili muna sa bahay at lumikas mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matibay na gusali at mag-monitor sa mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo,
dapat laging listo. Kaibigan, sa 2 taon na pagharap natin sa pandemya, kamusta na ba ang iyong kalusugan? I-assess ng mabuti ang pangangailangan ng iyong katawan. Umiwas sa bisyo. Magpapawis at mag-ehersisyo. At siyempre, kumain ng masustansya at wasto. Ngayong new normal, sama-sama nating itaguyod ang wastong nutrisyon para sa bawat Pilipino. Apudno. Osto, tan paspas dyan pa ng ipatsuman. Mapiyal, para Chipagilian. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Newts have remained unchanged for 300 million years. Let's explore the various stages of development in the newt as it grows from an egg through to adulthood. At the beginning of March, when the weather was still cold, we went out into the rice paddies of Niigata in central Japan to look for newts. The water in the ditches around the paddies was very clean. Professor Makoto Asashima of Tokyo University was our guide. Among the dead leaves in the irrigation ditch, we found lots of newts. The water in these ditches does not freeze even in winter, and so these newts were hibernating in the running water. In spring, as the water gets warmer, the newts become active again. This is the season when the male newts chase after females. The one running away is the female. The one doing the chasing is the male. The male makes his way round till he's in front of the female. See how he is wriggling his tail frantically? This is typical courtship behaviour. Newts do not actually copulate. During the mating ritual, the male drops his sperm sac in front of the female. The female then takes the sperm sac into her body. The white substance you can see coming from the male's cloaca or genitals is sperm. You can see the sperm sac moving on the left of the screen.
Looking at the sperm under a microscope, we see the head on the right of the screen and the tail wriggling on the left. The female has found some reeds. She skillfully folds the reed with her hind legs and lays an egg between the folded blade. You can see the egg through her toes. Newt's eggs are fertilized as they come out of the female's body. About 2 millimeters in diameter, the egg is surrounded by a gelatinous substance. The cells of the egg start to divide. This phenomenon is called cleavage. Until the egg hatches, it is called an embryo. Eventually, the body forms and the egg becomes a newt larva. As the larva grows, the cells of its body multiply rapidly. The outer layer of the larva's body is called the epithelium. If we look at the epithelium under a microscope, we see the cells multiplying. We place the epithelium in a dish and observe it 10 hours later. There are cells of many different shapes. These cells are dividing and increasing in number. This is called somatic division. Let's watch the somatic division using time-lapse photography. First, the chromosomes prepare to divide. The divided chromosomes gather at opposite ends of the cell, and the membrane starts to constrict in the middle. Now there are two cells through the process of somatic division. Let's look at another cell. This is how newt larvae grow. At this stage, the gills and heart are fully formed. The hind limbs appear not much later. It is now 2 centimeters long. The gills recede as the larva takes on its adult form. This is called metamorphosis. From this stage, the newt can breathe on dry land using its lungs. This adult newt is coming to the surface to breathe in air. It is about 10 centimeters long.
Let's look at a newly metamorphosed newt using low-frequency X-rays. The skull and spine are clearly visible as the bones are already quite solid, but the bones of the limbs are not yet visible. Even though they look like limbs from the outside, internally the bones have not yet hardened. This is an adult newt. We can see its bones clearly. The translucent white shapes are the lungs. The bones in the forelimb differ from the larva in that they are hard and visible in the toes. We can also see the spine running from the skull down the length of the body. The hind limbs, too, are clearly visible. The skeleton is fundamentally the same as ours. Newts, too, are vertebrates. This complex body is formed from a single-cell fertilised egg. Bumoto sa darating na barangay at sangguniang kabataang elections. Magparehistro na. Bukas ito sa lahat ng Pilipinong kwalipikado at hindi nakapagparehistro. Pumunta na sa pinakamalapit na COMELEC office o satellite office mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 hanggang alas 5 ng hapon. Pwede ring i-download ang application form sa COMELEC website. I-print ito at dalhin sa malapit na COMELEC office para sa biometrics capture mo. Magdala ng sariling ballpen at isang valid ID. Pwede ring magpa-reactivate at mag-update ng inyong rehistro, kaya samantalahin ang pagkakataon. Paalala lang, always observe safety protocols, wear your face mask, maintain physical distancing, at mag-disinfect bago at matapos gamitin ang signature pad at fingerprint scanner. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa Commission on Elections. Isang mahalagang paalala mula sa PTV. Kasama mong naghahangad ng isang malinis at maayos na halalan para sa bayan. May comment ka ba tungkol sa mga pinakamaiinit na sports topic? Gustong ma-feature sa paborito mong sports program? Pwes, i-fanspeak na yan. Sagutin lang ang ibibigay naming tanong at i-video ang iyong sarili gamit ang cellphone o anumang digital camera. I-send ito sa aming email at abangan ang best comments dito sa PTV Sports. May tinig ang bawat sports fan. PTV joins our Muslim brothers and sisters in celebrating the Feast of Sacrifice. Eid Mubarak!
Sometimes when we're riding in a vehicle, we can experience an unexpected impact or force. We may be tossed around out of control, liquid might spill, and so on. Let's investigate the motion of a vehicle at such a time. In curling, players slide large stones along the ice while trying to minimize friction. In the speedy game of air hockey, friction is minimal and the puck continues to slide smoothly. If there is no friction, an object will continue to move in a straight line with only a single thrust. This apparatus allows us to look at motion where friction is very slight. It comprises a rail and a glider. Air is blown through the rail to minimize friction, and the glider floats on top. The air comes out through these small holes. Because there is so little friction, the glider moves with only the slightest push. What about the speed? The glider appears to travel at the same speed from start to finish. By measuring its progress at regular intervals of time, the regular distances indicate that the glider is travelling at a constant speed. Even when a stronger force is applied, the speed is constant from start to finish. Motion along a straight line travelling at a constant speed is called uniform linear motion. Unlike the glider on the rail, a motor vehicle will not keep on travelling with only a single application of force. To maintain a constant speed, the accelerator must be depressed. It is the same with this small block. After just one push, it soon stops because the force of friction is so great. In an ordinary environment where friction exists, we must continue to apply force in order to keep objects moving at a constant speed. The speed of a motor vehicle can be altered easily simply by using the accelerator. Depress the accelerator and the vehicle accelerates. How can this trolley, in a situation of minimal friction, be made to accelerate? Let's try pulling it with a weight. The trolley is pulled along by a constant force. Will this cause it to accelerate? Watch the pointer as a guide. Here, the speed increases at a constant rate. This is called uniformly accelerated motion, and it's caused by applying a constant force. Let's try using a greater force. The trolley is again being pulled along by a constant force. And once again, its speed increases at a constant rate.
There is a distinct difference between uniform linear motion and uniformly accelerated motion. Take the case of motor vehicles, for example. This van is maintaining a constant speed, in other words, uniform linear motion. People riding in it will not sway backwards and forwards. The tea in this glass remains relatively still. Let's stop the van. The passenger and the glass of tea appear the same when the van is stationary as when it is travelling at a uniform speed. When uniform linear motion is maintained, the situation inside the vehicle is the same as when it is stationary. So, what happens when the van increases its speed? The passenger appears to be pushed backward. Accelerated motion causes movement that is not seen during uniform linear motion. As the van increases its speed, the T sloshes towards the rear. When the van slows down, the passenger is forced forward. The tea in the glass sloshes forward too. Slowing down is also a form of accelerated motion. As we can see in these examples, there is a marked difference between uniform linear motion and accelerated motion. The impact caused by accelerated motion can be illustrated using this apparatus. As the speed changes, the springs on either side of the trolley are stretched, allowing the trolley to move. Of course, the trolley does not move when the van is stationary. The van starts off and gradually increases its speed. During acceleration, when a forward force acts on the vehicle, the trolley rolls backwards. When the van reaches a constant speed, we see uniform linear motion. The trolley now settles in the middle. This is the same state as when the van was stationary. What happens when the speed slows down? The trolley now moves forward in the opposite direction to the way it moved under acceleration. The trolley moves whenever there is accelerated motion, whether it be increasing or reducing speed. People and objects inside the vehicle behave in the same unstable way. Here, the van comes to an emergency stop. See how the trolley moves violently. Sudden changes in speed cause correspondingly large movements. We can learn a lot about motion by observing motor vehicles travelling on the road. PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina.
Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Pinapayuhan ang lahat na mag-monitor ng mga weather update sa inyong lugar. Orange rainfall warning. Mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning. Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, lumikas agad ang mga nasa mabababang lugar, baybayin at tabing bundok. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Kaibigan, sa 2 taon na pagharap natin sa pandemya, kamusta na ba ang iyong kalusugan? I-assess ng mabuti ang pangangailangan ng iyong katawan. Umiwas sa bisyo. Magpapawis at mag-ehersisyo. At siyempre, kumain ng masustansya at wasto. Ngayong new normal, sama-sama nating itaguyod ang wastong nutrisyon para sa bawat Pilipino. Like many other creatures, the body of the newt is composed of vast numbers of cells. When examined under a microscope, the skin of a newly hatched larva exhibits cell division. It is through this process of cell multiplication that the body develops. Japan extends for about 3,200 kilometres, more than 3,000 kilometres from northeast to southwest. Fire-bellied newts, named for the red and black pattern on their bellies and normally referred to simply as newts in Japan, are found on all of Japan's islands except for Hokkaido in the north and Tsushima in the Korea Strait. You cannot tell the male from the female at first glance. Let's look at the male. The male has large protrusions on the side of his head and his tail is quite broad and partly bluish-purple in colour. This is a female. Her tail is thinner and longer than that of the male. The protrusions on the side of her head are not as big as those of the male. This is the genital area of the male. The cloaca is large and has a vertical slit. The cloaca of the female is small and has an orifice in the centre. This one is female. This one is male. It is the female that lays eggs. This is an ovary taken from the female's body. You can see eggs of different sizes. The large brown ones are mature, while the white ones are immature. This is an oocyte, or immature egg cell.
Let's have a look inside it. Now we'll remove the nucleus. This is the nucleus. Let's break the nuclear membrane. The nucleus is swarming with thick chromosomes. At this stage of development, the chromosomes are especially thick. Large amounts of substances essential for development are being produced. By the time the egg becomes larger and reaches maturity, the chromosomes will have shrunk. The egg is approximately 2 millimeters in diameter and is surrounded by a gelatinous sac. Let's look at the stages of development of a fertilized egg. Several hours after fertilization, the egg starts to divide. We can watch this process using time-lapse photography. The cells continue to divide. This cell division of the fertilized egg is called cleavage. The number of cells increases through successive cleavage. This stage of the embryo is called a morula. The morula then turns into a blastula. At this stage, when the embryo is called a gastrula, you can see distinctive movements. A dent appears in the embryo and a portion of the wall is drawn into it. This phenomenon is called invagination. When invagination is complete, the embryo starts to change shape. The embryo is now called a neurula. At this stage, the part that eventually gives rise to the brain and spinal cord is formed. At this stage, the embryo is called a tailbud embryo. The head is on the left of the screen. You can see the spinal cord along the upper side of the embryo. These are gills. Pigment cells are appearing on the body. The large black eyes are visible too. Protected by the gelatinous sac, the embryo grows until it hatches. A newly hatched newt larva is about 1 centimetre long. Now let's have a close look at how the eyes and gills are formed. This process begins when the embryo is at the neurula stage. Toward the end of this stage, the neurula develops a small bump on either side of the head. These eventually develop into eyes. When the embryo reaches the tailbud stage, the bumps become more prominent. They are now called optic vesicles.
the optic vesicles gradually grow thicker. Soon the optic vesicles sink inward, forming optic cups. The gills are now more prominent. You can see a lens forming in the optic cup. With the formation of the lens, the optic vesicle turns into an eyeball. More pigment appears on the body and blood starts to flow through the gills. You can see blood flowing vigorously through the gills. The eyeball becomes coloured as pigment cells multiply. You can see blood flowing through the eye. At this stage of development, other organs are also forming rapidly. This series of events is the process by which a body is formed. Napakasarap sa pakiramdam yung tumutulong ka ng wala ka namang hinihintay na kapalit. Kaya po lahat nga po ng lumapit sa akin dito na hanap buhay, pinapasok ko po. Para lang po kami may maibigay ako sa pamilya ko, may masuporta po ako kahit kaunti. Kahit po ganyan siya, agresibo po siyang pumasok. Nagsabi nga po sa akin, huwag na daw pong paaralin kasi ganyan daw po siya. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Ang tahanan ng mga dekalidad na dokumentaryo. Public Eye. Tuwing Martes ng gabi sa PTV. Vaccination. Mahalagang impormasyon ukol sa second booster shot kontra COVID-19. Kasama ka ba sa itinuturing na immunocompromised? Pwede ka nang tumanggap ng second booster shot mo kontra COVID-19. Ang second booster shot ay pwedeng tanggapin at least 3 months o 3 buwan matapos ang first booster shot mo. Ito ay maaaring kaparehong brand ng iyong primary dose. O ibang brand base sa mga rekomendadong pagpipilian ng Department of Health. Gaya ng iba mong natanggap na bakuna para sa COVID-19, pwede kang makaranas ng side effects kapag tumanggap ng second booster shot. Bago magpa-booster, maiging kumonsulta muna sa inyong doktor para kayo ay magabayan. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to!
In hammer throwing, the athlete whirls the hammer around before letting go. Cornering in speed skating is another example of circular motion, one of the more familiar types of motion. In this episode, we'll explore circular motion, using simple devices to observe the motion of objects moving in a circle. This dry ice is attached to a string. As it is subject to little friction, dry ice is ideal for studying motion. Let's observe circular motion using the dry ice moving on glass. By measuring its progress at regular intervals of time, you can see that the dry ice is travelling at a constant speed. This is called uniform circular motion. Let's see what happens if we cut the string that connects the dry ice to the centre of its circular path. Watch the motion of the dry ice carefully. Let's watch from directly above. Will the dry ice continue its path of uniform circular motion even after the string is cut? No, it has changed to uniform linear motion. Let's watch it in reverse. Retracing the path of the dry ice, we see that as soon as it reconnects to the string, it is pulled towards the centre in a circular motion. Thus, circular motion is really an object in linear motion being pulled toward the centre of its circular path. Next, let's carry out different experiments using balls tied with a string to the centre of a turntable. The ball is travelling in uniform circular motion. How will the ball move if the string is cut? It runs off in a straight line. Let's add another ball to increase the weight. Again, it runs off in linear motion. Whether we use one ball or two, circular motion changes to linear motion once the string is cut. So, what will happen if we change the speed of the ball as it moves in a circle? Let's speed up the ball's movement and then cut the string. Regardless of the speed, circular motion changes to linear motion whenever the string is cut. So, what does an object need to continue in a circular motion? Before an athlete throws the hammer, he concentrates his energies on keeping the hammer from flying off. He spins around several times, pulling the hammer toward himself with all his strength. You can see why he does this simply by moving a ball attached to a spring in a circle. Watch the extension of the spring carefully. The faster the ball spins, the longer the spring extends. The ball is pushed further and further away. What makes the spring extend? Let's find out the reason using a vehicle. This is how the springs behave when the vehicle is travelling in linear motion. The trolley rolls backward when the vehicle accelerates. That is, when a forward force acts on it. Now the vehicle is moving around a corner at a constant speed.
Going around the corner, the trolley seems to be pushed in a different direction to the way the vehicle is going. This time, let's use the turntable. We'll place the same trolley apparatus so it faces in the direction of circular motion. As the turntable spins faster, the trolley rolls over to the outside. Now we'll try a different position for the trolley, directing it toward the centre of the circle. What do you think of the action of the springs compared to what happens during linear motion? The springs respond in the same way as when the vehicle increases speed. So when the apparatus on the turntable is facing toward the centre of the circle, it is subjected to a similar force to that which occurs during acceleration of the vehicle. There is a force pulling it toward the centre of the circle. With this force acting on it, an object can continue to travel in circles. In amusement parks, you can see rides like this to which circular motion is applied. You can experience unique aspects of circular motion, which don't occur with linear motion. Let's pour some liquid into a cylindrical container and see what happens to the liquid when we spin the container. What will happen to the liquid in a cubic container? It is the same as in the cylindrical container. This is the shape of the circle created by circular motion. We placed some containers with liquid inside them on the turntable. The liquid in each container moves away from the centre of the circle. Let's observe the motion of the liquid from a camera mounted on the turntable. The liquid moves outward as the container goes round. Here too you can see an aspect of the force that creates circular motion. Health Watch, alertong pangkalusugan. Mahalagang impormasyon ukol sa monkeypox. Ang monkeypox ay isang sakit na sanhi ng orthopox virus na nagmula sa Africa at naisasalin sa tao mula sa mga kontaminadong hayop.
Maaari ring makahawa ang isang infected na tao sa pamamagitan ng exposure sa respiratory droplets nito at direktang paghawak sa mga pantal niya sa balat at mga kagamitan niyang kontaminado. Ang monkeypox ay isang self-limiting disease at ang mga sintomas ay kusang nare-resolba sa loob ng 2 hanggang 4 na linggo. Kabilang sa mga sintomas nito ang mataas na lagnat at matinding pananakit ng ulo, pamamaga ng lymph nodes, pananakit ng likod at kalamnan, at panghihina. Nagkakaroon din ng mga pantal at butlig na may nana sa katawan, karamihan sa muka, kamay at paa, at minsan sa bibig, mata at maselang bahagi ng katawan. Sa kasalukuyan, wala pang aprobadong bakuna at gamot sa bansa laban sa monkeypox. Para mapigilan ang paglaganap nito, ipinatutupad na ng pamahalaan ang PDITR strategy. Kasama na dito ang mahigpit na border screenings at minimum public health standards gaya ng pagsuot ng face mask, malimit na paghuhugas ng kamay at physical distancing. Samantala, pinapayuhan ang lahat na panatilihing malusog ang katawan at kumuha lamang ng impormasyon mula sa mga pinagkakatiwalaang source. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Diskarteng pangkabuhayan ba ang hanap mo? Magnegosyo na sa agrikultura gamit ang makabagong kaalaman. Mag-agri tayo. Baki workshop na tuwing Sabado ng umaga. Dito sa katuwang nyo sa paghahanap buhay. PTV Disaster Watch. Narito ang alert levels na itinakda ng FIVOLS para sa Bulkang Bulusan sa Sorsogon. Sa Alert Level 0, walang namamataang aktibidad sa bulkan. Sa Alert Level 1, mayroong kaunting volcanic activity na namamataan sa paligid nito. Sa Alert Level 2, ang bulkan ay nagpapakita ng mababa hanggang katamtamang level ng unrest na maaaring humantong sa pagsabog. Sa ilalim ng Alert Level 3, ang magma ng bulkan ay namamataang malapit sa bukana nito, senyales na maaaring magkaroon ng pagsabog sa susunod na mga linggo. Sa Alert Level 4, nagbubuga na ng lava ang bulkan, hudyat ng mapanganib na pagsabog nito. Sa ilalim ng Alert Level 5, napakalakas at sunod-sunod na mga pagsabog ang nakikita sa bulkan. Ugaliing sumunod agad sa kinauukulan at lumikas kung kinakailangan upang makaiwas sa peligrong dulot ng pagsabog ng bulkan. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Health Watch, alertong pangkalusugan. Mag-ingat sa dengue. Ang dengue ay isang viral infection na nagmumula sa kagat ng lamok. Ito ay nagdudulot ng lagnat, pamamantal at pananakit ng katawan na pwedeng magtuloy sa severe dengue na may kasamang pananakit ng tiyan at pagsusuka, pagdurugo, pamamaga ng atay at hirap sa paghinga. Ang mga sintomas ay karaniwang nagtatagal mula 2 hanggang 7 araw. Sa unang senyalis ng dengue, kumonsulta agad sa doktor, uminom ng maraming tubig at magpahinga at inumin ang mga gamot na nireseta. Tandaan, ang kalinisan ang pinakamabisa nating panlaban sa dengue. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Bumoto sa darating na barangay at sangguniang kabataang elections. Magparehistro na. Bukas ito sa lahat ng Pilipinong kwalipikado at hindi nakapagparehistro. Pumunta na sa pinakamalapit na COMELEC office o satellite office mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 hanggang alas 5 ng hapon.
Pwede ring i-download ang application form sa COMELEC website. I-print ito at dalhin sa malapit na COMELEC office para sa biometrics capture mo. Magdala ng sariling ballpen at isang valid ID. Pwede ring magpa-reactivate at mag-update ng inyong rehistro, kaya samantalahin ang pagkakataon. Paalala lang, always observe safety protocols, wear your face mask, maintain physical distancing, at mag-disinfect bago at matapos gamitin ang signature pad at fingerprint scanner. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa Commission on Elections. Isang mahalagang paalala mula sa PTV. Kasama mong naghahangad ng isang malinis at maayos na halalan para sa bayan. Numbers, facts, insightful analyses, and context on information for a better perspective. Developing stories in the country and around the world. The most current news and issues that are relevant to today's times. Get a rundown of it all every night, only here on PTV News Tonight. Disaster Watch. Alamin ang mga dapat ilagay sa go bag bilang paghahanda sa anumang sakuna. Maglagay ng tubig na maiinom at mga pagkaing hindi madaling masira. Maglaan ng espasyo para sa first aid kit at survival kit para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Huwag kalimutan ang toiletries para mapanatili ang kalinisan sa katawan. Samahan din ang mga damit at beddings na magtatagal ng ilang araw. At para ligtas at may alam, magdala ng personal protective equipment at mga teknikal na gamit. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Health Watch, alertong pangkalusugan, mga paghahanda laban sa sakit ngayong tagulan. Iwasan ang leptospirosis. Huwag lumangoy, lumusong at maglaro sa baha. Gumamit ng bota kung talagang kailangan lumusong. At kapag mataas na ang tubig baha, sumakay sa mga improvised floating devices o rubber boats kung lilikas ng bahay. Mga palatandaan o sintomas ng leptospirosis, lagnat, panginginig ng katawan o chills, pananakit ng ulo, binti, kalamnan at kasukasuan, pamumula ng mga mata, paninilaw ng balat at hirap sa pag-ihi. Kung patuloy ang lagnat sa loob ng 2 araw, agad na kumonsulta sa doktor. Tandaan, ngayong tagulan, pangalagaan ang kalusugan. Huwag malito, dapat laging listo. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Walang makapagsasabi kung ano ang mga numerong mananalo sa lahat ng PCSO games. Huwag maniwala sa mga text messages, liham o tawag sa telepono na nagsasabing magbibigay daw sila ng tip kapalit ng pera o cellphone load. Bumili ng ticket sa mga PCSO authorized outlets at PCSO branches bago ang actual draw. Pilipinas, eto nang muli ang programang walang tigil sa paghahatid ng saya at panalo sa mga Pilipino, ang PCSO Lottery Draw.
It's a lucky Saturday afternoon, July 9, 2022. Ihanda na pong mali ang mga tickets ninyo dahil libo-libong cash prizes po ang naghihintay sa lucky 2 numbers and 3 numbers ninyo. 3 times daily po ang pagpapapremyo. That's every 2 p.m., 5 p.m., and 9 p.m. Kaya naman, make sure may mga tickets lagi kayo. At para malaman kung kayo na nga ba ang pinalad na nanalo, tutok lang po sa mga live streaming channels ng PCSO and PTV. Umaapaw po ang good news namin para sa inyong lahat. Gaya na lamang ng pagbabalik ng medical and dental outpatient services ng PCSO. Para makatanggap ng libreng serbisyo, pumunta lamang sa aming tanggapan sa San Marcelino, Manila Satellite Office mula alas 8 na umaga hanggang alas 5 ng hapon, Monday to Friday. Pero paalala po, first come, first served ang ipinatutupad. Kaya agahan ng pagpunta para maiwasan ang mahabang pila. Tanging fully vaccinated individuals lamang ang makakatanggap ng nasabing serbisyo. Kaya make sure dala po ninyo ang inyong mga vaccination cards. Mahigpit ding ipinatutupad ang health and safety protocols sa clinic para po masiguro ang kaligtasan ng lahat. Alam kong excited na kayong maglaro at manalo, kaya simulan na natin ang pagpapapremyo. For our games, we have the 2D Lotto and 3D Lotto. Sasamahan tayong muli ng mga representatives from PCSO and the Commission on Audit. At syempre, ang ating PCSO Draw Team member. Pero bago po ang game time, silipin muna natin ang mga naging tagpo sa ating free draw procedures kanina. Sa isinagawang pre-draw procedures, natunghayan ng ating draw representatives from the PCSO and the Commission on Audit ang mga paghahanda bago ang live lotto draws. Sa pamamagitan ng machine inspection at machine testing, siniguro po na maayos ang kondisyon ng mga draw machines. Only the operation of the remote switch button ang may human intervention. Sa drawable case selection, 3 sets ang pinagpilian sa bawat game. Randomly, pumili ang ating draw representative ng isang set ng bola na gagamitin. Lahat po ng bola ay tinimbang para masiguro na halos pantay-pantay ang bigat ng bawat bola. Properly documented at covered po ng video ang bawat activity. Matapos masiguro na ito'y kumpleto, ang draw team member ang maglo-load ng draw balls na gagamitin sa mga draws. Sa unang game ngayong alas 5 ng hapon, 3 numbers ang bibida. Kaya get ready with your tickets and let's play the 3D Lotto game. Lotto players, 10 piso per combination lang ang kailangan para sa pagkakataong manalo ng 4,500 pesos. Yan ay kung mag-match ang 3 numbers niyo sa mapipiling 3D Lotto winning combination in exact order. Sa Rambolito system play naman, 750 pesos or 1,500 pesos ang pwede nyong mapanalunan. At eto na po ang ating 3D Lotto winning numbers. The first number, 7. Second number, number 2. And the third number, we have the number 6. Muli po ang ating 3D Lotto winning combination ngayong alas 5 ng hapon. 7, 2, and 6 in exact order. Lucky naman kaya ang 2 numbers ninyo? Aalamin po natin yan sa aming pagbabalik. Araw-araw, libo-libo ang papremyo. Araw-araw, 3 times a day, maaring manalo. Ang dali-dali lang maglaro at sumali dito. Favorite 2 numbers from 1 to 31 ang pagpipilian para sa 2D Lotto. At 3 numero naman from 0 to 9 for the 3D Lotto. Exciting prizes ang naghihintay sa inyo. So what are you waiting for? Sugod na sa Lotto outlets at araw-araw, let's play Lotto!
na natin ang exciting prizes para sa 2 numbers ninyo. Let's play the 2D Lotto. Lotto players, nasa 2D Lotto draw na po tayo. For only 10 pesos per combination, pwede kayong manalo ng 4,000 pesos kung nag-match ang 2 numbers ninyo sa mapipiling winning combination in exact order. Kung nag-Rambolito system play ka naman, 2,000 pesos ang pwedeng mapanalunan. Kaya good luck sa ating mga 2D Lotto players. And here's the result of our 2D Lotto draw for the first number. 29. And the second number, we have the number 12. Recapping the 2D Lotto winning numbers, we have 29 and 12 in exact order. STL players sa Visayas at Mindanao, i-ready na po ang mga tickets dahil kayo naman ang may pag-asang manalo when we return. Dahil big time ang suporta at pagtangkilik ninyo sa mga Lotto games, big time good vibes din ang hatid ng PCSO para sa inyo. The PCSO is giving away limited edition gift checks through the Gift of a Lifetime project. Good as cash ang mga gift checks na may denominations na 100 pesos at 200 pesos. Pwede itong gamitin na pambayad sa pagbili ng inyong mga favorite Lotto game tickets. Kapag nakatanggap kayo ng Gift of a Lifetime gift checks, dalhin lamang ang mga ito sa pinakamalapit na Lotto outlet at ibigay sa teller para i-process ang validation ng gift checks ninyo. Pwede ding magtungo sa PCSO main office o sa pinakamalapit na PCSO branch office for claiming. Pero tandaan, huwag magtangkang i-validate ang gift check on your own gamit ang QR code. Once na accidentally na-validate yan online using your own devices, mabo-void or matatag ng claimed ang gift check ninyo. Sayang naman! Distribution and redemption period of the Gift of a Lifetime gift checks is from June 1 to December 31, 2022. For more information, visit the PCSO website. Paalala po para sa lahat, ang Lucky Pick 3 at ang Sweartress Hearing Facebook pages na nagsasabing sila daw po ay legit at aprobado ng PCSO ay hindi konektado sa aming tanggapan. Illegal po ang mga yan. May parusa sa batas sa mga nagpapatupad at sa mga naglalaro niyan. Kaya bili lamang ng mga tickets sa mga authorized Lotto outlets at authorized STL representatives para po makasigurong lehitimo ang larong PCSO na sinasalihan ninyo. Sa PCSO may tsansa ng manalo, nakakatulong pa po kayo sa kapwa Pilipino dahil bahagi po ng inyong ibinayad. Napupunta po yan sa ating charity fund na siya naman pong ginagamit para po sa mga programang pangkawang gawa. At isa pang paalala, ang Global Tech ay hindi din po konektado sa PCSO at ang mga peryahan games ay hindi po bahagi ng pangkasalukuyang produkto ng aming tanggapan. Wala pong kinalaman ng PCSO sa anumang gawain at transaksyon kaugnay sa pagpapalaro ng mga peryahan games. Kaya naman, pinapayuhan po namin ng lahat na ipagbigay alam sa aming tanggapan o kaya po sa mga kapulisan kung may nagpapalaro po ng peryahan games sa inyong lugar. Pwede po kayong tumawag sa hotline number 0998-135-4952. Okay, usapang STL naman po tayo para po sa 3 p.m. STL departmentalized draws for the Visayas, excluding Guimaras, Negros Occidental, and Bacolod City. Ito po mga winning combinations for the STL Pares, 29 and 14 in exact order. STL Swear 2, 2 and 6 in exact order. STL Swear 3, 8, 5 and 6 in exact order. And for the 3 p.m. STL departmentalized draws for Mindanao, excluding Davao City and Zamboanga del Sur, here are the results. For the STL Pares, 27 and 35 in exact order. STL Swear 2, 3 and 2 in exact order. STL Swear 3, 0, 0 and 8 in exact order.
Congratulations po sa ating mga STL winners! Mag-recap naman po tayo ng 5 p.m. Lotto Draw results after some reminders from PCSO. Bagong negosyo ba hanap mo? Dito ka na sa legit at garantisadong patok sa mga Pilipino. Join the PCSO Lotto Agent Webinar Recruitment Summit via MS Teams on September 5 and November 7, 2022. Register now! Kumita para sa pamilya at sa kawang-gawa. For registration and other inquiries, visit our official website, PCSO Facebook page and PCSO Games Hub Facebook page. Okay, for our late tuners, here are the results of our 5 p.m. draw. Simulan po natin yan sa ating 2D Lotto winning numbers. We have 29 and 12 in exact order. At para naman sa ating 3D Lotto, we have 7, 2, and 6 in exact order. Congratulations to all the winners! A reminder po, you have only 1 year to claim your prizes. Kung paano po mag-claim ng inyong premyo, eto po, panoorin po natin. Napakasaya ng manalo, napakadali pang mag-claim ng premyo sa mga Lotto games ng PCSO. Kung isa ka sa pinalad na maging Lotto winner, isulat ang iyong pangalan at pirmahan ang likod ng inyong winning ticket. Kung 20 pesos hanggang 10,000 pesos ang napanalunan, maaaring i-claim ang inyong premyo sa kahit saang authorized Lotto outlet near you. And for winners of more than 10,000 pesos up to 300,000 pesos, you can claim your prizes at the nearest PCSO branch in your area and present 2 valid IDs. Kung ikaw naman ang super swerteng jackpot winner, dalhin lamang ang inyong winning ticket at 2 valid IDs sa PCSO Main Office, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Tandaan lamang, may 1 taon kayo mula sa petsa ng inyong pagkapanalo para makapag-claim ng inyong premyo. To all the winners, congratulations po! Maraming nagtatanong tungkol sa loto. Maliban sa 20 pesos, swerte ang puhunan para maging instant milyonaryo. Oportunidad at pagkakataon ay di mabilang para makamit ang swerte. Tunay na pinagkakatiwalaan sa anumang sulok ng mundo. Ano pang hinihintay ninyo? Sugod na sa mga Lotto outlets at bumili ng mga tickets ninyo. Para sa bayan, PCSO laging nandyan. Araw-araw, let's play Lotto! Hoy kapatid, gusto mo ba na yumaman? Yes! Wala sa malapit na lotohan. Simple lang naman ang iyong kailangan. 20 na lang ulit ang ating puhunan. Ito ay laro na galing sa puso. Nakatulong ka ba sa kapatao? Balik loto sa mababang presyo. May pag-asa makamit ang pangarap mo. Kita-kits po ulit tayo mamaya sa 9 p.m. edition ng PCSO Lottery Draw. For our games, we have the 2D Lotto, 3D Lotto, 6D Lotto, Lotto 642 with an estimated jackpot prize of 5.9 million pesos. And for the Grand Lotto 655 with 400 million pesos. Bukas naman po sa ating Super Lotto, 30 million pesos, while for the Ultra Lotto 658, it's 84 million pesos. And for Monday's Mega Lotto 645, 35 million pesos. That's all for this afternoon. Para po sa PCSO Queenie Balita Aranas, thank you and magandang hapon. Napakasarap sa pakiramdam yung tumutulong ka ng wala ka namang hinihintay na kapalit. Kaya po lahat nga po ng lumapit sa akin dito na hanap buhay, pinapasok ko po. Para lang po kami, may maibigay ako sa pamilya ko, may masuporta po ako kahit kaunti. Kahit po ganyan siya, agresibo po siyang pumasok. May nagsabi nga po sa akin, huwag na daw pong paaralin kasi ganyan daw po siya.
Hango sa kwento ng mga totoong tao. Ang tahanan ng mga dekalidad na dokumentaryo. Public Eye. Tuwing Martes ng gabi sa PTV. Bumoto sa darating na barangay at sangguniang kabataang elections. Magparehistro na. Bukas ito sa lahat ng Pilipinong kwalipikado at hindi nakapagparehistro. Pumunta na sa pinakamalapit na COMELEC office o satellite office mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 hanggang alas 5 ng hapon. Pwede ring i-download ang application form sa COMELEC website. I-print ito at dalhin sa malapit na COMELEC office para sa biometrics capture mo. Magdala ng sariling ballpen at isang valid ID. Pwede ring magpa-reactivate at mag-update ng inyong rehistro, kaya samantalahin ang pagkakataon. Paalala lang, always observe safety protocols, wear your face mask, maintain physical distancing, at mag-disinfect bago at matapos gamitin ang signature pad at fingerprint scanner. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa Commission on Elections. Isang mahalagang paalala mula sa PTV. Kasama mong naghahangad ng isang malinis at maayos na halalan para sa bayan. PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. We now travel to the Philippines with our host Jules Guyang to have a closer look at an indigenous musical piece called the kubing. It is made from bamboo and it's a type of a jaw harp, and the sound it produces is based on the different movements of the tongue. For when it is played, you will know it is the kubing. It is now taught in schools and institutions to ensure that this musical instrument stays in the generations for many more years to come. Proof of this is a retired music professor from the premier University of the Philippines. A native of Kalinga Province, Mr. Benicio Socong, popularly known as Mang Benny. Among his advocacies is to promote the use of indigenous musical instruments and impart the Kalinga music not only to his countrymen but also to the world. 25 years ago,
Mang Benny started crafting musical instruments mostly from bamboo. One of this is the kubing. Ito ang bayog, itong klase ng kawayan. At pag biniyak-biyak mo yan at nagkakaroon ng maraming strip, kumuha ka na lang mga strip ganito. Pag nakagawa ka ng ganitong slot, ay diyan ka na magsisimulang gumawa. Kagaya ng design na ito, ay yung buho na tinadtad mo at nilaga mo. Yun ang walling ng bahay. Yun ang nakadepict dito. Tapos ito naman, yung balat ng ahas. Ito naman yung mga designs sa mga tapis, saka bahag. While the kubing is called different names, one thing is common. It produces an exceptional and distinct sound. This can be found throughout the Philippines. For several tribes in the south, it is called kubing. In the central Philippines, it is known as subing, while in the northern Luzon, it is labeled as ulibao. Other countries in the ASEAN region also have their own versions of kubing. Like Mang Benny, Professor Ed Drew is also an expert in playing the kubing. Ito yung kubing eksakto. Yan ang tawag ng Maranao sa ganitong uri ng instrument na kung tawagin sa English ay mouth harp or Jew's harp or Jaw's harp. Itong particular na ito ay kubing ng mga Maranao. Napapansin natin na mababa ang tono. May taal na tunog, pero kung gagalaw-galawin mo ang dila, maraming napapabago. Itong isa naman ay sa katimugan na naman. Ang instrumentong ito ay kung tawagin ay kombing naman ng mga tiboli. Kuribaw ng mga ibanag at itawit sa probinsya ng Cagayan. Pwede kang tumugtog ng broken chords, halimbawa, or scale. Or yung diatonic scale kung tawagin. The group is also known for its expertise in integrating indigenous musical instruments with the contemporary in order to produce a new music for the new generation. Though the kubing is widely used by various tribes, especially in their festivities, it is evident that many of the urban residents, particularly the youth, are unfamiliar with this instrument. This is among the reasons why the Balayan was formed, a museum for the poor and a center for transformation through the arts. Volunteers of the organization teach students how to play local and Asian-inspired musical instruments free of charge. Ang training ng mga bata dito ay araw-araw. Pero hindi lang sa musika ang pinag-aaralan nila, nag-aaral din sila sa pagbabasa at pagsusulat. Among its enthusiastic students are Shekinah and Julius. Katapos po namin mag-school, pupunta po kami dito. Tapos po, tuturuan po kami mag-alugtog at saka po magkulintang. Sinali po nila ako kasi sabi po daw nila, masarap daw pong tumugtog. Both of them are optimistic that they will become musicians in the future. Araw-arawin ko po ang kapapractice para lalo ako matuto. Imbis na tumambay po kayo at sumali na lang po kayo sa balay-balay.
marami pa po kayong matututunan. Nakikita ko naman sa kanila nag-i-enjoy sila. Kahit na medyo mahirap siyang gamitin, ang mga bata ay pinipilit nila itong tugtugin. Naniniwala ang mga anak bale-balayan na ang musika o ang ating mga instrumento, ito ay ang ating kaluluwa. Kaya kahit kailan hindi ito pwedeng mawala sa atin. For these kids, music is their future. But for Mang Benny, music is also a living. Oo, kung sa kabuhayan nakakatulong to kasi pag may mga nagawa ka, bebenta mo rin. So, meron kang pambili ng pangangailangan sa bahay, pangangailangan sa eskwelahan, mga bata na nag-aaral. However, he ensures that his instruments are well utilized. Hindi ako nagbibigay sa mga commercial stores dahil sayang lang yung pagod mo pag napupunta sa commercial. Nagagawa lang na pang-arte-arte lang sa bahay o kaya dahil nasasayangan ako kung nasa commercial kasi gawa mo ng pinaganda mo yung tunog. Just like other indigenous musical instruments, if not taken care of, the kubing may face extinction. Thus, full support for our makers of these instruments and appreciation for its players are necessary. Sa unang-una pa lang, dapat ito'y mapapalago sa mga gumagawa. Turuan sila kung paano gumawa at para kung tayo yung mga matatanda na at wala na dito sa ibabaw ng lupa, ay meron pang magpapatuloy na mga tao para hindi mamatay itong ating kultura. Kaya kailangan may magtuturo paano i-appreciate ito, tsaka maturuan yung mga kabataan na gagawa. Malagang tangkalikin natin to kasi kung sa ating mga Pilipino, ito'y ating identity. Ito'y katutubong instrumento natin. Hindi lang sa Cordillera, kundi sa South, buong Pilipinas. At kung sa level ng musika ay pwede mo itong tugtugin sa sarili mong tugtog o yung ibig sabihin sa traditional at saka sa mainstream music. Next up, we take you to one of the most busiest city centers in the region, Singapore. Amidst the hustle and bustle of city life, there still exists a longing to live alongside culture, tradition, and music. Follow Ebi Shankra as we take you into the lives of three young Singaporeans. This younger generation that's representing a desire and even a hunger to live with the culture and tradition they represent. The Indian with his sitar, the Chinese, the erhu, and the Malay, the gendang. These three youngsters are not just the only voices we'll be hearing. We'll also hear from academician Dr. Larry Francis Hilarion as he lends his thoughts into the trends and direction of music in a city like Singapore. Welcome to Singapore, a melting pot of cultures brought in by the early migrants who hailed from different parts of the world. They brought with them musical instruments to accompany to soothe their homesickness. The music from these different groups of migrants today has become the folk tradition or traditional music. Meet Ridwan, a pioneer in body percussion. Malay by ethnic group, his love for gendang or the drums have brought him to perform all over the world, representing Singapore in many cultural festivals.
I was first introduced to drums and percussion when I was 7 years old by my uncle in traditional Malay music setting. And then as I grew, I became engrossed with the entire world drums and percussion. I took it to the next level. I joined LaSalle College of the Arts. That's when I got my formal education in music. The reason behind my choice of playing percussion and drums was because I believe that these instruments are a gift of joy and love and hope. Unlike any other instrument, the drums are the instrument that doesn't make anyone feel sad and depressed. That's why drums will always be close to my heart. I love music so much. The reason is it's a way of life for me. It's not any hobby or work. For me, it's the way I lead my life. And music is a universal language of the world. Meet Krishna. When he was 10, most boys would choose a guitar, but he picked up the Indian instrument sitar instead. He is also the first non-Indian to win the 2002 National Indian Music Competition. So I grew up in a family of musicians, and at 5, my dad decided to teach me the sitar. And so ever since, to me, family and music, they are the same thing. So the interest really came about when I realized that what my father has given to me was something great. Was when I was 12 years old and I won the competition. And from then on, my interest climbed, and I want to reach and seek a different height of playing and skill levels. So people do ask me sometimes, is it difficult for you, for a Chinese guy playing the sitar? And I'll be like, yes, it is to a certain extent difficult because I do not grow up listening to Indian music. But then again, the irony is when I was 5, I started, so that's when I started listening to Indian music. So is it difficult or is it not difficult? You know, to me, at this current point, music is not difficult. Learning any instrument is not difficult. What's difficult is when you choose to make it difficult. Music at the end of the day means love, family. Who wouldn't enjoy doing what they love most with their own family? Dr. Larry, could you tell us more about the sitar? The sitar is symbolic of North Indian music, and it's a lute instrument, plucked lute. The sitar's significance, characteristic, it encompasses or encapsulates the whole idea of Indian music. It has the melody, played the lips melody, it has the rhythm. Rhythmic articulation in sitar playing is very complex. It has the drone, which acts as like a harmony, and improvisation is so important. All these 4 musical elements shape Indian music, and the sitar is representative of all these 4 elements. I think that's fascinating. This is Gerald. His interest in music started when he was 9 years old. Since 2009, he, together with the Singapore National Youth Chinese Orchestra, have been representing Singapore at various international music festivals. When I was young, I always had an interest in music. So when it's time to choose a co-curricular activity in the primary school, I decided to learn the erhu in the Chinese orchestra. Because at the time, I already been learning the organ, which is a Western instrument, and I would like to try something totally new. Initially, when I learned the erhu, I thought it is an easy instrument to pick up because it has only 2 strings. But I was wrong. Unlike the violin, the erhu do not have a fingerboard, therefore intonation is a challenge for us. If we apply too much pressure onto the string, the pitch will be a bit higher. So this is something that is very unique to the erhu, which we need to overcome it. To me, music is a form of expression, and it's also an international language. As a music teacher, I use music to interact with my students, enabling them to express themselves creatively and confidently. The erhu is one of the most important ancient Chinese instruments.
It is called the Chinese violin. It can imitate sounds from a chirping bird to a neighing horse. It was brought down to Singapore by our early Chinese immigrants. So, Dr. Larry, could you tell us more about the erhu? Yes, certainly. The erhu simply means two strings. The erhu has tremendous amount of characteristic. It can play almost like the sitar. Improvisation is very pronounced. The control of dynamics, the portamento, the ornamentation, these are so interesting because there's almost, one is a plucked sitar lute, the other one is a bowed lute, which has almost similar characteristic, and the blend, I think, will be very interesting to see how it turns out in fusion music. Well, I've got a challenge for the three of you. Okay, come on, bring it on, man. Okay. I know all three of you are very good in your individual instruments, but can you join forces to perform a song? Oh, that's easy. That's easy? No, that's not all. I am going to give you the folk song, and you've got to make it uniquely Singapore. Okay? Yeah? Okay? Well, this is going to be interesting. I think we're in for a surprise. Hey, what's the song lah? I think it's important to preserve our heritage because it is a responsibility, as it's been around for so many years, so we shouldn't let it die off and to carry and pass it on. But at the same time, we shouldn't just like pass it on. We should try to innovate, improve on it, create more expression, more ideas, and we pass it on, so that the future generation have more to learn from there. The best thing about our heritage is if we are able to harness it through our works, our composition, and I think it will hopefully resonate with the entire community who listen and watch. We can do something slightly rockish with the Indian sitar vibe, or we can actually try to mimic certain things, but leaving still leaving its original flavor and its texture on it. So I think that's the only way we can make it really relevant in the easiest way. Guys, thank you so much for sharing your expertise with us. You have elevated the level for the next generation of Singaporeans. We have called a very experienced performer here in Mr. Trevor Neva and two very beautiful dancers to partake in this performance. So before we go into the performance, thank you so much. I'm Abhi Shankara. Thank you for joining us in this segment of Colours of ASEAN 2. I will not hold you back much longer. 1, 2...
I must say, we've done some pretty cool things in this episode. We've played the flute with our nostrils, we've seen an instrument called the jawbone harp in action, and also taken a look at how a city like Singapore, with all its fast-forwardness, is still keeping check of culture and tradition within its communities. And it's great to see a higher sense of appreciation and awareness from the younger generations to ensure that all these instruments stay for many, many years. So until then, I'm Zella Ismail. And I'm Terence Das. See you soon on Colors of ASEAN. Vaccination, mahalagang impormasyon ukol sa second booster shot kontra COVID-19. Kasama ka ba sa itinuturing na immunocompromised? Pwede ka nang tumanggap ng second booster shot mo kontra COVID-19. Ang second booster shot ay pwedeng tanggapin at least 3 months o 3 buwan matapos ang first booster shot mo. Ito ay maaaring kaparehong brand ng iyong primary dose. O ibang brand base sa mga rekomendadong pagpipilian ng Department of Health. Gaya ng iba mong natanggap na bakuna para sa COVID-19, pwede kang makaranas ng side effects kapag tumanggap ng second booster shot. Bago magpa-booster, maiging kumonsulta muna sa inyong doktor para kayo ay magabayan. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! PTV joins our Muslim brothers and sisters in celebrating the Feast of Sacrifice. Eid Mubarak! Tag-iwa yaman naud ay damag. Paspas ay panangibaag. Say pandinaan para sinili. Colors of ASEAN. And this week, we're going to take you to a land that's famous for its coffee and also famous for this particular musical instrument, the gourd lute, which is said to be very much still a part of the soul of the Vietnamese people. Written records note that it originated back all the way in the 1700s based on the legend of a blind woman who helped fund her family when her husband was away at war. It is one of the most intricate musical instruments ever created, requiring precision for both hands and fingers on its monochord single-string chord. Well, we're going to take you into Vietnam right now to see how the gourd lute is being made and still very much part of their culture and community.
Dao Sa village is located in Dong Lo commune, Ung Hoa district in the southern tip of Hanoi. This is an over 200 years old famous craft village, famous for making traditional Vietnamese musical instruments. Mercedes Carrenzo, an Argentina girl, will learn to make the gourd lute under the guidance of artisan Dao Văn Soat, the most experienced and famous artisan in Dao Sa village. First, we draw the frame using a sample. After cutting the wood with a machine, next we use a saw for finer cuts. Yes, okay. To produce a charming and smooth instrument, it is necessary to use a wood shaving machine. After finishing some parts of the lute, the makers out them together to form the sound box. The gourd lute has one big end and one smaller end. Its length often reaches around 110 centimeters, its height around 10.5 centimeters. On the bigger end, there is a piece of metal or a piece of animal bone called ngựa đàn. The string will go through this ngựa đàn and is tied to the machine head. On the smaller end, there is a rod made of wood or animal horns. The rod goes through a dried calabash half or a similarity-shaped wooden item attached to the body. It's very difficult. Okay, just practice it for a while. We have time. A little bit. A little bit. It's hard. It's hard. No? It's not easy. A quarterling string that plays. Even half of a gourd carries a heaven of melodies. The gourd lute is a unique instrument of Vietnam. The instrument has a single string, so it is also called the monochord zither. There are not written records that state the exact time and origin of the gourd lute in Vietnam. Since the 11th century, the gourd lute has been attached with some singing, the folk music of blind artists in North Vietnam. At that time, the gourd lute was to support singers or for players to perform alone. Later, the gourd lute went beyond the scope of some singing, but were used in other traditional music performances. With unique sounds, the gourd lute represents the soul of Vietnamese people, luring a number of artists. People all over the world are often curious about the instrument. They ask that why, with just one string, the instrument can produce magical and appealing sounds like this. The characteristic sounds are generated when the player lightly touches the string in several places.
with the heels of his hand, while at the same time plucking it with a plectrum made of bamboo, horn, or plastic, which he holds in the same hand. The other hand varies the basic tensions of the string. Khi đánh thế này thì ta đánh một tay thì ta chặn ở chỗ điểm ở gút tay. Đó thì tạo thành tiếng đàn bầu. By means of a long flexible rod made of bamboo. Bằng cái cần, bằng this generates a bright, clear glissando sound when playing. Various techniques allow widely differing sounds, and vibrato effects are also typical. The player infuses his heart and soul for his homeland, different parts of the country, into the Godelute melodies. Giai điệu vùng miền của đất nước Việt Nam vào cái âm thanh, vào cái giai điệu của đàn bầu. You are listening to the sound of the Godelute made of bamboo and attached with an amplifier. With a view to introducing folk music to the public, in 2010, artist Hoàng Anh Tú initiated the performing program for introducing and preserving traditional instruments, in which the gourd lute was in focus. The performing program took place in the Octagonal House behind King Lý Thái Tổ Monument, Hanoi, every Tuesday, Friday, and Sunday evening. For 8 years, the performances have been ever more appealing to the audiences. Despite the hustle and bustle of modern life, the sound of the gourd lute can bring Vietnamese people closer to traditional cultural values. Along with the traditional music, some young artisans also use gourd lute to play in modern songs, so as to bring this traditional instrument closer to the young generation. Now, there are many more Vietnamese parents who let their children to study the gourd lute. The life of the gourd lute has been continued within the contemporary music circle by young players. In addition to introducing the gourd lute into music training schools in Vietnam, bringing it to the public is the best way to preserve the unique traditional instrument. Melodious and harmonious sounds. We now go to Brunei, and this trip wouldn't be complete if we don't have a closer look at one of Brunei's most prized possessions, the gulintangan. This musical instrument is often performed at weddings and, most importantly, to greet dignitaries and royal families. Our host has the story. In Brunei Darussalam, the traditional music is still popular despite the existence of the modern ones. On this program, Colors of ASEAN 2 from Brunei Darussalam, we proudly feature gulintangan. The real occasion when it is played varies. To the seasonal ceremonies such as the Makan Tahun or the annual harvest festival, the melodious sound of gulintangan is often associated with nobility and happiness.
It also symbolizes heroism, displayed as an accompaniment when a Malay martial art known as silat is demonstrated. Is the lead instrument of the orchestra. Its role is so important that without its melody, the orchestra will not sound as pleasant. The kulintangan must also be positioned at the end of the player's leg. The 8 small gongs are put inside the wooden boat structure known as langkungan. Normally, langkungan can measure up to 1 meter or 2 meters long. The small gongs can differ in thickness and size and are arranged in order, starting from the lowest notes to the highest ones. Of course, the art of playing kulintangan requires focus, persistence, as well as passion. The next instrument is the gong. The gong acts as an accompaniment to the rest of the melody. Tawa-tawa, played together with kulintangan, functions like a bass, acts like a filler that makes the overall melody enjoyable to listen to. Another additional instrument played with kulintangan is known as canang. Although canang is not an important part of the orchestra, in some songs it complements the existing melody. The importance of gendang labik is similar to that of kulintangan. Apart from increasing the dynamic of the songs, it is also beaten to indicate the end of a traditional game or to mark the end of a song. Decades ago, there were concerns that the kulintangan melody will become extinct due to its limited range of notes. In 1971, with the support of the government and the kulintangan players, more pieces of gongs with various notes were introduced. Under the Ministry of Education, more than 15 schools have included kulintangan in their extracurricular programs. Students in secondary schools find it easier to access the instruments and learn more about them. They also get the opportunity to perform in school events and participate in inter-schools competitions organized annually by the ministry. From a small country, population-wise of about 400,000 to 500,000 people, Brunei, we move on to a landlocked nation in the middle of Southeast Asia, Laos. Now, in this tiny nation, there stems a story that takes us back through folklore and oral tradition some 4,000 years, placing its existence that far back in history. The khan. The khan is a musical instrument that's so integral to Laotian society. The spirit of the khan is kept alive through competitions like the one we're about to see, held annually on the 13th of December. Let's take a look at the story of the khan. The
can was born witness to centuries of change and development in Laos and always inspires listeners with its lifting sound and upbeat melodies, which prompt people to dance and sing. The instrument is made of a series of bamboo pipes and is played through a simple mouth organ or reed. The can is an integral part of Lao life and promotes family and social cohesion among all ethnic groups. Even today, the can be heard across Laos and is enduringly symbolic of folk culture. It is recorded that the can is the oldest of Lao national musical instruments. It has been used since the Lan Sang or Milling Elephants era. It is also believed that the can did exist for over 4,000 years. Now the music of the can will be forever preserved worldwide after being inscribed by the United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, or UNESCO, as an intangible cultural heritage of humanity. In early March 2018, UNESCO's Director General Ms. Audrey Azoulay presented a certificate recognizing the music of the can as an intangible form of world heritage to Deputy Prime Minister Sonsai Siphandon during a visit to Paris. The popularity of the can persists even as more modern instruments tend to dominate the Lao music scene. The can is played at national and international events and is always featured at welcoming ceremonies when Laos hosts an ASEAN summit. Can Lao เสียงแคนลาวนี่ก็เป็นเสียงดนตรีที่อ่อนช้อยที่ม่วนไปใส่มาใส่คันผู้ใดเป่าแคนได้เขาก็ว่าเป็นคนลาวเบิดเนาะ One music teacher, Nyot Keo Champa, who is also a can player, said, "It's great in terms of instrumental music, and the music of the can is considered to be the mother of Lao music." The can has pervaded Lao life for centuries and looks sure to continue to do so long into the future. อยากให้ทุกคนมาช่วยกันสืบทอดมรดกของลาวแล้วก็เป็นของโลกอีกปัจจุบันนี้อยากให้ทุกคนมาเรียน I would like to urge young people to show an interest in this kind of music. It has its own unique, beautiful charm and is a Lao tradition that should be preserved. เป่าแคนได้หลายทุกคนเป่าได้ยิ่งดี โอ้น้อยหักษาเสียงแคนไว้คงมันเหมือนเดิมดี The can, the Lao people, and the nation cannot be separated from one another because this music is embodied in everyone's heritage. ได้ยินเสียงแคนหาวบ้านเมืองลาวสิเฮืองหุง Late President Kaisawam Phumvihan was not only revered for being a wise leader, but also a can musician and was skilled at playing several instruments. So the can is not only played by ordinary people, their national heroes was also fascinated by the instrument. A can is constructed of bamboo with each pipe measuring approximately 5 centimeters large and 250 centimeters long. There are size variation based on the desired sound range of the instrument. The bamboo is typically 1 year old when harvested and dried for several weeks, then pierced by a small rod with a variety of cuts and incisions. About 2/3 of the length, a hole is cut where a tongue of silver or a silver-copper alloy is placed. This determines the melody range.
ราะว่าเฮียนเฮ็ดแคนนี่นึ่งมาแล้วเป็นน้อยคนเฮ็ดแล้วอาชีพนี้มันสิยาวนานแล้วอันที่2มามันก็เป็นมันเป็นต้นฉบับของคนลาวเพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมหลักตัวนี้นะเพราะว่าแคนนี่มันหมายความว่าทั่วประเทศนี้คนลาวทั่วประเทศต้องได้ใช้แล้วมันเป็นเครื่องหมายของคนลาวอีก The master can maker will then add a console that allows the player to block or unblock particular holes to vary the sounds of the can. While a can can be made in particular key, once that key is set, it cannot be changed. The other instrument is an orchestra have to be tuned to the can and not the other way around. There are 4 main can forms. A can 6 to a can 8. The largest of traditional can is the can 9, measuring 18 bamboo pipes and the widest range of tones. Prices range from 600,000 to 700,000 gib, or about 60 to 90 US dollars. As for the soprano bamboo xylophone, I believe that it is a real identity and soul of Thai music. My father taught me to play the soprano bamboo xylophone for the first time when I was 7 years old. I realized that today it has become part of my life. Tat Jaksa, a 13-year-old boy, is studying at a small school in Trat province in eastern Thailand. More than 3 years ago, Tat's mother moved from a school in Bangkok to serve as director of this school. His father also moved to the same school as a Thai music teacher. Since his father and mother graduated in the field of Thai music, Tat has the greater opportunity than other school children to develop Thai musical skills. Even so, his inspiration in the early days of his soprano bamboo xylophone playing did not come from his parents, but he drew inspiration from something else. My parents took me to watch the movie titled Home Rong or The Overture. The movie was about Thai music. The leading actor played the soprano bamboo xylophone. I liked this movie very much and watched it many times. All types of Thai musical instruments have their own identities. As for the soprano bamboo xylophone, it is comparable to the real leader of the band. No matter you create quick or slow rhythm and make heavy or light sound each time, the soprano bamboo xylophone is always the most prominent amidst various instruments. The person who learns to play the soprano bamboo xylophone must have strong wrists. Both the brain and hands must go together so that the performance will be managed effectively. Learning to play the bamboo xylophone is more difficult than other instruments, as it requires quickness, skills, and various tricks. I believe that if anyone has strong intention, they can learn it like me, although they don't have talent. The results of his perseverance led to the highest honor in his life. Tat won the first prize of playing the soprano bamboo xylophone for the King's Cup in the category of primary students at a Thai classical music competition in 2016.
He takes pride in this success and is determined to continue to perform better and better. Tat has become a source of inspiration for many people interested in playing Thai music, although they do not have much talent. คือเด็กที่นี่จะว่าไปแล้วก็คือดนตรีจะว่าไปแล้วเกือบจะเป็นศูนย์นะฮะหลายๆคนก็อาจจะจริงๆแล้วมีความสามารถเด็กมีความสามารถแต่ว่าโดยพื้นฐานยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะเราก็มาเริ่มค่อยๆเริ่มไปแต่สิ่งหนึ่งที่จะเริ่มเด็กกับกลุ่มนี้คือจะต้องครูต้องมีใจก่อนใจที่จะต้องทำอยากจะพัฒนาเขาจริงๆต้องมีเวลาให้เขาทุ่มเทให้เขาถ้าครูทุ่มเทแล้วผมเชื่อว่าเด็กก็ได้ Today, the tide of globalization has brought in Western culture that has also changed Thai society to a great deal. Music consumption has also changed, and the Western music has become the mainstream among most consumers in society. A number of people regard Thai music as a cultural asset that is dying. It is also seen as something out of date. Thai music is also regarded as something to be used only in a rite or as a form of entertainment for the older generation. Fortunately, many people have become aware of the value of Thai music. This means that globalization is not the main cause of separating the younger generation from Thai music at all. Thai music is not something unstylish because it is regarded as an international language that everyone can understand. Music is meant to bring about gentleness and friendship. Inheritance is the best way to pass on the story of the identity of the soprano bamboo xylophone from the past to the present and from the older generation to younger and future generations. More importantly, the soprano bamboo xylophone also reflects the roots of our culture. You may also have a touch of its beauty, as I do. Special feature from Thailand, where we talk to local expert Tat Chaksa, who's not only a master in the instrument but also plays by the notion that it is the real soul and identity of Thai music. Indeed, one would argue that the soprano bamboo xylophone is the heart and soul of Thailand. It's beautiful to behold, and the music it produces can soothe the mind, body, and soul. So next time you're in Thailand, make sure you catch a local performance of that beautiful instrument. And that wraps up today's show, and we hope you've enjoyed all our features and our outfits as much as we've enjoyed putting them on for you. I'm Zala Ismail. And I'm Terrence Dad. Thanks for watching from all of us at Colors of ASEAN. Health Watch, alertong pangkalusugan. Mag-ingat sa dengue. Ang dengue ay isang viral infection na nagmumula sa kagat ng lamok. Ito ay nagdudulot ng lagnat, pamamantal at pananakit ng katawan na pwedeng magtuloy sa severe dengue na may kasamang pananakit ng tiyan at pagsusuka, pagdurugo, pamamaga ng atay at hirap sa paghinga. Ang mga sintomas ay karaniwang nagtatagal mula 2 hanggang 7 araw. Sa unang senyalis ng dengue, kumonsulta agad sa doktor, uminom ng maraming tubig at magpahinga at inumin ang mga gamot na nireseta. Tandaan, ang kalinisan ang pinakamabisa nating panlaban sa dengue. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Kaibigan, sa 2 taon na pagharap natin sa pandemya, kamusta na ba ang iyong kalusugan? I-assess ng mabuti ang pangangailangan ng iyong katawan. Umiwas sa bisyo. Magpapawis at mag-ehersisyo. At syempre, kumain ng masustansya at wasto. Ngayong new normal, sama-sama nating itaguyod ang wastong nutrisyon
para sa bawat Pilipino. Bumoto sa darating na barangay at sangguniang kabataang elections. Magparehistro na. Bukas ito sa lahat ng Pilipinong kwalipikado at hindi nakapagparehistro. Pumunta na sa pinakamalapit na COMELEC office o satellite office mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 hanggang alas 5 ng hapon. Pwede ring i-download ang application form sa COMELEC website. I-print ito at dalhin sa malapit na COMELEC office para sa biometrics capture mo. Magdala ng sariling ballpen at isang valid ID. Pwede ring magpa-reactivate at mag-update ng inyong rehistro, kaya samantalahin ang pagkakataon. Paalala lang, always observe safety protocols, wear your face mask, maintain physical distancing, at mag-disinfect bago at matapos gamitin ang signature pad at fingerprint scanner. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa Commission on Elections. Isang mahalagang paalala mula sa PTV. Kasama mong naghahangad ng isang malinis at maayos na halalan para sa bayan. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ngayong gabi sa Ulat Bayan Weekend, search, rescue at clearing operations nagpapatuloy dahil sa nangyaring pagbaha at pagguho ng lupa sa Banawe, Ifugao. DSWD namigay ng tulong sa mga residente. DOT tinulungan ang mga na-stranded na turista. Mga Pilipinong Muslim nakiisa sa pagdarasal para sa pagdiriwang ng Eid al-Adha o Feast of the Sacrifice. Malaki ang bawas presyo sa produktong petrolyo, asahan sa susunod na linggo. World leaders kinondena ang pamamaril kay dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe. United Nations nagpaabot ng pakikiramay. At mag-asawang benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, matagumpay na nakapagtapos sa kolehiyo sa bayan ng San Francisco, Agusan del Sur. Magandang gabi, Pilipinas! Naranasan ng malakas na ulan na nagdulot ng matinding pagbaha at rumagasa ang putik sa kalsada sa ilang barangay sa Banawe, Ifugao. Nagpatuloy ang search, rescue at clearing operation sa tulong ng mga otoridad sa lugar. May ulat si Juliet Karangyan. Magkakasunod na pinangunahan ni Mayor Joel Bungalyon ang pagpupulong sa mga pulis, mga tauhan ng Bureau of Fire Protection at Philippine Army para sa kanilang clearing at rescue operations sa mga nasalanta ng pagbaha. Kita sa videong ito na nagtulong-tulong ang mga otoridad para ilihis ang daanan ng tubig mula sa bundok. Maging ang opisina ng mga pulis ay hindi pinalampas ng flash flood at mudslide. Agad naman nila itong nilinis. Pero dahil sa sinumpaang tungkulin, inuna muna nila ang kapakanan at kaligtasan ng mga residente
residente bago pa man ang kanilang mga sarili at maging ng kanilang mga pamilya na naapektuhan din ng pagbaha. Katuwang ang mga residente ay pinala at nilinis ang mga kalsadang binalot ng maputik dahil sa malakas na buhos ng ulan. Nagtulong-tulong ang mga local authorities sa paggawa ng mga sandbag para makontrol ang pagbaha sa pangat poblasyon sa Banawe. 2 pamilya din ang tinulungang malinis ang kanilang daanan at mga kanal na kanilang mga bahay sa Sitio Bungubong, Taman, Banawe, Ifugao. Patuloy pa rin naman ang road clearing operation sa kabaan ng Hiwang Road sa Barangay Gohang. Huwebes nang mag-umpisa ang malakas na pag-ulan na kung saan marami na iulat na landslide sa ilang barangay. Nabarahan ang makanal kung kaya't napunta ang tubig sa makalsada, maging ang maputik dahil sa malakas na pag-ulan. Naipon ang tubig mula sa mga barangay ng Viewpoint, Amganan at Taman napunta sa barangay Poblasyon. Sa videong ito ay agad namang hinikayat ang mga residente na pumunta sa mga evacuation centers na inilaan ng lokal na pamahalaan. Open si Barangay Hall ya Gimnasyo. Napag-alamang nasa 321 na kabahayan ang napinsala pero maayos na rin naman ang kalagayan ng 3 kataong nasaktan sa insidente. Apektado ang nasa 327 na pamilya pero ilan lamang ang pumunta sa mga evacuation centers at ang iba naman ay dumiretso na sa kanilang mga kaanak. Sa kasalukuyan ay ilang kalsada na ang pwedeng madaanan ng mga light vehicles at inaalam pa ang pinsala sa agrikultura at infrastruktura. Juliet Karangyan para sa Bayan. Puspusa naman ang pamamahagi ng relief goods ng DSWD para sa mga residenteng apektado ng baha, habang nakikipag-ugnayan naman ang Tourism Department sa lokal na pamahalaan para sa paglikas ng mga turistang na-stranded sa lugar. May ulat si Kenneth Pasyente. Patuloy ang prepositioning ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa Cordillera Administrative Region sa mga relief items para sa mga residenteng naapektuhan ng landslide sa Banawe, Ifugao dahil sa walang tigil na pag-ulan dulot ng habagat. Sa ngayon ay naipamahagi na ang higit sa 1,000 family food packs sa mga pamilyang apektado ng pagbaha at nasa libo-libo pang relief items ang nakahanda upang ipamahagi sa iba't ibang bahagi ng probinsya. Nakikipag-ugnayan na rin ang ahensya sa Office of Civil Defense at Department of Public Works and Highways para tiyakin na posible ng madaanan ang ilang mga kalsada. Patuloy naman ang komunikasyon ng Department of Tourism sa lokal na pamahalaan ng Ifugao hinggil sa mga apektadong turista at hotel sa probinsya. Nagpahayag na ng kahandaan si Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco sa LGU upang agad na mailikas ang mga turista at magbigay ng tulong. Sa inisyal na datos, nasa 55 turista ang na-stranded sa hotel dahil sa baha at landslide. Nakikipag-ugnayan na rin ang DOT sa DSWD para sa mga kinakailangang relief assistance para sa mga turista. Nasira rin ang side service access road ng isang hotel na pinatatakbo ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority, kaya nag-deploy na rin ang mga tauhan doon upang isaayos ang naturang lugar. Pinapayuhan naman ng DOT ang mga turista na huwag munang pumunta sa Ifugao dahil sa sama ng panahon. Dahil sa insidente, sinuspindi na rin ng Department of Tourism Cordillera ang mga tourism activities sa Banawe. Kenneth Pasyente para sa Bayan. Bayan, nakaranas rin ng malawakang pagbaha at pagguho ng lupa ang ilang lugar sa Cebu, Davao at Bataan. Sa Toledo City, nasawi ang isang batang babae sa may Cebu matapos tangayin ng baha. Samantala, natabunan naman ng gumuho nilang bahay ang anak na babae ng isang pamilya sa Abukay, Bataan. May ulat si Rodelay Salas. Hindi magkamayaw ang lalaking ito sa pag-iyak habang kasalukuyan ang search and rescue operation sa anak nitong natabunan ng gumuhong lupa dahil sa matinding pagbuhos ng ulan kaninang umaga sa Sitio Hacienda, Barangay Gabon, Abukay, Bataan. Nasawi ang kanyang anak na babae matapos na matabunan ng gumuhong lupa ang tinitirhan nitong bahay. Kinilala ang nasawi na si Roselyn de la Cruz, 27 taong gulang, caretaker at may 3 anak. Sa pagtutulungan ng mga rescuers ay natagpuan agad ang katawan ng biktima. Ayon sa ama ng biktima, mabuti nilang dinanya at dinala sa kamag-anak ang 3 apo nito ng gabi na iyon. Kasama ring natabunan ng gumuhong lupa ang 2 sasakyan.
Dahil sa sunod-sunod ding pag-ulan ay binaha ang Mati City at bayan ng Lupon sa Davao Oriental. Umabot sa 73 apektadong pamilya o nasa 226 na katao ang inilikas sa evacuation centers. Sa Mati City ay binaha ang mga barangay ng Sentral at Mayo na nasa 46 na pamilya o 135 katao ang apektado. Sa bayan ng Lupon ay binaha din ang 4 na Barangay Korporasyon, Ilangay, Makabgao at Tagugpo na nasa 27 pamilya o 71 katao ang pinalikas. Sa pinakahuling monitoring ng OCD-11 ay nakauwi na sa kanilang mga bahay ang mga nasa evacuation centers. Mula rito sa PTV Davao, Rod Reysalas para sa Bayan. Patuloy na nakabantay ang pag-asa sa low-pressure area na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Muli itong namataan sa silangan ng Surigao City, bagamat hindi direktang apekto nito sa bansa. Inaasahang magpapaulan ito sa Eastern Visayas, Caraga at Davao Region na maaaring magresulta sa mga pagbaha. Samantala, habagat naman ang posibleng magpaulan sa Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas, Zamboanga Peninsula at Barm. Apektado rin ng habagat ang Metro Manila at iba pang lugar sa bansa. Kaya pinapayuhan ng publiko na huwag kalimutang magdala ng payong o pananggalang sa ulan. Nagbigay na ng direktiba ang Health Department na paganahin ang dengue fast lane sa mga ospital at tumulong ang mga lokal na pamahalaan o LGU sa paglaban sa sakit na dengue. May ulat si Rod Lagusad. Kinakailangan ang mas mahigpit na pagbabantay at pag-iingat kasunod ng nakakaalarmang pagtaas ng bilang ng mga kaso ng dengue sa bansa ayon kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere. Ang ginagawa po ng ating Department of Health sa ngayon ay ang atin pong minubilize ng ating mga ospital. So we have downloaded funds already to our regional offices so that they can be able to provide support to our hospitals and our local governments. Kabilang na dito ang pagbubukas ng mga dengue fast lanes. Anya ito'y para hindi na maghintay ng matagal pa ang mga pasyente na may dengue. Tuloy-tuloy din ang koordinasyon ng kagawaran sa kanilang mga regional offices. Para po yung kanilang local governments, mamobilize na po yung ating mga dengue brigades. We have dengue brigades in our communities, in our schools, at dun pa sa ibang sektor, meron po tayong ganyan kung saan tutulong po silang maipatupad ang 4 o'clock habit sa ating komunidad. Sa pamamarang ito, tuwing alas 4 ng hapon ay nililinis sa mga posibleng pamugaran ng mga kitikiti. Base sa datos ng kagawaran, higit 51,000 na mga kaso ng dengue ang naitala mula January 1 hanggang June 18 ngayong taon. Mas mataas ito ng 58% kumpara sa higit 32,000 na naitala sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. 15 mula sa 17 rehiyon ng bansa din ang lumagpas sa alert o epidemic threshold sa loob ng 4 na linggo o mula May 8 hanggang June 18. Tanging hindi kasama dito ang Ilocos Region at Caraga. Habang nasa 239 ang naiulat na nasawi o 0.05% fatality rate ang naitala sa buong bansa mula Enero. Nagpaalala naman si Vergere sa publiko na magpakonsulta kapag nakakaramdam ng sintomas tulad ng lagnat o rashes para maiwasan ang maospital at magkaroon pa ng komplikasyon. Samantala sa San Juan City noong June 17 bilang bahagi ng pagunita ng kanilang cityhood anniversary ay nagkaroon ng major cleanup drive sa lahat ng barangay. Binigyan ng direktiba ang lahat ng mga barangay na panitiliing walang breeding ground ang mga lamok sa kanilang mga lugar. Matapos ito nagkaroon na rin ng regular na cleanup drive sa lungsod bilang bahagi ng pamamaraan para makaiwas sa dengue. Ayon sa LGU na sa 53 ang naitalang kaso mula noong Enero ngunit wala namang naiulat na namatay o aktibong kaso sa kasalukuyan. Rod Lagusad para sa Bayan. Pinulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga gobernador at alkalde upang hingin ng kanilang suporta sa mas pinaigting na kampanya para sa booster shot ng COVID-19 vaccine. May ulat si Joyce Salamati. Hiniling ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga gobernador at alkalde na suportahan ang COVID-19 vaccine booster. I hope you will be part of the effort that we have to bring us back to normal. Paraan niya ito sa ligtas na pagbubukas ng face-to-face classes at tuloy-tuloy na pagbubukas ng ekonomiya. Gawin natin itong booster rollout at
makakatiyak tayo. Wala nang lockdown. At ayaw na namin magkaroon ng lockdown. Kaya ito naman ang magiging pang-counter natin diyan sa pagkalat na naman nitong Omicron and its variants. Binigyan din ng Pangulo na mahalagang makabalik na sa mga paaralan ang mga estudyante. Gayon din ang tuloy-tuloy na pagnenegosyo sa bansa nang hindi pinangangambahan ng lockdowns. Sa ngayon ay target ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte na gawing unti-unti ang pagbubukas ng face-to-face classes. Pero hindi po natin gagawin yan hanggang maliwanag na safe na talaga. Dahil although so far maganda naman ang takbo, hindi naman napupuno ang mga ospital, ngunit kung hindi tayo maingat, mapupunta na naman tayo doon. Pero ayon kay Pangulong Marcos, kapag nagtagumpay ang vaccination drive, pwede nang maging 100% ang face-to-face classes at ang ekonomiya ng bansa. At posible na ring ikonsidera ng pamahalaan na gawing optional na lamang ang pagsusuot ng face mask. Maliban sa mga gobernador at mga alkalde, dumalo sa pulong si Vice President Sara bilang kalihim ng DepEd, DILG Secretary Benhur Abalos at mga opisyal ng Department of Health. Virtual speech naman ang ginawa ng Pangulo dahil nagpositibo ito sa COVID-19. Joyce Salamatin para sa Bayan. Susunod, higit 17 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu nasabat sa Port of Clark. At jackpot prize ng Grand Lotto 655 na bobolahin mamayang gabi aabot na sa 400 million pesos. Ang detalye sa pagbabalik ng Ulat Bayan Weekend. PTV joins our Muslim brothers and sisters in celebrating the Feast of Sacrifice. Eid Mubarak! Numbers, facts, insightful analyses, and context on information for a better perspective. Developing stories in the country and around the world. The most current news and issues that are relevant to today's times. Get a rundown of it all every night, only here on PTV News Tonight. Magandang balita para sa ating mga motorista dahil may aasahang rollback sa presyo ng langis sa susunod na linggo. At malaki po ang tsansang magtutuloy-tuloy na ito o itong bawas presyo. Ayon yan sa Energy Department. May ulat si Patrick De Jesus. Ikinatuwa ng mga motorista ang inaasahang big-time oil price rollback sa susunod na linggo. Ayon sa Department of Energy, ang 5 piso hanggang 6 na piso na tapyas presyo sa lahat ng produktong petrolyo ay ipatutupad simula Martes. Nakahinga ng maluwag ang mga jeepney driver dahil apektado talaga sila ng mataas na presyo ng diesel. Masaya kasi talagang mahirap talaga magpakrudo. Yung krudo ko nga nauubos na pagkakaikot lang Sobrang mahal ng krudo, makakita lang kami 300, 400, baka makauwi ng 500. Dagdag kita rin ito para sa mga taxi driver. Laki pasalamat na rin sir na ganyan po yung naging balita ngayon na nalaman namin na rollback 5 piso. Ayon sa DOE, ang rollback ay bunsod ng lockdown sa Shanghai, China, pagtaas ng interest rate sa buong mundo at banta ng global recession na maaaring magkaroon ng demand destruction sa fuel products. Despite ng fundamentals na meron tayong problema sa Ukraine, Russia, may problema tayo sa OPEC supply, pero over and above that, na-offset pa rin itong mga emerging events na to na nagkukos talaga ng pagbaba ng price. Umaasa naman ang mga motorista na magtutuloy-tuloy ang rollback. Sana kung mas mataas na rollback pero naintindihan naman natin, di natin kontrolado yung presyo. Magandang balita dahil ayon sa DOE,
asahan pa ang bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo hanggang sa mga susunod pang linggo. Eventually, magkakaroon po yan ng hangganan, in short. But hindi natin nakikita na immediately, in the next probably 2 to 3 weeks, mangyayari yan. So, let's monitor, pero malaki po ang chance na next week, probably for the next 2 weeks, magkakaroon po tayo ng favorable environment ng mga rollback. Gayunman, payo ng DOE sa mga motorista na panatilihin pa rin ang pagtitipid. Patrick De Jesus, para sa Bayan. Ipinagdiriwang ngayong araw ang Eid al-Adha o Feast of Sacrifice ng mga kababayan nating Muslim. Nakiisa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa makabuluhang selebrasyon. May ulat si Kenneth Pasyente. Taimtim na nagdasal. Ganyan sinalubong ng mga kapatid nating Muslim ang Eid al-Adha o Feast of Sacrifice. Maaga pa lamang, libu-libo ng mga maranawang nagtungo sa Golden Mosque sa Quiapo para makiisa at ipagdiwang ang isa sa mga pinakamahalagang araw sa relihiyon ng Islam. Bilang pagsunod sa kautusan ng Allah, inialay na yung anak niya pero hindi nangyari, pinalitan ng Allah ng tupa. Na yun yung ialay niya. Tiniyak naman ng mga kinauukulan na naobserbahan pa rin ang health protocols kasabay ng selebrasyon. Noong last year kasi, nililimitahan namin yung loob ng Golden Mosque na makapasok yung tao. May health protocol tayong sinusunod. Ngayon mayroon din po, kailangan naka-face mask yung dadalo sa event na to. Napaka-peaceful po ang pagdiriwang ng Eid al-Fitr dito sa paligid ng Quiapo, lalo dito sa Golden Mosque. Pinagdiwang din ang Eid al-Adha sa Quezon City Police District, kung saan ibinida pa ang cultural dances ng mga Muslim. Namahagi rin ang mga kinauukulan ng baka at kambing bilang bahagi ng kanilang tradisyonal na sadaka at kurban. Panauhing pandangal din sa aktibidad si Senator Robin Padilla na ipinunto ang pagkakaisa Kristiyano man o Muslim. Anya, isusulong din niya ang mga batas na tutugon sa kabutihan ng Muslim community, partikular sa mga naapektuhan ng Marawi siege. Nakikiusap po tayo sa ating mahal na Executive Secretary na buuin na po nila yung board na magdidesisyon doon sa Marawi compensation at malagyan na rin po ng budget. Nagpahatid din ng pakikiisa sa selebrasyon si President Ferdinand Marcos Jr. Sa kanyang mensahe, hinikayat ng Pangulo hindi lamang ang Muslim community kundi maging ang publiko na magkaisa na lisanin ang mga nakasanayan at sama-samang harapin ang kinabukasan. Giit ng Presidente na hindi magiging madali ang laban pero kung gagawin ang tama, tiyak na tao ang makikinabang. Panahon na rin anya na kalimutan na ang pagkakaiba at pagkakawatak-watak at magkaisa na lamang bilang isang matibay na bansa. Kenneth Pasyente, para sa Bayan. Bayan, tinanggap na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang imbitasyon na bumisita sa China. Ayon po kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, kinumpirma mismo ng Pangulo ang kanyang pagbisita sa China sa pulong nila ni Chinese State Councilor at Foreign Minister Wang Yi. Gayunman, wala pang tinakdang petsa ng kanyang pagbisita sa naturang bansa. Sa kanyang Twitter post, sinabi ng Pangulo na maliban sa pagpapatibay ng relasyon ng Pilipinas at China, napag-usapan rin nila ni Wang ang tungkol sa agrikultura, infrastruktura at energy. Nagpaabot ng pakikiramay ang mga opisyal ng Pilipinas sa pagpanaw ni dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Inilarawan nila ang pagiging malapit ni Abe sa pamahalaan para sa kapakanan ng mga Pilipino. May ulat si Bea Bernardo. Kaibigan ng Pilipinas. Ganito ay nilarawan ng mga matataas na opisyal ng bansa si dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe.
Kaya naman lungkot at pakikiramay sa pamilya at mga kababayan ni Abe ang kanilang mensahe. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., sa panahon ng panunukulan ni Abe tumibay ang relasyon ng Pilipinas at ng Japan. Lubos namang ikinalungkot ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang pagpanaw ng kanyang kaibigan. Sa kanyang statement, sinabi ng dating Pangulo na si Abe ang kauna-unahang foreign leader na nagtungo sa Pilipinas matapos siyang mahalal noong 2016 at siya rin ang nag-iisang foreign leader na bumisita sa kanyang tahanan sa Davao City. Para kay Vice President Sara Duterte, isang magaling na world leader ang nawala dahil sa biglaang pagkamatay ni Abe. Samantala, nakidalamhati rin ang Department of Foreign Affairs sa pagpanaw ni Abe. Ayon sa kagawaran, lubos na hinahangaan ng mga Pilipino si Abe na naging daan sa pagpapalalim ng ugnayan at pagkakaibigan ng Pilipinas at Japan. Binawian ng buhay si Abe matapos itong barilin habang nagsasalita sa isang campaign event. Naaresto naman ang sospek. Bea Bernardo, para sa Bayan. World leaders mula sa iba't ibang panig ng mundo nagpaabot ng pakikiramay sa pagpanaw ni dating Japan Prime Minister Shinzo Abe at nagpahayag ng mariing pagkondena sa karahasang sinapit nito. May ulat si Joyce Salamatin. Nag-alay ng 1 minutong katahimikan ang United Nations Security Council sa pagkasawi ni dating Japan Prime Minister Shinzo Abe habang nagtatalumpati sa isang campaign event sa Nara City, Japan. Ayon si spokesperson ng United Nations, lubos na ikinalungkot ni UN Secretary General Antonio Gutierrez ang marahas na pagpatay sa dating opisyal. Anya, hindi malilimutan ang respetadong lider at taga-suporta ng United Nations. Nagpaabot din ng mensahe ng pakikiramay ang mga lider ng iba't ibang bansa. Ang ilan kinondena ang karahasan at walang kapatawarang pamamaril sa isang world leader. Sa isang tweet, ikinalungkot ni United States President Joe Biden ang pagkakasawi ng itinuturing niyang isang kaibigan. Nakikiisa ang buong bansang Amerika sa Japan sa panahon ng pagdadalamhati. Para naman kay UK Prime Minister Boris Johnson na ipamalas ang pandaigdigang pamumuno ni Abe sa iba't ibang pagkakataon at hindi ito makakalimutan ng nakararami. Nakikidalamhati naman si Queen Elizabeth at ang royal family at ikinalungkot ang sinapit ng dating opisyal. Ikinagulat naman ni Poland Prime Minister Mateusz Morawiecki ang naganap na assassination ng dating punong ministro ng Japan at kinilala rin ang kabutihan nito sa kanilang bansa. Inisa-isa naman ni Australia's Prime Minister Anthony Albanese ang mga kontribusyon at legasiya ni Shinzo Abe bilang leader hindi lang sa bansang Australia kundi sa buong mundo. Nagpaabot din ng pakikiramay si South Korea President Yoon Suk-yeol sa pamilyang naiwan ng pinakamatagal na nagsilbing Prime Minister ng Japan. Mariin namang kinondena ni Taiwan President Tsai Ing-wen ang marahas na pagkakabaril sa dating opisyal. Anya, hindi lamang nawala ng isang mahalagang leader ang international community, kundi isang kaibigan ding maituturing. Nakikiramay din si French President Emmanuel Macron sa pagkawala ng isang magaling na punong ministro ng Japan na inialay ang kanyang buhay para sa kanyang bansa at sa kaayusan ng buong mundo. Kinalampag ng naganap na assassination ni dating Japan Prime Minister Shinzo Abe ang kapayapaan at katahimikan ng bansang Japan, kung saan kakaunti ang napapaulat na karahasan. Naganap ito 2 araw bago ang eleksyon para sa Upper House Parliament ng Japan. Sa kabila nito, tuloy ang nakatakdang eleksyon dahil ayon sa kasalukuyang Japan Prime Minister Fumio Kishida, ang pagkakaroon ng malayang halalan ay mahalaga sa demokrasya at nagpapakita rin ito ng mariing paglaban ng bansang Japan sa anumang karahasan. Joyce Salamatin, para sa Bayan. Nahuli ang isang lalaki dahil sa kasong robbery at pang-snatch pero nakatakas ang 6 niyang kasamahan. May ulat si Noel Talakay. Kalaboso ang lalaking ito matapos makorner ang mga tauhan ng Talon 5 Police Substation 4 ng Las Piñas. Nakilala ang lalaki na si Erwin Rubio Tagalog alias Weng-Weng, 30 taong gulang at residente ng nasabing lungsod. Sangkot siya sa isang robbery at snatching sa bahagi ng Marcos Alvarez Avenue, Las Piñas City kahapon. Todo tanggi naman ang suspect sa ginawa nitong krimen.
Tanggapin ko na lang po sir, nandito ako ngayon. Ayon kay Police Lieutenant Robert Cadyamat, Commander ng Talon Police Substation 4, isang concerned citizen ang nag-report sa kanila kaugnay sa nangyaring krimen. Agad ko pong pinarespondihan ng aking mga kasama ng aking mga tauhan at pumunta po doon sa lugar kung saan nahuli po namin yung isa sa mga suspect sa robbery snatching. Na-recover ng mga pulis ang gamit ng biktima na 3 ATM card, 2 cellphone, pera at bag. Nakuha rin ang SUV na ginamit ng mga suspect. Pinalitan pa nila ang plate number nito na sa halip na GPN 183, ginawa nila itong ORN 183. Ang modus ng mga suspect na to ay i-distract yung driver, tatawagin na may gamit kang nalaglag doon sa likod ng sasakyan. Then after that, pagbaba ng driver, that's the time na pupunta naman yung mga ibang kasamahan nitong mga suspect na to at kukunin yung gamit na nasa loob ng sasakyan. Nakatakas anya ang 6 na suspect na posible pang makapambiktima dahil organized ang grupo, kaya naman may panawagan siya sa publiko. Pinapayawan ko ang ating mga kababayan dito sa lungsod ng Las Piñas na lagi pong mag-ingat at maging alerto po sa lahat ng pinupuntahan. Huwag maging kampante. Nagpapatuloy naman anya ang ginagawang follow-up operation laban sa mga kasamahan ng suspect upang hindi na sila makapangbiktima. Noel Talakay para sa Bayan. Arestado ang isang claimant matapos mahulihan ng 2.5 kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 17.25 million pesos sa ikinasang buy-bust operation ng Bureau of Customs at Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa Pasay City. Idineklarang food, non-perishable chocolates, coffee at candy ang kargamento mula sa Rockville, Maryland, USA, subalit nadiskubre ang 3 vacuum-sealed plastic na naglalaman ng crystalline powder. Nakalaunan ay kinumpirma rin ng mga otoridad na ito'y mga ipinagbabawal na gamot. Samantala, palalawigin ang border control sa Port of Clark upang masugpo ang pagpasok ng iligal na droga sa bansa. Ito bayan, naabot na po sa tumataginting na 400 million pesos ang estimated jackpot sa 655 Grand Lotto. Ayon po yan sa PCSO. Kaya naman, marami po sa ating mga kababayan ang humahabol para tumaya sa iba't ibang lotto outlet sa pag-asang makasungkit o masungkit ang pangarap na jackpot. Mapapanood po ang Lotto Draw mamayang alas 9 ng gabi. Dito lang yan sa PTV. Nagpakasakali po kung manalo para may pang-enroll sa pasukan. Katabi yung iba po para may panggastos. Nagbabakasakali baka kahit pa paano makahagip Plano na ba kayo? Sakaling kayo yung manalo ng ganong kalaking pera? Wala pa naman. Itatabi muna pag-aaralan kung alin ang maganda sa nilalagay. Sa akin, tsamba lang yan Sakali. Sakaling tamaan? Hindi, ayos lang sir, ayos lang. Pabili yung dapat pabili. Ngayon, nagtataasan na halos lahat ng mga bilihin. Paano pa nga kaya na pagkakasya ng mga mamimili ang kanilang pera para sa pangangailangan ng kanilang pamilya? Tingnan natin ang diskarte nila sa ulat ni Rod Lagusan. Sa gitna ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin, kinakailangan pang magigpit ng sinturon para magkasya ang budget sa pagkain. Ang mamimiling si Grace dumidiskarte na lang sa pagluluto para sa kanyang pamilya. Bumili ako ng isda 1 1/4. So usually dati, pag ganon, kaya yon prituhin mo na lang lahat, tapos isang kainan, or kung matitira, yun yung ipang kinabukasan. So ngayon, ang mangyayari na lang, kalahati na lang yung lulutuin mo doon sa 1 1/4. Tapos, para 2 luto na siya, 2 meals. Anya kapag ganito, nagdadagdag na lang siya ng gulay o sasabawan na lang ito para may pandagdag sa ulam. Ito'y lalo't ramdam ng tulad niya na marami sa mga bilihin ang tumaas ang halaga. Pagdating naman sa presyo ng manok na isa sa mga nagtaas ng presyo, Wala na magpa-fried chicken.
ano na lang, kaldereta, apritada, adobo, lagyan mo na lang ng patatas, ganun na. So hindi na siguro talaga more on yung pure meat lang talaga na yung bibili mo isang manok ganun agad, isang lutuan. Sa palengking ito sa Tandang Sora, ang dating 180 pesos per kilo ngayon ay nasa 220 pesos per kilo na. Kwento ni Riza, kapansin-pansin na mas kakaunti na lang ang binibili ng kanilang mga customer, hindi tulad ng dati na maramihan. Medyo tumumal. Matumal talaga kasi yung iba nga, siyempre dating kaya nila pang bumili ng 180, ngayon parang hindi na nila kayang bumili. Kasi nga mataas, nagtaas talaga yung mga presyo. Anya, nahihirapan na rin sila kumuha ng supply ng manok. Habang pagdating sa baboy, hindi gumalaw ang presyo ng liempo na nasa 400 pesos per kilo. Habang parehong nasa 300 pesos per kilo naman ang laman at pork chop. Sa mga isda at iba pang seafoods, hindi din gumalaw ang presyo. Ang tilapia nasa 150, bangus nasa 200, tulingan na nasa 280, pusit na nasa 320 at hipon na nasa 480 pesos per kilo. Pagdating naman sa gulay, may mga ilan ding mga produkto ang tumaas. Kabilang sa mga tumaas ay ang presyo ng sibuyas na puti, kalabasa at sigarilyas. May patong talaga kasi siyempre iba pa rin yung presyo sa pagkuha mo. Patong-patong na rin yan. Siyempre pamasahe, tindera, pwesto. Yung iba naman okay, yung iba talaga napakabarat. Ganun talaga eh. Siyempre, oo. Pero kami na rin minsan may nagbibigay ng discount para siyempre bumalik sila. Anya, may mga pagkakataong matumal pero sa kabila nito, tuloy pa rin sila sa pagbibenta. Una nang sinabi ni President Bongbong Marcos Jr. na palalakasin ang local production, partikular na sa bigas at mais. Anya, pagdating sa importasyon, hindi ito dapat maging pangunahing paraan para mapababa ang presyo. Rod Lagusad, para sa Bayan. Ito talagang hashtag couple goals sa mag-asawang Julie at Edeline Carles. Paano ba naman kasi sabay silang nakapagtapos sa kolehiyo? Nakapagtapos ng Bachelor of Science in Office Administration ang dalawa sa Xavier College sa bayan ng San Francisco, Agusan del Sur. Ito'y sa kabila ng pagiging full-time parents sa tatlo nilang anak, estudyante at kawani sa kanilang barangay. Ang mag-asawang Carles ay benepisyaryo rin ng 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino program simula pa 2011. Congratulations at mabuhay po kayo! Nag-birthday naman po ang isa nating war veteran na si Teofilo Gamutan ngayong araw. Special po ang araw na ito dahil si Vice President Sara Duterte lang naman ay may regalong cake sa kanya. Dumali rin po si VP Sara sa 97th birthday nito noon at napagkasunduan nga ng dalawa na muli silang magse-celebrate pagsapit ng ika-100 na kaarawan nito. Nagbahagi rin po ng sikreto si Mang Teofilo kung paano nga ba nagkaroon o magkaroon ng mahabang buhay. Aniya, huwag makipag-away. Ayan pala yung kanyang isa sa mga sikreto, Maan. Ibig sabihin lang yan, Alan, ay bawasan yung pagiging negatibo. Yung negativity daw. Kaya tingin ko pa dyan, dagdag, huwag madalas makipagmarites. Ayan na. Kasi nga naman, yung consumption minsan, yung mga nasasagap ng chismis, nakukonsumi ka tuloy. True. At alam mo, Maan, talagang sasaya itong si Mang Teofilo. Aside from the greetings mismo ng ating VP Sara, may 100,000 pesos yan, di ba? Yung centenarian. At happy birthday po! Happy birthday po, Mang Teofilo. At sumainyo ang Ulat Bayan Weekend. Naway nabigyan namin kayo ng mga napapanahong balita at impormasyon. Ako po si Maan Macapagal para sa Bayan. At sa ngalan po ni Joey Gilas, ako naman po si Alan Francisco para sa Bayan. Hanggang sa susunod na Sabado, ito ang Ulat Bayan Weekend.
Health Watch, alertong pangkalusugan. Mahalagang impormasyon ukol sa monkeypox. Ang monkeypox ay isang sakit na sanhi ng orthopox virus na nagmula sa Africa at naisasalin sa tao mula sa mga kontaminadong hayop. Maaari ring makahawa ang isang infected na tao sa pamamagitan ng exposure sa respiratory droplets nito at direktang paghawak sa mga pantal niya sa balat at mga kagamitan niyang kontaminado. Ang monkeypox ay isang self-limiting disease at ang mga sintomas ay kusang nare-resolba sa loob ng 2 hanggang 4 na linggo. Kabilang sa mga sintomas nito ang mataas na lagnat at matinding pananakit ng ulo, pamamaga ng lymph nodes, pananakit ng likod at kalamnan, at panghihina. Nagkakaroon din ng mga pantal at butlig na may nana sa katawan, karamihan sa mukha, kamay at paa, at minsan sa bibig, mata at maselang bahagi ng katawan. Sa kasalukuyan, wala pang aprobadong bakuna at gamot sa bansa laban sa monkeypox. Para mapigilan ang paglaganap nito, ipinatutupad na ng pamahalaan ang PDITR strategy. Kasama na dito ang mahigpit na border screenings at minimum public health standards gaya ng pagsuot ng face mask, malimit na paghuhugas ng kamay at physical distancing. Samantala, pinapayuhan ang lahat na panatilihing malusog ang katawan at kumuha lamang ng impormasyon mula sa mga pinagkakatiwalaang source. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Diskarteng pangkabuhayan ba ang hanap mo? Magnegosyo na sa agrikultura gamit ang makabagong kaalaman. Mag-agri tayo. Baki workshop na tuwing Sabado ng umaga. Dito sa katuwang nyo sa paghahanap buhay, PTV. Bumoto sa darating na barangay at sangguniang kabataang elections. Magparehistro na. Bukas ito sa lahat ng Pilipinong kwalipikado at hindi nakapagparehistro. Pumunta na sa pinakamalapit na COMELEC office o satellite office mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 hanggang alas 5 ng hapon. Pwede ring i-download ang application form sa COMELEC website. I-print ito at dalhin sa malapit na COMELEC office para sa biometrics capture mo. Magdala ng sariling ballpen at isang valid ID. Pwede ring magpa-reactivate at mag-update ng inyong rehistro, kaya samantalahin ang pagkakataon. Paalala lang, always observe safety protocols, wear your face mask, maintain physical distancing, at mag-disinfect bago at matapos gamitin ang signature pad at fingerprint scanner. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa Commission on Elections. Isang mahalagang paalala mula sa PTV. Kasama mong naghahangad ng isang malinis at maayos na halalan para sa bayan. May comment ka ba tungkol sa mga pinakamaiinit na sports topic? Gustong ma-feature sa paborito mong sports program? Pwes, i-fanspeak na yan. Sagutin lang ang ibibigay naming tanong at i-video ang iyong sarili gamit ang cellphone o anumang digital camera. I-send ito sa aming email at abangan ang best comments dito sa
PTV Sports, may tinig ang bawat sports fan. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Nandito na naman kami para magbigay sa inyo ng mga panibagong impormasyon at mga usaping napapanahon. At syempre, kasama pa rin namin kayo upang talakayin ang mga mahalagang diskusyong pangkabataan. Kaya halina't sabay-sabay na makialam dito lang sa Schoolmates! Isigaw ang tinig mo, ihayag sa buong mundo ang karapatan, kalayaan. Buksan ang isip mo, kaalaman ang yaman mo, sa karapatan, sa kalayaan. Ika-24 ng Pebrero 2022, niyanig ng mga pagsabog ang Ukraine nang umatake ang puwersa ng Russia sa kanilang bansa. Sinimula na ring tawirin ng Russian soldiers ang border ng Ukraine at makipagpalitan ng putok sa mga sundalo nito. Ito ang naging paraan ni Russian President Vladimir Putin na pigilan ang Ukraine sa plano nitong pagsanib sa North Atlantic Treaty Organization o NATO. Ang NATO ay isang intergovernmental military alliance ng Amerika, Canada at European countries na naitatag matapos ang World War II. Nais ng Ukraine na maging miyembro ng NATO upang higit na mapalakas ang kanilang military defense na isa sa prinsipyo ng organisasyon. Ayon naman kay President Putin, ang pagkumbinsi sa Ukraine na sumanib sa NATO ay isang paglabag sa verbal agreement ng Russia at ng organisasyon na hindi nito palalawigin ang impluensya sa east part ng Europe. Sa kasaysayan, ang Russia at Ukraine ay dating bahagi ng Soviet Union na nabuwag noong 1991. At dahil nga sa paglusob ng Russia sa Ukraine, nagpataw ng economic sanction sa Russia ang iba't ibang bansa at organisasyon gaya ng European Union. Kasunod na rin ito ang pagkondena ng United Nations at iba pang bansa. Sa nagdaang linggo, sinubaybayan ng lahat ang nangyayaring gulo sa pagitan ng Russia at Ukraine. Nitong Huwebes nga ay sinimulan na ng Russia ang paglusob sa Ukraine sa lupa, dagat at maging sa himpapawid. Sa kasalukuyan ay umaabot na nga sa libo-libo ang casualties sa dalawang bansa. Kailan nga ba nag-umpisa yung tension na ito sa pagitan ng dalawang bansa at ano-ano nga ba ang mga nag-udyok dito? So I think guys, no, isa sa mga hindi naman tayo political analysts, hindi tayo political experts, but one of the things that were available in the internet is that it said na this was way back 8 years ago, so mga 2014, no, kung saan parang nagkaroon daw ng issue kung saan ang Moscow ni-recognize nila yung, kumbaga, nagkaroon ng question on the sovereignty of certain regions within Ukraine, which is the eastern region of Ukraine also, which is specifically the Donbas region. Medyo merong tension na doon 8 years ago. Yup. Sige. Go lang, Gab. Go lang, Gab. It happened last February 2014. But again, we're not experts, mga schoolmates. Pero dito magbabase tayo sa ating mga nabasa, sa mga impormasyon na tama at totoo. Okay? So Feb 14, nangyari yung conflict. Diba? Way back 8 years, tulad na nabanggit ni Trisha. Nakikita kasi ng West etong Ukraine as a strong ally for NATO or North Atlantic Alliance. So, anong ginawa ng Russia? Bumuo sila ng mga militia groups, 'di ba, sa Ukraine, inarmasan nila para manggulo. And ginawa naman ng Ukraine, bumuo rin sila ng militia groups supported by Europe. So it happened 2014, pero nahinto to, nagkaroon ng ceasefire through the Minsk Agreement. Okay, which Putin currently
is breaking. Binabali nila yung naging agreement. Basically, ang dahilan daw, sabi ni Putin, masyado daw maliit ang Ukraine for an independence. At ito daw ay magiging sentro ng traditional American politics. Tingin ko napakababaw palagay But mo. isa dun sa mga naging contention points actually ng mga ng ibang bansa no regarding the recognition of the sovereignty nga daw ng mga eastern Ukrainian regions, for example, the illegal annexation of Crimea and as well as the Donbas region nga na we have been mentioning earlier, which is Donetsk and Luhansk regions ng Ukraine, no, is kumbaga the microculture doon, yung very divisive daw yung microculture. Meron daw Russian, merong Ukrainian, merong and Orthodox, of course, no? merong very nationalistic. At yung isang point of contention doon is daw, nagkaroon daw kasi ng distribution of Russian passports within those regions, which is why that is the point of contention na kung bakit kailangan daw maging part ng Russia itong region na to. So I think it's more of the belief no ng separatist groups as well as the pro-Ukrainian pro-government na parts ng Ukraine na talagang nagiging source of tension. Kasi I guess paano ba natin siya i-evaluate, no? Para siyang nagiging puppeteering contest. Diba? No? There are bigger forces that are at play. Ang sino yung naiipit sa gitna? It's the Ukrainian citizens. No? So why don't they put the decision to the Ukrainian citizens kung saan nga ba sila mas mag-aalay? No? So what is beneficial for them? The bigger problem here is that the children are at stake. Exactly. Innocent lives are at stake. Maraming pwedeng mamatay, which is nangyayari na, at maapektuhan ng ekonomiya. Lalo yung maliliit na bansa dahil ang Russia sa Europa ay may malaking control pagdating sa gas, schoolmates. Kaya ang hirap magpa-full tank. Ang hirap magpagas kasi napakamahal. Yes. At bakit nga ba tumataas daw yung gas ngayon? It's because of the Brent crude oil. Yung Brent crude oil or the Brent oil which is sourced from North Sea, 'di ba? Doon sa sa part ng Ukraine or very dependent nga daw ang EU sa Russia with regards to this, which is why it is heavily impacting the global market. That Brent oil or Brent crude oil na to, ito yung benchmark ng global market sa terms ng gas, no? So which is right now, guys, ito $105 per barrel. Imagine, napakamahal. Kaya nga sabi ko, magbabike na lang ako dahil ang mahal talaga ng gas ngayon. Ikaw, Gina, what do you think? I think, aside from the fact na malaki ang epekto nito, hindi lamang dun sa particular countries na involved, pero it's a global problem Tama. Kasi kahit ngayon napapansin na natin, aside from the fact na tumataas na ang presyo ng gas sa atin. Kung tumaas yung presyo ng gas, how much more yung mga basic necessities? Commodities. Diba? Like the food, the rice, the flour, and everything Kasi na reliant on transportation. Tapos, what saddened me the most ay yung when I watched a video of a child and her father na nagpapaalaman silang dalawa. Kasi since that sigalot na nangyari 8 years ago, nag-ready na yung Ukraine ng reservist, listahan ng mga reservists from age na nagre-range simula 15 to 60 years old. Actually, dun sa sinabi ni Gina, medyo handa sila, lalo sentro to ng Soviet noon. So, schoolmates, from the fall of Soviet. Ikuwento natin ang bahagya, pero di tayo eksperto ha. I-research niyo yung Cold War. So, yun yung naglalaban-laban ng West at ang Soviet. So, malaking parte niyan ay Europa. Kaya talagang kilala sila pagdating sa gera. Maaari nga, may mga nagsasabi, may tinatago pang armas ang Ukraine. Pero, let's go back to Ukraine. Ano bang nangyayari ngayon, no? Si President Vladimir, did I pronounce it right? Siya ay dating comedian. Diba? Sikat na comedian. Nag-declare na siya ng martial law. Unfortunately. At tumawag na siya kay Biden. Kaya, hello, President Biden. We need assistance. Baka pwede tayong makagather ng international support. Ang problema, sinabi ni Biden, hindi sila magbibigay ng suporta dahil ang Ukraine nga ay hindi miyembro ng NATO. Pero ang maaring ibigay nila, schoolmates, ito, nakakatakot. Sabi ng eksperto, armas. Kung may armas, may sakitan. Kung may armas, merong mamamatay. At paano kung yung international support
na pumasok ay manggaling sa China, sa Japan, di ba? Marami talagang madadamay. Kung ngayon, Russia pa lang ang involved, basically apektado ang gas, paano pa? Pag sumingit ang iba't ibang bansa. Yup. So, isa sa mga naapektuhan, again, as mentioned by Tricia, aside from gas, global inflation, dahil nga apektado na lahat, and sinasabi ng mga eksperto, si Putin, bukod dun sa nabanggit natin kanina, gusto niya lang maging kontrolado politically ang Ukraine. Sorry not to offend anyone, ito ay parte ng geopolitical dreams ni Putin eh. Kasi pag ang Ukraine na-invade, ay ang Russia rather, na-invade ang Ukraine, magiging super powerful country na sila. Right. And one of the issues din na sinasabi is the allegations na, well, hindi naman daw sila nagsusuperimpose or they're not imposing themselves on anyone. Kumbaga, they're just claiming what's rightfully theirs. But on that note, saan nga ba naglalay ang sovereignty ng Ukraine? No? So it's really more on the geopolitical issues that na-mention ni Gab earlier that fuels this tension. And sino yung mga naiipit sa gitna? Civilians who have nothing to do about it, di ba? It's the benefits of the citizens that we should be going for, no? Kung ano nga ba yung safety ng mga kabataan, ng women, no? And I think, Gina, you were able to mention earlier na there are certain spots where the Ukrainian citizens are taking refuge. Yes, exactly, Tresha. As of the moment, there are refugees na pwede silang mag-seek ng refuge from the onto the borders outside the Ukraine, which are composed of Poland, ano pa ba? Moldova, Romania, Hungary, and the other one. So there are 5 countries wherein they can seek refuge na parang 5,000. Pero kung iisipin mo yung numbers, parang kahit sabihin mo malaki siya, pero parang maliit pa rin siya eh. Compared to the actual population of the Ukrainian citizens. At least we can say the silver lining na other countries are sending help and assistance. But then again, walang silver lining sa gera. Oo, walang silver lining sa gera. Guys, pero actually tutok lamang kayo dahil magpapatuloy pa ang ating diskusyon sa pagbabalik yan ng Schoolmates! Napakasarap sa pakiramdam yung tumutulong ka ng wala ka namang hinihintay na kapalit. Kaya po lahat nga po ng lumapit sa akin dito na hanap buhay, pinapasok ko po. Para lang po kami may maibigay ako sa pamilya ko, may masuporto po ako kahit kaunti. Kahit po ganyan siya, agresibo po siyang pumasok. Nagsabi nga po sa akin, huwag na daw pong paaralin kasi ganyan daw po siya. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Ang tahanan ng mga dekalidad na dokumentaryo. Public Eye. Tuwing Martes ng gabi sa PTV. Kaibigan, sa 2 taon na pagharap natin sa pandemya, kamusta na ba ang iyong kalusugan? I-assess ng mabuti ang pangangailangan ng iyong katawan. Umiwas sa bisyo. Magpapawis at mag-ehersisyo. At siyempre, kumain ng masustansya at wasto. Ngayong new normal, sama-sama nating itaguyod ang wastong nutrisyon para sa bawat Pilipino. Check out your dream machines with veteran journalist Ron De Los Reyes in one of the longest-running motoring shows on Philippine television. Auto Review, Saturday afternoons, only here on PTV. Health Watch, alertong pangkalusugan, mga paghahanda laban sa sakit ngayong tagulan. Iwasan ang leptospirosis. Huwag lumangoy, lumusong at maglaro sa baha. Gumamit ng bota kung talagang kailangan lumusong. At kapag mataas na ang tubig baha, sumakay sa mga improvised floating devices o rubber boats kung lilikas ng bahay. Mga palatandaan o sintomas ng leptospirosis, lagnat, panginginig ng katawan o chills, pananakit ng ulo, binti, kalamnan at kasukasuan, pamumula ng mga mata,
paninilaw ng balat, at hirap sa pag-ihi. Kung patuloy ang lagnat sa loob ng 2 araw, agad na kumonsulta sa doktor. Tandaan, ngayong tagulan, pangalagaan ang kalusugan. Huwag malito, dapat laging listo. Napakalakas na ng hangin at expect daw na mas lalakas pa ito. Hindi na nararamdaman ang bagsik ng super typhoon. Sa mga oras na ito, batay sa monitoring ng mga taga-barangay, initikas na yung mga residenteng malapit sa baybaying dagat. Ay baka posible ng matabunan ang kanilang buhay. Kaya naman yung mga motorista doon sa kabilang side. Kaya patuloy ang paalala ng mga otoridad. Pumapasok dito kung may mga residente dito. Disaster Watch. Narito ang alert levels na itinakda ng PHIVOLS para sa Bulkang Bulusan sa Sorsogon. Sa Alert Level 0, walang namamataang aktibidad sa bulkan. Sa Alert Level 1, mayroong kaunting volcanic activity na namamataan sa paligid nito. Sa Alert Level 2, ang bulkan ay nagpapakita ng mababa hanggang katamtamang level ng unrest na maaaring humantong sa pagsabog. Sa ilalim ng Alert Level 3, ang magma ng bulkan ay namamataang malapit sa bukana nito. Senyales na maaaring magkaroon ng pagsabog sa susunod na mga linggo. Sa Alert Level 4, nagbubuga na ng lava ang bulkan, hudyat ng mapanganib na pagsabog nito. Sa ilalim ng Alert Level 5, napakalakas at sunod-sunod na mga pagsabog ang nakikita sa bulkan. Ugaliing sumunod agad sa kinauukulan at lumikas kung kinakailangan upang makaiwas sa peligrong dulot ng pagsabog ng bulkan. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Nagbabalik ang schoolmates at pinag-uusapan pa rin natin dito ang Russian invasion sa Ukraine. Ngayon, bakit kinakailangan nating maging aware sa mga ganitong usapin, schoolmates? Nagsisimula na rin mag-take action ng mga Western countries to prevent a bigger conflict sa mga bansa, tulad ng nasabi namin kanina, no? Pero, schoolmates, ano nga ba ang epekto nito sa ating bansa at sa ekonomiya ng Pilipinas? I think nabanggit na kanina ni Trisha, ni Gina, na largely in control ang Russia sa gas na nanggagaling sa Europa. So bukod sa ang bigat-bigat magpagas, ang bigat magpa-full tank, lalo ngayon, alert level 1 na tayo, panigurado, sobrang traffic na naman, at mabilis maubos ang gas, di ba? Apektado ang lahat ng mga produkto, industriya na pinapatakbo ng gas. Tama. And bukod doon, it's also the financial global market that's currently affected. No? So we all know na ngayon ay current hype ay ang cryptocurrency. Diba? And as we all know, Russia holds a specific portion of the cryptocurrency market because of Ethereum. Diba? Which is Russian-led actually na currency, no. So we're very much open, no, to the concerns or to the comments of the schoolmates, no, to give us more information if meron kayong alam regarding sa cryptocurrency. But what we know at the moment is that cryptocurrency is currently taking a huge hit. So very volatile ang market ngayon, no? So to a lot of the Filipinos na nasa into cryptocurrency, apektado po tayo din dahil sa nagaganap na gera ngayon. And not only that, but also the diplomatic relations, no, across EU and the different countries involved. Yup. Saka aside, Trisha and Gab, sa mga na-mention nyo kanina na increase in oil prices and other commodities, global inflation, saka yung economic instability. Yeah. Isa pa sa mga naiisip kong problem dito ay yung mga, paano yung mga kababayan natin na nasa Ukraine? Repatriation, tama. Yeah, na may ipit sila doon sa gerang magaganap. Or Tama. sa sigalot na nagaganap ngayon between Ukraine and Russia. Pero, so, paano na? Bukod, tama ka doon, Gina, no? Yung mga OFWs natin, di ba, na naghahanap buhay. Pero ang pinakamasaklap, schoolmates, hindi na bilang Pilipino, pero bilang tao, kaya nyo bang tiisin na maraming mamamatay na inosente? Maraming mga bata ang mawawalan ng kinabukasan, maraming pamilya ang nagkakahiwa-hiwalay dahil lang dito sa feud na nangyayari because of the geopolitical power division ng iba't ibang bansa. Considering that Russia is one of the most powerful countries in the world, and West entering one of the most influential countries in the world, and also the leaders, guys,
siguradong apektado. Hindi lang itong mga bansang to, pero yung maliliit na bansa tulad ng Pilipinas. Exactly. Ako, bottom line lang, no, hindi na bilang isang eksperto, pero bilang tao, kailanman schoolmates, hindi solusyon ang violence. Nakakalungkot na may mga leader na hindi parte ng non-negotiable values nila ang pagkitil ng buhay. Nakakalungkot na para lang sa ating mga pangarap, para sa vision natin, sabihin na natin na Putin is doing this for the common good. It is his definition of progress for the country of Russia and Ukraine. Pero at stake buhay, willing kayo compromise yung non-negotiable na pagpatay para lang dito sa pangarap na to. 'Di ba? So, kailanman hindi solusyon ang violence, hindi solusyon ang pagpatay. Para sa akin, schoolmates, hindi solusyon ng gera. Kaya wag nyo nang pangarapin yan, schoolmates. Totoo. Hindi yan solusyon. Kaya nga tayo merong ASEAN, meron tayong EU, may NATO. Kasi binubuo yung mga grupong yan para sa relasyon ng iba't ibang bansa. Kasi normal naman ang conflict sa bahay nga. Nag-aaway kayo ng ate at kuya nyo, di ba? Yun ang nanay, tatay mo, minsan, di ba? Totoo. Global powers yun. Pag yan nagsalita, bawal kumalma. Yun ang big boss, di ba? O sino maghuhugas ng pinggan? Sino ang maliligo? Di ba nag-aaway kayo? Tama. So, paano pa sa mga international relations? Talagang may conflict yan. Pero again, huwag namang umabot sa puntong may mamamatay o magkakaroon ng gera. Diplomacy is always the answer. And it also ties back down to how this is very important for us sa nalalapit na elections. No? We have to choose a leader that is great in diplomacy. Kasi diba, if we are to settle things in such violence, no, we are not cut out for it. Philippines as a country is very rich in resources. And therefore, we will be undermining not only the country itself, but the citizens who are building their lives here in the Philippines. So sana maging maging wake-up call ito sa mga citizens. Kahit pa sabihin natin napakalayo ng Ukraine, no, sa Pilipinas. Isa sa mga major historical events rin ito na nangyayari ngayon na dapat mas makialam tayo, mas maging wake-up call sa atin na pumili ng leader na kayang bring ng kanilang agenda, no, not only for the benefit of the country, but it should be a win-win solution, not only for one country, but in the alliance or in organizations such as yung ASEAN yan na nabanggit natin, UN, no? So, we are seeing the role talaga of diplomacy in international relations and how it really plays a huge role sa peace, no? Sa peacekeeping or peace talks, no? Not only internationally, but even locally. Kasi di ba nagsimula yan, di ba? Because of the militia groups inside Ukraine. So, it really has to be unification process dapat nga, no? Reintegration process dapat para sa mga, sa mga kababayan din natin na, kumbaga, felt nila they are an outlier or an outsider, which is probably also one of the causes. Para lang din sa kaalaman ng schoolmates, no? One of the allegations or the major issues surrounding Russia and Ukraine is the language dispute. No? Okay. So, isa sa mga nabanggit yan na there is a discrimination daw against Russian speakers within Ukraine. So, it should be also, no, we're speaking language of empathy. Parang diba? Trish, yung nangyari sa Singapore before. Yes, diba, sinakop, dati parte sila ng Malaya or Malaysia na alam natin ngayon. Ang gulo doon, yung Chinese, tsaka yung mga Singaporean Chinese, pati yung mga tiga Malaysia, nagkakaroon ng gulo dahil sa diskriminasyon. Okay? So, nakita naman natin sa leadership ni Lee Kuan Yew. Diba? Nung nagsarili na sila, anong ginawa ni Lee Kuan Yew, guys? Binuksan niya ang Singapore sa powerful countries. He opened their international relations to other countries para ang Singapore maging progressive. And nabanggit ni Trisha na sana yung leader na ihahalal natin this 2022 ay may ganong katangian. Yung kaya makipagdayagulo, alam ang batas sa international relations at bukas para sa partnerships. Pero not to compromise, syempre, ang kapakanan ng mga Pilipino. Tama. Dapat yun na muna yung inuuna din nila, di ba? Priority muna. Bago benefits ng iba, benefits muna ng kababayan. Gagawin niya yun para sa benefit ng mga kababayan natin. Doon nga sa nasabi ni Gab kanina na parang ginamit ng Singapore yung issue na yun bilang para ma-open up yung Singapore to other countries. Parang naisip ko na parang instead of considering it as a weakness, yung weakness, ha-harness mo yung power. Tama. Mismo. Maging melting pot din tayo of cultural and kumbaga language, di ba? Ng iba't iba. Philippines, di ba? Oo, melting pot naman talaga tayo. Pero I think I've never heard yung parang ganyang umabot sa ganong kalaki na discrimination between sa... Kasi may iba-ibang vernacular naman tayo dahil iba-iba yung mga natin, di ba?
Sige, Trish. Siguro isa din dun sa mga parang raising a question din no, para sa ating mga kababayan is the question of economic stability sa bansa, Yes. di ba? Given that in war, currency doesn't matter, di ba? Walang value ang money, no? So, we have to be self-sustaining as a country as well. Palakasin natin yung agrikultura, palakasin natin yung iba't ibang industriya sa loob ng bansa, yung paggawa ng metal, yung mga handiworks, not only art, handicrafts that are related to agriculture, but science and research as well. At regarding sa science and research, di ba yung limit natin doon is when does science and research become beneficial or when does it become violent? In this case, no, nuclear weaponry becomes a limit, no? And it should be the rallying call of a lot of nations of disarmament ng mga nuclear weapons because wala naman talaga tayong nakukuha doon, 'di ba? It's only sakit, 'di ba? It's only hurt, hatred and war that we get from nuclear weaponry. So baka naman we can harness that same power of nuclear energy to progress science and agriculture. 'Yun. Gusto ko lang dugtungan yung sinabi mo. Our country is very, very capable of developing, di ba? Of being a first world country. But our leaders should be capable first, di ba? Yung mamumuno. And balik tayo sa gera. Yes. Para pasimplihin yung lengguwahe sa mga schoolmates natin, tandaan nyo na laging sinasabi ng mga magulang natin na lahat nadadaan sa magandang usapan. Diba? Yes. Nag-away kayo ng kapatid mo, kailangan mo bang batukan? Kailangan mo hindi, di ba? Patuin mo ng plato, ganun Oo, ba? hindi. Ba't nadadaan sa magandang usapan? Gusto kong pasimplihin natin eh. Bakit nagkakaroon ng ganitong dispute? Ikaw, isipin mo, kailangan bang umabot sa puntong nagkakasakitan? Di ba hindi naman daanin natin sa diplomacy and kapareha ng drug war? Gusto ko lang i-connect. I would like to commend the administration for addressing this issue. But then again, we address it with due process. Tama. Hindi dapat merong namamatay, hindi dapat merong nangyayaring ubusan, lalo na yung sa may hirap. But valid yan kung talagang nanlalaban sa pulis. Pero kung dumarating na sa point na collateral damage, ang tingin natin sa mga nadadamay na inosente, ekis yan. Tama, diba? tama. So, sa drug war, due process. Sa disputes, due process pa rin. Diplomacy is the answer, okay? At saka syempre, no, kahit pa sabihin natin na our leaders are the one making the decisions, kailangan kayang panindigan ng mga leaders natin, yung mga desisyon na ginagawa nila. Makakatulog ka ba sa gabi na alam mo maraming namamatay under your decision, no? So this is not something, it's not collateral damage. It has value. Life has value. So dapat mas paigtingin natin yung diplomatic relations natin, no? At isipin natin maigi, ano nga ba ang mangyayari sa kinabukasan ng mga kabataan? Lalo na ngayon, nasa gitna pa rin tayo ng pandemya, hindi pa naman natatapos at gusto mo may gera pa. Diba? Ang daming nangyari ngayong Oo. since noong katatapos mo lang, 2020. kalalabas mo lang, ito na naman. Ito na naman, panibagong challenge na naman. Pero guys, marami pa tayong pag-uusapan maya-maya, kaya kapit lang dahil magbabalik pa ang Schoolmates! Vaccination, mahalagang impormasyon ukol sa second booster shot kontra COVID-19. Kasama ka ba sa itinuturing na immunocompromised? Pwede ka nang tumanggap ng second booster shot mo kontra COVID-19. Ang second booster shot ay pwedeng tanggapin at least 3 months o 3 buwan matapos ang first booster shot mo. Ito ay maaaring kaparehong brand ng iyong primary dose. O ibang brand base sa mga rekomendadong pagpipilian ng Department of Health. Gaya ng iba mong natanggap na bakuna para sa COVID-19, pwede kang makaranas ng side effects kapag tumanggap ng second booster shot.
Bago magpa-booster, maiging kumonsulta muna sa inyong doktor para kayo ay magabayan. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! May comment ka ba tungkol sa mga pinakamaiinit na sports topic? Gustong ma-feature sa paborito mong sports program? Pwes, i-fanspeak na yan. Sagutin lang ang ibibigay naming tanong at i-video ang iyong sarili gamit ang cellphone o anumang digital camera. I-send ito sa aming email at abangan ang best comments dito sa PTV Sports. May tinig ang bawat sports fan. PTV joins our Muslim brothers and sisters in celebrating the Feast of Sacrifice. Eid Mubarak! Numbers, facts, insightful analyses, and context on information for a better perspective. Developing stories in the country and around the world. The most current news and issues that are relevant to today's times. Get a rundown of it all every night, only here on PTV News Tonight. Welcome back, schoolmates! Sa pagpapatuloy ng ating diskusyon, let us now consider kung ano naman ang maaari nating malaman o makuha mula sa mga nangyayaring paglusob ng Russia sa Ukraine. Makukuha, no? Siguro pwedeng, bilang di naman tayo eksperto, pero soon, schoolmates, magkakaroon tayo ng expert para i-discuss yan, no? Yes. Siguro doon tayo sa aral. Like, ano ba yung pwede nating mapulot Moral. dito? O, kayo guys. Siguro, isa sa mga na-recall ko na very relevant sa Russia-Ukraine crisis ay yung na-propose na mandatory military service ni Vice Presidential Sara Duterte. And the question is, handa ba ang Pilipinas sa ganong problema? Kasi nga yung natake nga natin last time sa mandatory military service training ay medyo may ano pa may challenges pa regarding the funds, the places, plus yung kung ilan ba yung population. The program as well. Ng mga young adults na magte-turn into 18 every year. Tama. So anong view nyo about that if ever, let's say for Mandatory, example? No? I think lagi naman nating sinasabi sa isang democratic country, kailanman hindi nakakabuti ang mandatory. Tama, yes. Parehas sa pagboto na pinag-usapan natin sa mga past episodes natin, isa sa prinsipyong pinapairal ng schoolmates ay hindi tayo nagdidikta ng desisyon. Gumagabay lang tayo sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang impormasyon. But we want our schoolmates to be critical thinkers. Okay? So, sa usapin na yan, Gina, I still have to weigh the pros and cons. Yes. But I see the beauty in it. Kailangan talaga yan. Pero ako aaralin ko pa personally yung pros and cons. And yun, ikaw, Trisha. I think the intention is there talaga, no? But then, it's again the program. Ano yung nakapaloob sa programang ito? Talaga bang meron ba siyang practical use? Magagamit nga ba natin siya if ever there is a threat to national security? Because again, that's one of the point of contention din because of Russia and Ukraine crisis right now. It's the sovereignty and the national security that is threatened nga, ika nga daw. But then, in terms of the question that was raised earlier ni Gina, no, kung ready nga ba tayo, balikan muna natin yung ekonomiya natin. Unstable pa, napaka-weak pa ang ating economic market at the moment para sabihin natin that we are ready for such
such an issue to arise, no? So what can we do in the lieu na merong ganitong mga events, no? Una, siguro paghandaan muna natin yung economic crisis na nagaganap sa atin, no? If there is poverty, how can you raise awareness sa mga kabataan or even in the marginalized sector na national security is a threat? Kung every day iniisip nila saan sila kakain. Kung mamamatay ba sila pag pumasok sila sa loob ng ospital dahil wala silang pambayad ng mga gamot. Yes. Diba? So, we need to really prioritize ano nga ba yung nasa plato natin ngayon. Isa nga ba to sa mga dapat natin paghandaan? Yes, because it's a looming future for us, no, if ever this pushes through. But at the same time, let's focus muna on what is on our current to-do list at first. At dapat ito yung i-prioritize muna ng mga susunod na magiging leader sa halalan. Yep. And at syempre, nare-realize natin na sa gera, walang mayaman at mahirap. Tama. Walang edukado o hindi aral. Buhay or patay lang talaga ang tanong walang dyan. boss, walang manggagawa. Lahat tayo dito damay. And siguro, maganda siyang realization na what if we apply it in all our policies? What if we apply it in all our decision making na dapat pantay-pantay? Yep. Equally, merong equality, merong equity, Yep. 'di ba? Dapat yung batas, yung ngipin ng batas, tinitingnan hindi yung katayuan o disposisyon sa buhay, pero yung karapatan mismo ng isang tao. Tama. So, isa yan sa mga aral na pwede nating makuha ngayon na ang due process, ang hustisya, ang kapayapaan, ang edukasyon, ang kalusugan, para sa lahat, bata, matanda, mahirap o mayaman, anuman ang disposisyon mo sa buhay. Yup. Siguro na lang, addition na lang din, Gabe, no? Siguro, I think may mga gusto lang din tayong sabihin. Konting reminder sa paalala sa ating mga kabataan ngayon, sa ating mga schoolmates na nanonood dyan, lalo na sa social media about sa usaping Russia at Ukraine conflict, no? Sana wag natin itong gawing laughing stock. Tama. Diba? Dahil dark humor nga daw ang tawag nila doon ngayon. Oo. Kasi ang question dito, ano yung magagawa natin bilang kabataan para makatulong? Like our small efforts, di ba? Para makatulong dito sa Ukraine-Russia conflict na ito. Tama. So, and ayun. hindi lang naman nagaganap yung conflict ng mga ganito, not only in the European countries, but even in Pakistan, in Yemen, Yes. no? Napakaraming countries na blocked out sa media from the world, from the rest of the world. At it's up to us na mayroong accessibility to this kind of technology to really make people know what's really happening in these areas and how can we help remotely. No? Kaya naman with that, sa bawat usapin, sa bawat issue, may boses tayong mga kabataan. Sumali, makinig at makiisa dahil opinion nyo ay mahalaga. Kaya naman sabay-sabay nating isigaw sa buong mundo. Schoolmates, may pakialam ka! Isigaw ang tinig mo, ihayag sa buong mundo ang karapatan, kalayaan. Buksan ang isip mo, kaalaman ang yaman mo, sa karapatan, sa kalayaan. I'm Secretary Sentro Balita, the Director General of Technical Education and Skills Development Authority of the Philippines. Ang partnership ng TESDA with the ASEAN ay napakaganda. At ito ay nagsimula sa ASEAN Declaration to promote a collaboration and a harmonious cooperation among the member states.
When it comes to socio-cultural and technical, yan na pumapasok ang TESDA because yung kanyang mandato is to provide relevant and accessible, high-quality technical education and skills development. Ang engagement ng Pilipinas sa ASEAN it greatly contributes to the development of Tibet policies and programs in our country. Ako si John Leonard Q. Ramos, isang hairdresser, ASEAN Skills Competition bronze medalist. Kagustuhan kong maging hairdresser, nagsimula siya nung high school dahil sa kami ay isang pamilyang barbero. Tapos, in-start ko po siya sa mga kapitbahay ko po. Nung tumagal-tagal, parang nagustuhan kasi kumikita na po ako kahit paunti-unti. Dati po kasi kala ko gupit lang talaga siya eh. Simpleng gupit-gupit lang. Nung pumasok po ako ng TESDA sa Maxima po, lahat ng di ko pa alam na ituro po lahat nila eh. Hindi pa ako masyadong marunong sa gupit sa babae, ganun. Mga iba-iba't ibang sa buhok. Ang alam ko lang po kasi talaga ng lalaki lang talaga. Pero nung pumasok po ako nung Maxima, marami na pong task na hindi mo ina-expect pero kailangan mong gawin. Na-enhance po yung mga skills mo kasi mano-mano po siyang tuturuan ka ng trainer mo tapos ikaw na mismo mag-aansa na step by step ka niyang tuturuan hanggang sa makuha mo po. It was an honor na yung proposal ng TESDA was accepted by the Council and now we have ASEAN Tibet Council that was the initiative for yung brainchild ng Pilipinas through TESDA. At ang nangyari nga, ang ginawang the first chairman was ito, ang TESDA. Ang purpose ng ASEAN Tibet Council para makadevelop tayo ng workforce that is market responsive through the exchanges of knowledge and expertise of each nation ay ma-improve yung kanilang mga kaalaman. And then, of course, pag nagsama-sama yan ang mga iba-ibang countries, di mas maganda yung kanilang pag-develop ng mga standards, mga programs, and will be able to be at par with the other countries. Yung collaborative efforts ng mga ASEAN member states ay napakahalaga para masulong ang pag-modernize ng teknolohiya ng bawat country. It is a sharing of expertise in the different field ng technical vocational education and training or Tibet. 2018 po, nag-start ang ASEAN Skills Competition. Talagang nakaka-pressure kasi iba't ibang region na andun kami sa pagsama-sama na napili para mag-represent ng Pilipinas. Tapos yung tinawag na hairdressing, yung bronze medalist. Nagulat po ako nun. Sobrang saya po kasi nagbunga lahat ng mga paghihirap na nangyari sa akin simula probinsya hanggang napunta ako sa ASEAN. Naging development para sa akin, lalo pang bumilis yung skills ko, parang gumawa sa paggupit, paghawak ng mga gunting. Na-enhance po yung mga skills ko na sa pag-style. Ang dami pong event dito sa TESDA na lagi ako yung dinadala para i-knowledge sila na sa TESDA pala maraming magagawa. Pinagbutihan ko po lalo kasi lalo't po ngayon nakapagpatayo na po ang sarili ko. Sabi ko, ito na yung magiging buhay ko. Hindi ko po ina-expect na darating ako pero pangarap ko gagawin ko, sabi ko. Hanggang sa nag-start na hanggang provincial, hanggang regional, zonal, national, tapos hanggang naging Asian, yun. Naitawid ko na lahat. Kasi nga, kung may pangarap ka nga naman, walang imposible sa taong desidido. Ako si John Leonard, Pilipino. Ito ang aking kwentong ASEAN.
ดีครับผมชื่อนายชัยวิทย์นะครับสุจริตกุลซึ่งชื่อน้องเสือตอนนี้เป็นครูสอนเต้นอยู่สวัสดีค่ะทันนะคะนิชาลีเป็นเอกชนะศักดิ์ค่ะก็เป็นนักเรียนไทยนะคะที่ประสบอุบัติเหตุค่ะตกรถไฟฟ้าเมื่อประมาณปี 2554 ค่ะก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้สูญเสียขาทั้งสองข้างแล้วก็มาสวมใส่ขาเทียมในปัจจุบันค่ะเรียกว่าเหมือนกับเราก็ต้องเรียนรู้ชีวิตค่อนข้างใหม่พอสมควรนะคะในเรื่องของการดำรงชีวิตเกือบทุกด้านของชีวิตเลยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่เมื่อก่อนเราสามารถเดินเหินหรือว่าสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ตามปกติใช่ไหมคะแต่ว่าเหมือนปัจจุบันนี้มันเหมือนทำให้เราต้องมาใช้วีลแชร์ผสมกับการใส่ขาเทียมมูลนิธิ Art for All ค่ะมีการเหมือนคล้ายๆส่งสื่อประชาสัมพันธ์ไปที่โรงเรียนแล้วก็ด้วยความที่เราอยากก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองอะค่ะเราก็เลยตอบรับในการแบบส่งใบสมัครไปที่โครงการ Art for All ในตอนนั้น Art for All ได้ริเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2539 และปัจจุบันเราได้รับรางวัลเป็นโครงการดีเด่นของชาติสาขาพัฒนาสังคมและผู้ด้อยโอกาสผู้พิการคอนเซปต์ของ Art for All ก็คือ5คนรวมเป็น1อัจฉริยะตาบอดมองไม่เห็นก็เป็นปากหูหนวกเป็นตาให้กับกลุ่มคนที่ขาดแขนขาแต่มีสติปัญญาก็เป็นสมองให้เพื่อนคนปัญญาอ่อนร่างกายสมบูรณ์ก็เป็นแรงกายกระทรวงวัฒนธรรมในฐานะหน่วยงานที่ดูแลงานด้านวัฒนธรรมของประเทศไทยและเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมสังคมและวัฒนธรรมของอาเซียนนะคะก็เราก็มีส่วนสนับสนุนในการดำเนินงานโครงการศิลปะเพื่อมวลมนุษย์มีเป้าหมายที่จะสนับสนุนพัฒนาศักยภาพของผู้พิการนะคะทางกระทรวงวัฒนธรรมจึงได้เข้าไปสนับสนุนในส่วนของการเปิดตัวโครงการ Art for All สู่อาเซียนโดยได้เชิญผู้แทนอาเซียนเข้ามาร่วมโครงการตลอดมานะคะต่อเนื่องเป็นระยะประมาณ20 ปีที่ผ่านมานะคะเมื่อเราได้เชิญผู้แทนอาเซียนเข้ามาร่วมในระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยเราจึงได้นำเสนอไปขอรับการสนับสนุนจากคณะกรรมการอาเซียนว่าด้วยวัฒนธรรมและสนเทศหรือ COCI นะคะซึ่งอาเซียนได้ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีเนื่องจากโครงการนี้ตอบโจทย์ของการที่จะนำอาเซียนไปสู่สังคมแห่งความเอื้ออาทรและการแบ่งปันหรือ Caring and Sharing Society พันธกิจของ Art for มี3พันธกิจด้วยกันพันธกิจที่1ก็คือการสร้างคุณค่าชีวิตโดยการนำคนพิการทุกประเภทเนี่ยเข้ามาพัฒนาผ่านกระบวนการสร้างสรรค์ทางศิลปะศิลปะเนี่ยมันสัมผัสหมดทุกโสตสัมผัสก็เลยเลือกเอาศิลปะขึ้นมาพันธกิจที่2ก็คือการสร้างความสุขสงบในชีวิตพันธกิจที่3ก็คือการอนุรักษ์มรดกทางศิลปะวัฒนธรรมเมื่อรวมตัวเป็นค่ายแล้วเนี่ยเราก็สามารถเชื้อเชิญบุคลากรอาจารย์ศิลปินต่างๆเนี่ยมารวมตัวกันจุดเด่นของโครงการนี้ก็คือว่าผู้มาร่วมกิจกรรมมีความหลากหลายนะคะสิ่งที่ได้รับจากโครงการอย่างแรกเลยค่ะก็คือได้แลกเปลี่ยนมุมมองกับคนในค่ายค่ะพอเราไปอยู่ในสังคมของกลุ่ม Art for All มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีศักยภาพที่เราก็ช่วยเหลือคนอื่นได้จะเป็นพี่เลี้ยงของจิตอาสาอยู่เรียกว่าเป็นสร้างความอดทนได้ช่วยเหลือเพื่อนเหมือนมันทำให้คนพิการเนี่ยสามารถพัฒนาหรือแสดงศักยภาพของตัวเองได้มากขึ้น Art for All มีฐานอาเซียนเป็นครูอาเซียนและให้เยาวชนได้เรียนรู้เทคนิควิธีจากคุณครูอาเซียนโครงการ Art for All นะคะนอกจากจะยังประโยชน์ให้ประชาคมอาเซียนด้วยกันแล้วเนี่ยนะคะยังเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์ของสหประชาชาติในเรื่องของการพัฒนาคนพิการแล้วก็ทำให้เป็นสังคมที่อยู่ร่วมกันแบ่งปันกันแล้วก็ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังด้วยค่ะสิ่งที่ทันอยากเห็นเลยก็คือว่าทันอยากเห็นคนพิการลุกออกมาทำกิจกรรมดีๆค่ะที่สำคัญเลยก็คืออยากให้เขาได้เห็นว่าจริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะอยู่ในระดับนานาชาติได้เราสามารถที่จะร่วมมือหรือว่าจับมือกันเพื่อพัฒนาสิ่งดีๆให้กับคืนสู่สังคมได้ค่ะ Art for All เนี่ยจัดการศึกษาในลักษณะเรียนรู้ร่วมกันสร้างสภาวะสะเทือนใจเมื่อคนหนึ่งมาเห็นอีกคนหนึ่งที่ยากลำบากกว่าถามว่าได้อะไรไปสิ่งที่ได้บอกว่าวัคซีนชีวิตวันหน้าเมื่อเขาเจอปัญหาให้นึกย้อนกลับมาสภาพตอนที่เขาดูแลน้องๆที่ค่ายนะครับตรงนั้นมันจะทำให้เรามองโลกมองมนุษย์เนี่ยได้ชัดขึ้นได้ถูกต้องขึ้นจากนี้ไปเนี่ย Art for All มองอนาคตคือต้องทำยังไงให้อยู่รอดสู้กับโควิดให้ได้กิจกรรมต่างๆคงต้องปรับเปลี่ยนไปความหวังในอนาคตเนี่ยอยากเห็น Art for All 3, 4, 5 กระจายไปทั่วครับ
ปีนี้เป็นปีที่ 25 ของ Art for All หวังและก็เชิญชวนให้ทุกท่านที่จะมาร่วมกันเนรมิตโครงการ Art for All นี้ให้สำเร็จและก็เติบโต แล้วก็เป็นแหล่งที่อาสาสมัครครูบาอาจารย์จะได้เข้ามาศึกษาวิจัยได้เป็นเหมือนกับห้องเรียนมนุษยศาสตร์ขนาดใหญ่ที่เห็นความจริงของมนุษย์ทุกคน ดิฉันนิชารีเป็นเอกชนะศักดิ์เป็นคนไทยและนี่คือเรื่องราวอาเซียนของฉันค่ะ ผมชื่อนายชัยวิทย์สุจริตกุลและนี่คือเรื่องราวอาเซียนของผมครับ My name is Serena Sisambat. I'm the managing director of Snu Coffee, coffee player based in Laos and operating since 1994. When Mr. Sinuk, the founder, created the company, his aim was to contribute to the development of the country. So he wanted to develop an activity which would contribute to creating jobs in the community and also highlight a key resource from Laos, which was the coffee. So the main focus at the beginning was really agriculture, developing plantations and exporting green beans. Then we quickly saw that there was an untapped potential for Lao coffee. So he decided to diversify activities and moving into roasting activities and also retail, meaning that he started to open coffee shops both in Paksay and progressively in Jentan capital as well. By developing these roasting and retail activities, the brand Sinu Coffee came up, and this was one of the first coffee brands in Laos. Developing this first coffee brand in Laos was a key milestone for the company. It really established our ambition to highlight the fact that Laos could make product and export it eventually to the world. And at the same time, I would say, still continuing our mission to creating jobs and highlighting this key resource of Laos that we were mentioning before, which is the Lao coffee. As I joined the company 6 years ago, I immediately understood that being part of ASEAN was a key point for us and that we should leverage on this. So right from the beginning, I immediately took the opportunity to show our company capability on every platform that was offered to us. For example, in 2017, when we had the opportunity to compete into the ASEAN stage for the ASEAN Business Awards, I immediately stepped into this. So we applied as a Lao company for 2 awards that were the ASEAN Women Entrepreneur Award, and the second one was SME Excellence. I fortunately, got the ASEAN Women Business Entrepreneur Award. So I was so proud, and I really wanted to highlight the achievement of the company. And our Women Entrepreneur of the Year is... From the Lao People's Democratic Republic, Serena Sisombat Hervey of Sinuk Coffee. This award recognizes the outstanding women in business who have demonstrated significant success through leadership, market positioning, and company performance. How I got this award is that I was showing how the company had been doing over the past few years, and so also showing the plans for our business to
to shine on the ASEAN market over the next year. And that was a significant milestone for us, I would say. So since then, our company still keeps some activities in ASEAN. We're trying to develop partnerships, keep in contact with the coffee industry in the region as well. And that's quite important to leverage on this network, because it's also how we elevate our knowledge and gain access to some knowledge that is useful for us to also expand our activities. Napakasarap sa pakiramdam yung tumutulong ka ng wala ka namang hinihintay na kapalit. Kaya po lahat nga po ng lumapit sa akin dito na hanap buhay, pinapasok ko po. Para lang po kami may maibigay ako sa pamilya ko, may masuporta po ako kahit kaunti. Kahit po ganyan siya, agresibo po siyang pumasok. Nagsabi nga po sa akin, huwag na daw pong paaralin kasi ganyan daw po siya. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Ang tahanan ng mga dekalidad na dokumentaryo. Public Eye. Tuwing Martes ng gabi sa PTV. Health Watch, alertong pangkalusugan. Mag-ingat sa dengue. Ang dengue ay isang viral infection na nagmumula sa kagat ng lamok. Ito ay nagdudulot ng lagnat, pamamantal at pananakit ng katawan na pwedeng magtuloy sa severe dengue na may kasamang pananakit ng tiyan at pagsusuka, pagdurugo, pamamaga ng atay, at hirap sa paghinga. Ang mga sintomas ay karaniwang nagtatagal mula 2 hanggang 7 araw. Sa unang senyalis ng dengue, kumonsulta agad sa doktor, uminom ng maraming tubig, at magpahinga, at inumin ang mga gamot na nireseta. Tandaan, ang kalinisan ang pinakamabisa nating panlaban sa dengue. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Disaster Watch. Alamin ang mga dapat ilagay sa go bag bilang paghahanda sa anumang sakuna. Maglagay ng tubig na maiinom at mga pagkaing hindi madaling masira. Maglaan ng espasyo para sa first aid kit at survival kit para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Huwag kalimutan ang toiletries para mapanatili ang kalinisan sa katawan. Samahan din ang mga damit at beddings na magtatagal ng ilang araw. At para ligtas at may alam, magdala ng personal protective equipment at mga teknikal na gamit. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
si Melody de la Cruz na kasalukuyan pong naninirahan dito po sa Sitio Paidas. Pag po araw sa trabaho po, bago po trabaho, pamin po muna mga anak namin, bago po sila pumasok ng eskwela, hahatid po muna namin sila sa school. Bago po pag po yung naikahatid na po namin, mamama pa na po tatrabaho, kaya po magtatrabaho na po kami sa aming taniman. At pagdating po ng gabi, kailangan pa din pong magtrabaho. Siyempre po, kagaya po ng maglaba po ng uniform po ng anak namin, imbis po kami makapahinga. Hindi pa po, kailangan po namin yung gawin para po kinamagahan po, maga po ulit kami. Kadalasan pong kain namin ay pag po kami sinisipag at may ilong po kaming gulay. Ang amin pong kain ay minsan po ay alas 6. Pag po naman wala kaming gulay, alas 8, alas 9. Ganun po ang kain namin. Wala pong ulam. Ano po yun? Kanin lang po? Bigas lang po talaga? Kanin lang po? Pag minsan po kami po nagluluto po lang ng talbos na gulay. Ganun po. May asin, bitsin, luya, bawang. Lord, dali ka dito. Ipinit talaga at kami po yung nagduduop ng buho para po lumiwanag, para po kami may ilaw. Pag minsan po bumibili po kami ma'am ng lighter, kinakalas po namin yung pong laser po sa lighter. Bibili po ka ng battery, yun po ang aming pinaglalagay po ng wire, sakto na pong ilaw ma'am. Ay yung pong buho ay duduop po doon sa apoy para po sumindit, para po kami malawanag. Masasandali po lamang ma'am na yung liwanag. Kailangan po marami po yung aming pasindi. Ay talaga po ma'am, napakahirap po. Imbis pong matutulungan ko yung anak ko para po sa pagsasagot po ng kanila pong sa aralin, hindi na po at kailangan po ay kinaamagahan na po. Kaya po Sabado at Linggo ko sila tulungan at wala akong trabaho. Ako po nga pala si Octavio Pranada, papo ng mga katutubo ng Tanay. Bali ang papo po kung sa Mindanao po, yun po yung kung tawagin nila ay dato. Ano po bang tipo po ng mga katutubo yung nakatira po? Dumagat remontado po lahat yan.
natin ang pursit. Baka wala sa bagay at simula ngayon. Ay, bukas na. Napakalaki po, ma'am. Dahil po yung mga problema nila, bali dapat ay masolusyonan ko. Kung ano yung pinoproblema, kailangan masolusyonan yung problema. Pangunahin na po, halimbawa may sakit, pag nagkakasakit po talagang ang takbuhan sa akin. Kung anong magagawan tulong, yun, tutulong po ako, ganun. Paano niyo po sabi pa nalarawan pa yung isang dumagat? Ano po yung mga matangyan? Ang isang dumagat po, gaya ko, ang ugali po namin talaga, hindi kami yung humihingi ng awa lagi sa kapwa-tao. Gumagawa kami talaga nung ikabubuhay namin, na ang pagkain po talaga namin ay sa bundok din ang gagaling. Ay talaga pong mahirap. Kaya lang, ugalingat kami dun talaga na nagising, ay yung hirap bali wala rin sa amin. Ay ugalit po, sanay na kami talaga. Kami nung nasa bundok kami, mas wala po talagang mga kuryenteng ganyan. Nag-aapoy lang po kami ng malaki para lang lumiwanag yung lugar namin. Sa ngayon po tayo, ano po yung pangunahing kinabubuhay po ng mga Sa kasalukuyan po, yung mga pagtatanim po ng mga gulay, mga prutas, yun po yung ikinabubuhay. Kaya pagdating po nung harbisan, yun, ibinibinta po nila. Kaya ang mahal po namin talaga ang kalikasan dahil kalikasan yung aming pinagkakakitaan talaga. Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga paparating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Posible itong makadulot ng pinsala. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ng lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan at huwag na munang maglakbay. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula sa preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ang mga residente na lumikas sa mabababang lugar, baybayin at tabing ilog at maghanda sa pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Dapat manatili muna sa bahay at lumikas mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matibay na gusali at mag-monitor sa mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo.
PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina. Ano naman po yung pangunahing kinabubuhay mo? Kami po, nagtatanim po kami ng mga pangkalakal po, ng mga kagaya po ng gabi, luya, ganoon po para po ibinta po namin sa kagaya po sa Kugyo, Tanay, ganoon po. Ay kami po nagtatanim ay kuminsan po ay April, ganoon po. Nagtatabas po kami ng mga March, ganoon. Tapos po, pagka po yung natabasan, nasisilabi na po, bago pa po namin matatamnan yung aming natabasan. Oo, naibibenta po naman namin. Depende po ma'am sa dami noong aming kalakal. Kuminsan po ma'am yung pong kalakal po namin, kuminsan nabibili po ng mura. Kuminsan po naman ay namamahal pag po yung tumaas po yung presyo noong kalakal. Ay pag po hindi nabibinta, nagtatrabaho po yung asawa ko ng yung po mga asawa po namin, nagtatrabaho po. Kuminsan po namamao pa po ng pagtatabas, ganoon po. O kaya po namamao pa po kami ng paggagamas para po kami may kanin. Kamote, tapos po kamuting kahoy, tapos po yung kagaya po ng gabi, luya, para po maibenta namin. Ganun po. Lahat po yun nabibenta nyo naman? Opo, binababa po. Nagbabayad po kayo? Opo, nagbabayad mo pa po kami. Pag po nadala yung asawa ko, sana po yung nagdadala. Pag po wala, kami lang po mag-iinat nasa pagtatrabaho yung asawa ko. Iniupa ko po sa iba. Magkano po yun? Pag ano? Ay yung pong 50 kilong luya, ay nag-uupa po ako ng 250, ganun po. Pag po naman yung arawan, 350 po. Pakain ko pa po iyan. Magkano po normal na nakikita nyo doon? Kadalasan po nakikita po namin ay 3,000, 5,000 kataasan po yun. Malinis na po yun? Opo. Kasi bawas na yung mga ano. Hindi naman po kayo nalulugi sa presyuhan? Lugi man po, hindi ko na po yung titignan. Mahalaga po ay matulungan ko po yung pamilya ko may sakit. Kaysa po naman umuwi po kami ng walang kita, natanggap na po lang namin. Ganun, kahit po hindi sumapat sa pamilya namin yung aming nakikita, okay lang po yun. Kung minsan po binibili po nila 1 kilo po sa amin ay mga 15 po, ganun. 15 pesos? Oo, o kaya po ay 12, 10, ganun. Tapos gano'ng katagal po tumatagal sa inyo yung ano? Kadalasan po, 1 buwan, gano'n. Yung 3,000? Yung pong 3,000, mga 2 linggo po, gano'n po.
na budget po namin mag-anak. Kadalasan po ang napapagustusan ko po yung pong gamit po sa bahay, pangailangan po. Tapos po yung sa school po, bayarin po sa school, pagbili po ng mga uniform ng anak ko, ganun. Paano po pag may mga bigla ang gastos? Pag po may bigla ang Halimbawa, gastos may sakit, gano'n. ay ako po mabilis po ako na kakalakal para po sa pamilya ko. Nung nabagyo dito tayo, hindi naman nasira yung mga tanim. Marami pong mga sirang tanim namin. Unang-una po, nagkatupas po naguho po yung lupa. Ay, natakaras na po yung mga halaman. Paano po yun? Di wala kayong ani? Panibago po uling tanim, panibago po uling sikat. Meron po naman natira, tika-kaunti nga po lamang. Mas labi pa po kami. Magkano po yung ito po pag naibibenta niyo po yung mga sinasaka? Kung minsan po sa isang sako pong luya, nakakataas po naman kami kadalasan po na pagminsan po ay kataasan na po yung 500. Yun po, bibili na po namin ng pagkain. Sapat po ba yung dito po? Kahit po ma'am hindi sapat, pagkakasyahin na po namin, talaga pong wala. Pangunahin po yung mga problema. Pag wala ka po talagang paghuhugutan, medyo mahirap talaga. Halimbawa nga po, may sakit. Paano ako makakatulong dun sa mga katribo ko kung ako'y walang pagkukunan? Kaya kahit po papano, talagang sinisikap kung may mapagkunan kami, ako mismo. Bali yan pong akin ay ano pa po yan 2009 nang bilhin ko po yan. Gaano po kalaki na tulong ng mga solar panels sa tulong niyo? Ay malaki pong tulong dahil dati madilim nga, sa ngayon ay maliwanag na. Saka kahit papano nakabili ako ng TV, may pinanunuudan sa gabi, ganun. Medyo may kalibangan na rin po yung ibang tribo namin dito. Bali lang po kayo dito sa bahay po? Kami po ay kami pong yung pong nanay ko, tapos po yung tatay ko, kami po ay nasa 8 tao dito sa ito pong maliit po namin tahanan. Gaano katagal na po kayo dito nakatira po?
Magtatatlong taon na po na ako naninirahan dito sa Sitio Paidas. Hindi naman po kayo nahihirapan? Mahirap po ma'am, pero po kakayanin po alang-alang po sa pamilya. Handa pong kayanin ng kahirapan. Pinasok ko na po ito, balikatin ko na po. Bumoto sa darating na barangay at sangguniang kabataang elections. Magparehistro na. Bukas ito sa lahat ng Pilipinong kwalipikado at hindi nakapagparehistro. Pumunta na sa pinakamalapit na Comelec office o satellite office mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 hanggang alas 5 ng hapon. Pwede rin i-download ang application form sa Comelec website. I-print ito at dalhin sa malapit na Comelec office para sa biometrics capture mo. Magdala ng sariling ballpen at isang valid ID. Pwede ring magpa-reactivate at mag-update ng inyong rehistro, kaya samantalahin ang pagkakataon. Paalala lang, always observe safety protocols, wear your face mask, maintain physical distancing, at mag-disinfect bago at matapos gamitin ang signature pad at fingerprint scanner. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa Commission on Elections. Isang mahalagang paalala mula sa PTV. Kasama mong naghahangad ng isang malinis at maayos na halalan para sa bayan. Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Pinapayuhan ang lahat na mag-monitor ng mga weather update sa inyong lugar. Orange rainfall warning. Mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning. Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, lumikas agad ang mga nasa mabababang lugar, baybayin at tabing bundok. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Yung pong anak ko po ay 3. Tapos po, yung pong panganay ay grade 3. Tapos po yung pong sumunod po ay grade 2. Ito po naman pangatlo, hindi pa po nag-aaral yung aking isa.
Bago po nagka-pandemic, paano po yung naging pag-aaral ng mga bata? Malayo po ba yung eskwelahan? Ay talaga po ma'am, malayo. Tumatawid pa po, tapos po mga ngarsada pa po kami. Kailangan pa po ihatid namin, gawa po ng sasakyan, tubig. At yan pong tubig ay kuminsan po yung malaki, wala po kaming tawidan. Ay kailangan po isakay po namin sa interior, yung pong aming anak, para po makapasok lamang, ganun po. Marunong na eh. Pinagpagalan niyo ba sa tawang itakit sa akin kami? Yan na itong bangkero. Sige mo tayo. Gawin tayo ng kanyang balsa. Malaking buo, maraming buo. Hindi namin sinagutan. Pag malalaki po yung tubig, nababasa po. Ay nababasa po ma'am, naipaplastic na po lamang namin ma'am yung kanilang bihisan para po may bibisin sila sa bayan. Eh sa ngayon po naman, yung pag-aaral po ng anak namin, tama nga po ma'am, may doon po kaming napag-aralan kahit po grade 3, grade 4, grade 5, may naaral po kami kahit paano. Pero po ma'am, hindi po yun sapat at hirap na hirap po kami ma'am. Talaga para po doon sa aming anak, para po magmudol. At sa totoo po ma'am, wala po talagang natututunan ng mga anak po namin pagdating po diyan sa module. Kami pong mga magulang ma'am ang natututo, totoo po yun. Imbis po na yung paliwanag ko po doon sa anak ko. Pag po ako iyamot na ako na po ang nagsasagot, naamin ko po. Kaya nga po sabi ko po ma'am doon sa mga maestra, wag na po yung anak ko ang awardan, ako na po ang sabit at ako po yung parang nag-aaral. Pag hindi na po kaya ng anak ko, ako na po ang gumagawa. Ganun po ang ginagawa ko. Basta makikinig ka lamang sa akin, at aking sasagutan ito. Gaano po kalaki yung naging pagbabago sa pag-aaral dahil po nagkaroon ng pandemic? Ay napakalaki ma'am at talaga pong halos po ay mga bangaw po kaming mga magulang sa pag-iisip po kung anong gagawin namin din sa aming mga anak para po matuto. Yung aming kaanakan. Tanong batay sa kwentong nabasa, gawin ito sa iyo. Nakahiga si Mario. Ano ang mga Mario? Mula nang isinilang siya. Sa inyo po, mahirap po ba na, nasabi ko po kanina hanggang grade 4 lang po yung naabot ko po. Mahirap po ba na turuan po yung mga anak? Ay mahirap po ma'am at kuminsan po yung pong malalalim na English ay hindi ko po naiintindihan kuminsan. Kuminsan po yung pong mga plus na kagaya po ng milyon at bilyon paghahatiin, pagdadagdagin doon na po talaga pong nalulugaw po ang inutak. Nabablang ko po ang inutak ko ma'am doon. Mag-anak, kaibigan, Balita. Yung marami ng tao, palang ako, tinulungan ko talaga sila. Pero sa buong tanay po, bali may gitna Ako na. Pag ganun po, paano niyo po pinapaliwanag sa anak niyo po na nahihirapan po kayo sa ganun? Eh, ginagawan ko na po lamang ng solusyon. Hindi ko na po pinaliliwanag at ako na lang po yung nagsasagot ng kusa para po wag siya mahirapan. Tanong batay sa kwentong Mario. Mula nang Para sa isang katutubo po na makatapos po ng pag-aaral. ay
Ay napakahirap po. Una po ma'am, wala po kaming kaya para po tustusan yung pag-aaral namin. Sa pa po ma'am, kami po ay wala pong alam sa kabayan para po magtrabaho. Tapos po, wala pa po kaming alam na maganda pong trabaho. Doon po lamang sabot po namin makakayang kagaya po na school po dito, libre po, wala po kaming intindihin. Ganun po lamang. Kaya po madalang po ang nakakatapos sa katutubo. Ay talaga po napakahirap po ma'am. Imbes po na kami po ay maluwag na makabibiyahe ng kalakal, ay kami po natatakot din diyan sa pandemya at kung po kami mahawahan ng COVID, ay di kawawa po naman kami at yung pamilya namin. Bakit po mahalaga po na mga katutubong kagaya niyo po ay makatungtong po ng pag-aaral makatapos po? Eh ma'am, napakahalaga po sa amin ng edukasyon. Kahit po kami katutubo, pinahahalagahan po namin ang aming edukasyon. Kaya po kahit po mahirap, kami po nagsisikap ma'am para po sa kinabukasan po na aming mga anak. Hindi na nga po ako nakatapos. Hanggang naman po yung mga anak ko, hindi ko po papagtapusin kahit po paano. Di ko po hangad na sila ay makaabot sa kung saan pong bansa pag sila nakatapos. Hangad ko po lamang ma'am ayun po sila matuto at maunawaan po nila na maganda po ang epekto ng edukasyon para po sa kinabukasan ng bata. Healthwatch, alertong pangkalusugan. Mag-ingat sa dengue. Ang dengue ay isang viral infection na nagmumula sa kagat ng lamok. Ito ay nagdudulot ng lagnat, pamamantal at pananakit ng katawan na pwedeng magtuloy sa severe dengue na may kasamang pananakit ng tiyan at pagsusuka, pagdurugo, pamamaga ng atay at hirap sa paghinga. Ang mga sintomas ay karaniwang nagtatagal mula 2 hanggang 7 araw. Sa unang senyales ng dengue, kumonsulta agad sa doktor, uminom ng maraming tubig at magpahinga at inumin ang mga gamot na nireseta. Tandaan, ang kalinisan ang pinakamabisa nating panlaban sa dengue. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. PTV joins our Muslim brothers and sisters in celebrating the Feast of Sacrifice. Eid Mubarak! Sa tribo niyo po ba, normal po yung mga nag-aasawa po ng bata? Opo. Dahil karamihan po dyan nag-aasawa, mga 13 anyos may asawa na. Kaya nga ang akin, sabi ko nga bago pang nawawala ang gatas sa kanilang mga dila, may asawa na. Siguro po dahil sa kawalan din nila, ay gusto nila yung pamumuhay na may katulong sila. Ilang taon po kayo nun? Nung sa una ko pong asawa, ako po magti-13 lang po ako noon nang ipakasal po ako ng nanay ko sa
Doon po sa una kong asawa. Normal po ba sa mga pagtutulog na mag-asawa po sa ganong kabatang edad? Ay, doon po sa iba po ay normal, pero po para sa akin ay hindi po normal at siyempre po may pangarap din po ako para sa sarili ko. Dala po ng nais ko pong itawid sa kahihiyan at anak po ako ng pagsunod. Sinagip ko po yung magulang ko sa kahihiyan. Kahit po labag sa kalooban ko, di ko po gusto yung napangasawa ko, tinanggap ko po yung lahat na pinagawa nila sa akin. At naging masaya po naman ako na biyayaan po ako ng 3 pong anak. Kami po ay 10 taon po ma'am na nagsama na mag-asawa. Sakto po namang 10 taon na kami nagsamang mag-asawa. Yung pong una kong asawa ay namatay. Tapos po yun po, nag-asawa po uli ako ng bago. Nito lang pong Pasko na ako'y magkaasawa. Sinabi ko po sa doon po sa aking nanay, ngayong wala na po akong asawa, ay yaan naman po ninyo yung sarili ko pong desisyon. Heto po, sarili ko pong desisyon. Napakasaya po ako dahil po yung muli ko na asawa ay mahal ko. At yun po yung pinangarap ko po, yung siya na yung makasama ko. Yung mga bata-bata po kayo na, ano po yung pangarap niyo po? Di ba sabi niyo po gusto niyo po sanang makatapos ng pag-aaral? Nais ko po sana talagang po ma'am na ako'y makatapos at nais ko po na maitawid po yung pamilya ko sa kahirapan. Para po yung nararanasan naming hirap, wag na po maranasan ng aking kaanakan. Tapos po matamasa po ng magulang ko yung pong ginhawa po ng buhay. Pero po hindi po ay, ang pangarap ko po sana noon, ako po ay makatapos po ng, at para po ako ay maging isang maestra. Pero po hindi po naman ako nagsisisit, ako po biniyaan ng anak kahit po ganoon. Di ba po bata po kayo nag-asawa? Naging mahirap po ba yung bilang maging bata? Ay, napakahirap po sa gabay po nung pambianan ko, tapos po ng nanay ko, madali na po ako nalampasan iyon. Ay, napakahirap po talaga gawa po ng kami po kung minsan ay wala pong malaki po ang tubig, hindi po kami nakapagbibinta ng kalakal. Pag pumalit ang tubig, mabilis lang po. Ganun po kami, mahirap po talaga. Yung mga anak niyo po ba nagtatanong po sila tungkol po sa pamumuhay po na kung bakit po mahirap? Ay hindi po naman ma'am, gawa po ng namulat na po sila sa kahirapan. Naunawaan po nila yung aming kawalan. Pag po ma'am sinabi kong wala kaming ganoon, hindi po sila naghahanap ma'am. Alam na po nila yung aming kahirapan. Dito ka ba doon sa huli? Sinunod niya sa una, tagay yung biyahe mo. Okay lang yun natin ko. Basta makikinig ka lamang sa akin. Kamusta po sa pakiramdam na bilang isang ina na kayo po'y nagtuturo, nakikita niyo po na natututo yung mga anak po? Eh, masaya po ako ma'am na sila po'y nakikinig, natututo po sila. Ganun po. Pinaliliwanag ko po sa kanila ng mahinusay, ng pong
wala pong taas ng busis. Basta po naman sila nakatingin sa akin na nakikinig po lamang sila. Ganun po. Mario, mula nang isinilang siya, kung ikaw si Mario, ano ang bigas si Mario, ano. Pangarap ko po kahit po paano sila po makatapos, ganun po, para po wag po nila maranasan yung pambuhay na naranasan ko. Habang ako po'y munti at habang ako po'y may pamilya sa ngayon, wag na po nila maranasan muli. Health Watch, alertong pangkalusugan. Mahalagang impormasyon ukol sa monkeypox. Ang monkeypox ay isang sakit na sanhi ng orthopox virus na nagmula sa Africa at naisasalin sa tao mula sa mga kontaminadong hayop. Maaari ring makahawa ang isang infected na tao sa pamamagitan ng exposure sa respiratory droplets nito at direktang paghawak sa mga pantal niya sa balat at mga kagamitan niyang kontaminado. Ang monkeypox ay isang self-limiting disease at ang mga sintomas ay kusang nare-resolba sa loob ng 2 hanggang 4 na linggo. Kabilang sa mga sintomas nito ang mataas na lagnat at matinding pananakit ng ulo, pamamaga ng lymph nodes, pananakit ng likod at kalamnan, at panghihina. Nagkakaroon din ng mga pantal at butlig na may nana sa katawan, karamihan sa muka, kamay at paa, at minsan sa bibig, mata at maselang bahagi ng katawan. Sa kasalukuyan, wala pang aprobadong bakuna at gamot sa bansa laban sa monkeypox. Para mapigilan ang paglaganap nito, ipinatutupad na ng pamahalaan ang PDITR strategy. Kasama na dito ang mahigpit na border screenings at minimum public health standards gaya ng pagsuot ng face mask, malimit na paghuhugas ng kamay at physical distancing. Samantala, pinapayuhan ang lahat na panatilihing malusog ang katawan at kumuha lamang ng impormasyon mula sa mga pinagkakatiwalaang source. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Kilalanin ang industriya ng kalakalang pandagat sa kauna-unahang programang pangmarino. Yan ang Marino. Ano pong nararamdaman niyo sa tuwing napapaabot niyo po yung mga tulong sa mga katribo po ninyo? Ako po talaga ang pangarap ko makatulong sa katribo ko. At hindi man katribo at humihingi ng tulong, talaga pong ako'y bukas loob ang pagtulong. Dahil masaya na para sa akin yung ako'y nakakatulong sa kapwa ko.
talaga pong masaya yung aking kalooban dahil kahit papaano nagpasalamat sila doon sa ginagawa ko o ginagampanan ko. Ano pong parang pangarap niyo po para po sa pamilya? Simple lang po, ma'am, ang pangarap ko po sa pamilya ko. Sana po, ang pangarap ko po lamang makaahon po sa kahirapan na yung pong bawat isa po sa amin na malampasan po namin yung hirap. Unang-una po ito pong pandemya, una po namin malampasan at yung pong hirap ng buhay naming lahat. Hindi lang po yung pamilya ko, kami pong lahat na mga katutubo po. Dumating na po ba yung araw po na parang napagod po kayo sa pagiging nanay po? Diba, bata pa po kayo ng nanay po eh. Napagod na po ba kayo? Ang pinanghihugutan ko po unang-una po yung pong magulang ko, pangalawa po yung pong aking mga anak. Lalong higit po, humingi po ako ng gabay ay sa may kapal. Ayun po. Kailan po, ma'am, hindi po ako mapapagod para po sa mga anak ko, sa pamilya ko po. Handa ko pong panindigan bilang ang nanay po at wala pong katapusan ako magiging nanay. The Malaysia contingent consists of 29 members, led by Mr. Muhammad Damin bin Muhammad Ani. I'm Natasha Diana, 22 years old, and I'm from Malaysia. I'm currently studying in Sanu University, doing International Trade and Marketing, and it's my last semester. And I am the 46th participant youth for the SHIP of Southeast Asian and Japanese Youth Program. Pendek dia sayap kita orang panggil. Okey, sayap. Mula-mula kita daftar dan sediakan karangan 300 patah perkataan, bebas, boleh tulis apa-apa. Okey. Dari situ kita akan tapis untuk ujian psikometrik. Untuk
I started this program because it was encouraged by my aunt, as she was an ex-PY as well. As she said, it was an amazing program for me to try out, and I tried it myself, and it was an amazing program. Other reason was because that it was another initiative for me to study overseas. And I would say it was the perfect program for any youth to participate and study overseas. That was a lot. One of it is leadership skills, public speaking skills, and my love for Malaysia have gone so much stronger and bigger. Impak Okay. Boleh dikatakan one of the best experience in my 22 years of life. Sebab dia kuatkan jati diri, kepimpinan, and dia memang push you out of your comfort zone. I want to be included. I want them to understand why. But how often we take the initiative to understand other people, to take the initiative to learn the situation. There was so much thing that I experienced for the first time, and I can personally say that these experiences can only be gained through the program itself. Tasha salah seorang daripada peserta yang pegang jawatan sebagai Ketua Jawatan Kuasa Penajaan. Oh, okay. So, bila diberikan tanggungjawab untuk cari penaja untuk kontingen-kontingen Malaysia yang akan keluar sana paparkan imej negara Malaysia, rasa tanggungjawab tu berat sangat kan? Tapi lepas dah beberapa hari di-train dan alhamdulillah capai objektif. I strongly encourage the Malaysian youth to join because it's definitely once in a lifetime experience. For you to check out the updates for this program, you can check out Mepi_Sayap on Instagram. I'm a proud Malaysian. Numbers, facts, insightful analyses, and context on information for a better perspective. Developing stories in the country and around the world. The most current news and issues that are relevant to today's times. Get a rundown of it all every night, only here on PTV News Tonight. Disaster Watch. Alamin ang mga dapat ilagay sa go bag bilang paghahanda sa anumang sakuna. Maglagay ng tubig na maiinom at mga pagkaing hindi madaling masira. Maglaan ng espasyo para sa first aid kit at survival kit para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Huwag kalimutan ang toiletries para mapanatili ang kalinisan sa katawan. Samahan din ang mga damit at beddings na magtatagal ng ilang araw. At para ligtas at may alam, magdala ng personal protective equipment at mga teknikal na gamit. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Kaibigan, sa 2 taon na pagharap natin sa pandemya, kamusta na ba ang iyong kalusugan? I-assess ng mabuti ang pangangailangan ng iyong katawan. Umiwas sa bisyo. Magpapawis at mag-ehersisyo. At syempre, kumain ng masustansya at wasto.
Ngayong new normal, sama-sama nating itaguyod ang wastong nutrisyon para sa bawat Pilipino. Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga paparating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Posible itong makadulot ng pinsala. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ng lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan at huwag na munang maglakbay. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula sa preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ang mga residente na lumikas sa mabababang lugar, baybayin at tabing ilog at maghanda sa pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Dapat manatili muna sa bahay at lumikas mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matibay na gusali at mag-monitor sa mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Walang makapagsasabi kung ano ang mga numerong mananalo sa lahat ng PCSO games. Huwag maniwala sa mga text messages, liham o tawag sa telepono na nagsasabing magbibigay daw sila ng tip kapalit ng pera o cellphone load. Bumili ng tickets sa mga PCSO authorized outlets at PCSO branches bago ang actual draw. Sa mga gustong maging Grand Milyonaryo, game time ulit tayo. Aalamin po natin ang swerte ng mga numbers ninyo. Kaya i-ready na po ang mga tickets for our draws this Saturday night, July 9, 2022. Pero batiin muna natin ang mga kapatid nating Muslim na nagdiriwang po ngayon ng Idil Adha or Feast of Sacrifice. Isang mapagpalang araw po sa inyo at dalangin po namin na peace and prosperity ang hatid po ng araw na ito para sa lahat. At sana po sa pamamagitan ng aming charitable programs at mga PCSO games, mabigyan namin kayo ng tulong at saya, lalo na ngayong panahon ng pandemya. At ngayong gabi po, sigurado ma-enjoy po ninyo ang good news, good vibes at mga papremyong ihahatid po namin sa inyo ni Romy. Good evening, Romy. Good evening, Eric, at sa mga nakatutok ngayon sa PTV Network at sa ating mga live streaming channels. Sa ating mga kapatid na Muslim, Eid Mubarak po sa inyo at sa inyong mga pamilya. Sana po pagpalain tayong lahat ng butihing ala at sana maging masagana ang mga araw na darating. Para naman sa mga lotto players, sana po lahat ng may tickets tonight, swertehin. Kaya ihanda na po ang mga tickets dahil maya-maya lamang aalamin na natin ang mga mananalong numero. Good luck po sa lahat ng may tickets.
Exciting talaga, Romy, ang mga papremyo tonight. Kaya super active na naman sa pagpo-post ng kanilang number combinations ang ating mga online followers. Hindi na po namin patatagalin. Ihatid na namin ang papremyo na magmumula sa 2D Lotto, 3D Lotto, 6D Lotto, Lotto 642, at ang pinaka-aabangang Grand Lotto 655. Kasama natin sa paghahatid ng panalo ang mga kinatawan mula sa PCSO and the Commission on Audit. Good evening po sa inyo. At ang ating PCSO Draw Coordinator. Good evening, sir. Good evening. Dating gawi po, bago ang live Lotto draws, nagsasagawa tayo ng pre-draw procedures. At para po sa naging highlights kanina, panoorin po natin. Sa isinagawang pre-draw procedures, natunghayan ng ating draw representatives from the PCSO and the Commission on Audit ang mga paghahanda bago ang live Lotto draws. Sa pamamagitan ng machine inspection at machine testing, siniguro po na maayos ang kondisyon ng mga draw machines. Only the operation of the remote switch button ang may human intervention. Sa drawable case selection, 3 sets ang pinagpilian sa bawat game. Randomly, pumili ang ating draw representative ng isang set ng bola na gagamitin. Lahat po ng bola ay tinimbang para masiguro na halos pantay-pantay ang bigat ng bawat bola. Properly documented at covered po ng video ang bawat activity. Matapos masiguro na ito'y kumpleto, ang draw team member ang maglo-load ng draw balls na gagamitin sa mga draws. Grand Lotto players, sumanda ng maglaro at manalo. Let's play Grand Lotto 655. Tonight's Grand Lotto jackpot prize, 401,186,804 pesos and 80 centavos. Net of the agent's prize commission. Mr. Draw Coordinator, please press that button and let's play Grand Lotto 655. Grand Lotto fans, 1 to 55 drawballs po ang nasa loob ng ating draw machine. Machine lang ang pipili ng mga bola. 6 na bola po ang hihintayin natin. Good luck po sa lahat ng may tickets. The first number, it's the number 2. ISO certified ang lottery draw procedures. Nakatitiyak ang lahat ng Lotto players. Pantay-pantay ang tsansang manalo. The second number, it's the number 18. Sa game na ito, panalo ka ng 60 pesos kapag nakuha ang 3 out of the 6 numbers sa winning combination. The third number, 49. Punat match naman ang 4 na numero sa ating winning combination. 1,500 pesos ang maiuuwing papremyo. The fourth number, it's the number 7. Sakaling nasa ticket nyo ang 5 out of 6 numbers, winner po kayo ng 100,000 pesos. The fifth number, it's the number 19. Isang numero na lang po ang hinihintay natin piliin ng ating Saturn machine. Tutok na po sa mga tickets. And the sixth number, it's the number 47. Recapping the official Grand Lotto winning numbers in any order. 2, 18, 49, 7, 19, and 47 for the jackpot prize of 401,186,804 pesos and 80 centavos. Net of the agent's prize commission. Isa pang multi-milyong papremyo susunod na sa aming pagbabalik. Dahil big time ang suporta at pagtangkilik ninyo sa mga Lotto games, big time good vibes din ang hatid ng PCSO para sa inyo. The PCSO is giving away limited edition gift checks through the Gift of a Lifetime project. Good as cash ang mga gift checks na may denominations na 100 pesos at 200 pesos. Pwede itong gamitin na pambayad sa pagbili ng inyong mga favorite Lotto game tickets. Kapag nakatanggap kayo ng Gift of a Lifetime gift checks, dalhin lamang ang mga ito sa pinakamalapit na Lotto outlet at ibigay sa teller para i-process ang validation ng gift checks ninyo. Pwede ding magtungo sa PCSO main office o sa pinakamalapit na PCSO branch office for claiming. Pero tandaan, huwag magtangkang i-validate ang gift check on your own gamit ang QR code.
Once na accidentally na-validate yan online using your own devices, mabo-void or matatag ng claimed ang gift check ninyo. Sayang naman! Distribution and redemption period of the Gift of a Lifetime gift checks is from June 1 to December 31, 2022. For more information, visit the PCSO website. Batiin muna natin ang dalawang masuswerteng Lotto players na nanalo sa ating Lotto 642 draw noong Huwebes, July 7, 2022. Pinaghatian po nila ang mahigit 34 million peso jackpot prize. At ang mga lucky tickets nabili po sa San Jose Occidental, Mindoro at sa Tanay, Rizal. Congratulations po sa inyo! Ngayon naman, Lotto players, milyong papremyo pa rin naghihintay mga panalunan. Kaya tara na, let's play Lotto 642! Pilipinas ang ating Lotto 642 jackpot prize, 5,940,000 pesos, net of the agent's prize commission. Once again, Mr. Draw Coordinator, please press that button and let's play Lotto 642. Maraming salamat po sa ating Draw Coordinator. If you're just joining us tonight, good evening po sa inyo. Nasa Lotto 642 draw na po tayo. This time, 42 draw balls, numbered 1 to 42 ang nasa loob ng draw machine. And the first number, it's the number 27. Mag-ingat po sa mga gumagamit ng pangalan ng PCSO officials and employees na nagsasabing mabibigyan kayo ng tip ng mananalong numero. Scam po yan. The second number, it's the number 18. Sa game na ito, kung mag-match ang 3 numbers ninyo sa ating winning combination, panalo po kayo ng 20 pesos. Para po manalo, your numbers can come in any order. The third number, 26. Kung maswertehan naman po ang 4 na numero, 800 pesos po ang instant panalo. Pag sinabing in any order, rumble po ang mga numero. The fourth number, it's the number 13. At sakaling mag-match ang 5 out of the 6 numbers ninyo sa ating Lotto 642 winning combination, 24,000 pesos po ang inyong papremyo. The fifth number, it's the number 2. Isang bola na lang po ang hinihintay nating piliin para makumpleto na ang ating winning combination. Good luck po sa lahat ng may tickets at maraming salamat po sa inyo. And the sixth number, it's the number 3. Tonight's official Lotto 642 winning numbers in any order. 27, 18, 26, 13, 2, and 3 for the jackpot prize of 5,940,000 pesos net of the agent's prize commission. Kung hindi napili ang mga numero, huwag pong mawalan ng pag-asa dahil exciting din ang papremyo ng mga digit games after this break. Protektahan ang sarili sa banta ng COVID-19. Siguruhing sumunod sa mga ipinatutupad na health and safety protocols sa mga PCSO game outlets. Mag-physical distancing. May mga floor markers sa mga PCSO outlets para masiguro ang tamang distansya sa pagitan ng mga ticket buyers. Sa pagbili ng tickets, ugaliing mag-face mask at tandaan, no face mask, no ticket. Para na rin sa pansariling kaligtasan, gumamit ng sariling ballpen. Para naman sa mga agents and tellers, bukod sa pagsusuot ng face mask, makabubuting gumamit ng money tray. Tiyakin ang regular disinfection sa mga Lotto outlet. Mainam din kung may mga hand sanitizers para sa outlet personnel and ticket buyers. At ugaliing maghugas ng kamay pag-uwi ng bahay. Pangalagaan natin ang ating sarili. Sa ating pakikiisa at pagsasama-sama, kaya nating labanan ang COVID-19. Bago po mga digit pa premyo, inaanyayahan namin ang lahat na bumili po ng 6D Lotto tickets for July 14, 2022. Ang malilikom po na charity fund para sa nasabing draw ay ilalaan para sa mga programa po ng Nutrition Foundation of the Philippines. Alinsunod po ito sa Republic Act 4621.
Okay, digit game players, milyong pa-premyo rin ang naghihintay sa lucky 6 digits po ninyo. Get ready to play 6D Lotto! 6D Lotto players, umabot na po sa 1.1 million pesos ang first prize na hindi pa rin napanalunan as of our last 6D Lotto draw. Maliban po sa first prize, marami pang paraan para manalo. Meron hong premyo kung makuha ang first or last 2 to 5 numbers in exact order ng ating winning combination. Kaya wag ho basta itapon ang mga ticket po ninyo kung hindi nakuha ang first prize dahil baka may consolation prize. Sayang naman. And here's our 6D Lotto winning combination. The first number, 5. Second number, we have number 6. Third number is the number 4. And our fourth number is number 1. Fifth number, we have 9. And the sixth and final number is number 1. Again, tonight's 6D Lotto winning numbers, 5, 6, 4, 1, 9, and 1 in exact order. Lucky 3 numbers naman ang may dala ng panalo sa pagbabalik ng PCSO Lottery Draw. Nanguna na sa pamamigay ng multimilyong pa-premyo, number 1 pa sa kawang gawa ang PCSO. Kahapon, July 8, 2022, umabot sa mahigit 7.7 million pesos ang naipabot na tulong sa 1,047 nating mga kababayan na dumulog sa ating tanggapan. Over 1.6 million pesos ang inilaan para sa 136 patients sa National Capital Region. Nakatanggap din ng mahigit 1.8 million pesos na halaga ng tulong ang 224 nating mga kababayan sa Northern and Central Luzon. Sa Southern Tagalog and Bicol Region naman, umabot sa over 1.7 million pesos ang naipamigay sa 296 nating mga kababayan. Mahigit 1 million pesos naman ang tinanggap na tulong ng 151 patients from Visayas. At over 1.5 million pesos ang naipamahaging tulong sa 240 na kababayan natin dyan sa Mindanao. Ang puso ng PCSO ay para sa Pilipino, kaya tangkilikin ng mga PCSO games ang mga palarong may puso. Araw-araw, libo-libo ang papremyo. Araw-araw, 3 times a day, maaring manalo. Ang dali-dali lang maglaro at sumali dito. Favorite 2 numbers from 1 to 31 ang pagpipilian para sa 2D Lotto. At 3 numero naman from 0 to 9 for the 3D Lotto. Exciting prizes ang naghihintay sa inyo. So what are you waiting for? Sugod na sa Lotto outlets at araw-araw, let's play Lotto! Maglalaro na ulit tayo para naman sa papremyo ng 3 numero. Let's play 3D Lotto! Lotto players, nasa 3D Lotto game na po tayo. Ang 10 piso po ninyo pwede manalo ng 4,500 pesos pag nag-match po sa 3D Lotto winning combination in exact order. 750 pesos or 1,500 pesos naman ang panalo kung kayo po ay nag-rambo dito system play. Nakapili na po ang ating machines ng winning numbers for tonight. The first number is number 2. Second number, we have number 5. And the third number is number 7. Again, tonight's 3D Lotto winning combination, 2, 5, and 7 in exact order. Hahakot naman ng papremyo ang lucky 2 numbers pagkaraan ng isang patalastas. Bagong negosyo ba hanap mo? Dito ka na sa legit at garantisadong patok sa mga Pilipino. Join the PCSO Lotto Agent Webinar Recruitment Summit via MS Teams on September 5 and November 7, 2022. Register now! Kumita para sa pamilya at sa kawang gawa. For registration and other inquiries, visit our official website, PCSO Facebook page and PCSO Games Hub Facebook page.
Ihanda na po ang dos numeros para sa papremyo ng 2D Lotto. $2D Lotto players, for only 10 pesos per combination, pwede hong manalo ng 4,000 pesos. Yan po ay kung mag-match ang 2 numbers ninyo sa ating winning combination in exact order. 2,000 pesos naman ang pwedeng mapanalunan kung kayo ay maglalaro via the Rambolito System Play. There you go. Nakapili po ang ating machines ng winning numbers. The first number is number 2. The second number, we have number 13. Recapping the 2D Lotto winning numbers, we have 2 and 13 in exact order. Congratulations, Lotto winners! Sa mga may tickets for the 2 p.m. and 5 p.m. draws kanina, narito po ang mga winning numbers. Ang resulta ng 2 p.m. draws for the 3D Lotto, we have 0, 5, and 6 in exact order. Para sa 2D Lotto, we have 18 and 14 in exact order. Para sa 5 p.m. draws for the 3D Lotto, we have 7, 2, and 6 in exact order. Para sa 2D Lotto, we have 29 and 12 in exact order. Hi guys! Sa mga first-time players at aspiring Lotto millionaires, para sa inyo ang infomercial na ito. Araw-araw ang tsansang manalo dahil araw-araw din ang swerteng hatid ng mga games ng PCSO. From Monday to Sunday, 2D Lotto at 3D Lotto 3 times a day nakakasalo. That's every 2 p.m., 5 p.m., and 9 p.m. draws. Tuwing alas 9 ng gabi, back-to-back ang mga pampagood vibes na dala ng samot-saring digit at jackpot-bearing games. Every Mondays and Wednesdays, mega saya ang dala ng 2D Lotto, 3D Lotto, 4D Lotto, Mega Lotto 645, and the Grand Lotto 655. Nag-uumapaw ang multi-million excitement every Tuesday. Hatid ng 2D Lotto, 3D Lotto, 6D Lotto, Lotto 642, Super Lotto 649, at Ultra Lotto 658. Ready ang Super Jackpot every Thursday. Hatid ng 2D Lotto, 3D Lotto, 6D Lotto, Lotto 642, and Super Lotto 649. Sigurado mag-enjoy kayo every Friday sa weekend treat ng 2D Lotto, 3D Lotto, 4D Lotto, Mega Lotto 645, and Ultra Lotto 658. Talbog ang Sabado night gimmick dahil big time ang panalong dala ng 2D Lotto, 3D Lotto, 6D Lotto, Lotto 642, and the Grand Lotto 655. At pagdating ng Sunday, game na game pa rin ang Lotto Barkada sa papremyong hatid ng 2D Lotto, 3D Lotto, Super Lotto 649, at Ultra Lotto 658. Huwag palampasin ang pagkakataong maging Lotto milyonaryo. Laging siguraduhin may Lotto ticket kayo at araw-araw, let's play Lotto! Paalala po para sa lahat ang Lucky Pick 3 at ang Swertres Hearing Facebook page na nagsasabing sila daw po ay legit at aprobado daw ng PCSO ay hindi po konektado sa aming tanggapan. Illegal po sila. May parusa po sa batas sa mga nagpapatupad at sa mga naglalaro nito. Kaya bumili lamang po ng mga ticket sa mga authorized Lotto outlets at authorized STL representatives para makasigurong lehitimo ang larong PCSO na sinasalihan ninyo. Sa PCSO, may tsansa ng manalo na katutulong pa po kayo sa kapwa Pilipino dahil bahagi po ng inyong ibinayad na pupunta po sa ating charity fund na siyang ginagamit para sa mga programang pangkawang gawa. Isa pa ang reminder, yung Global Tech, hindi rin po yan konektado sa PCSO at ang Peryahan Games ay hindi po bahagi ng pangkasalukuyang produkto ng aming tanggapan. Wala pong kinalaman ng PCSO sa anumang gawain at transaksyon kaugnay sa pagpapalaro ng Peryahan Games. Kaya pinapayuhan po ang lahat na ipagbigay alam sa aming tanggapan
o kaya sa kapulisan kung may nagpapalaro ng peryahan game sa inyong lugar. Maaari ho kayong tumawag sa hotline number 0998-135-4952. Ihahatid na namin ang resulta ng mga STL draws para po sa 7 p.m. STL Departmentalized Draws for the Visayas, excluding Guimaras, Negros Occidental, and Bacolod City. Narito po ang mga winning numbers sa STL Pares, 19 and 23 in exact order. STL Suertu, 9 and 9. At sa STL Suertri, 1, 0, and 1 in exact order. Congratulations, STL winners! We'll do a recap of the winning numbers for the 9 p.m. Lotto draw when we return. Ipinagbibigay alam sa lahat ang pagbabago sa alituntunin sa paghingi ng tulong para sa gamot na pang-chemotherapy, post-kidney or liver transplantation, hemophilia at ipuitin injection sa ilalim ng PCSO Medical Access Program. Lahat ng kahilingan para sa nasabing mga gamot ay kailangan ng kalakip na official price quotation galing sa mga retailers, drugstores, pharmacies, ospital o dialysis centers na accredited ng PCSO. Para sa kumpletong listahan, bisitahin ang PCSO website. I-click ang e-services tab at i-click ang list of medicine providers accepting PCSO guarantee letters nationwide. Para sa karagdagang kaalaman, magpadala ng mensahe sa email address na pcsomain.charity@pcso.gov.ph para sa NCR. Maaari ring makipag-ugnayan sa Charity Assistance Department sa telepono bilang 8366-3329 o kaya sa pinakamalapit na branch office na matatagpuan sa directory ng PCSO website. Alamin kung paano ang tamang pagsusuot ng surgical mask. Una, hawakan ang mask sa strap at siguruhing natatakpan nito ang inyong bibig at ilong. Tandaan, ang may kulay na bahagi ng mask ang dapat nasa labas. Ito lamang ang tamang paraan ng pagsuot nito. Ihulma ang nose piece o maliit na metallic strip ayon sa hugis ng inyong ilong. Iwasan ang paghawak sa inyong ilong at bibig. Kung marumi na ang mask, hubarin ito gamit ang strap at itapon ito sa isang basurahan. Siguruhin ang maayos na paghuhugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. Ang surgical mask ay dapat gamitin ng mga pasyenteng may sakit sa baga o mga taong mayroong ubo, sipon at lagnat, mga nag-aalaga sa mga may sakit, at mga healthcare at frontline workers. Maaari ring magsuot nito kung kayo ay pupunta sa matataong lugar. Basta't sama-sama at laging handa. Kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito. Good news po para sa lahat. Pwede na kayo mag-avail ng free medical and dental outpatient services mula po sa PCSO. Magtungo lamang sa aming tanggapan sa San Marcelino, Manila Satellite Office mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, Lunes hanggang Biyernes. First come, first served po ang pinatutupad, kaya agahan po ang pagpunta para maiwasan ang mahabang pila. At tanging fully vaccinated individuals ang makakatanggap ng serbisyo, kaya make sure po dala po ninyo ang inyong mga vaccination cards. Mahigpit ding ipinatutupad ang health and safety protocol sa clinic para po masiguro ang kaligtasan ng lahat. Okay, recap time po para sa 9 p.m. draw results. Simulan natin sa 2D Lotto winning numbers. We have 2 and 13 in exact order. Para naman po sa ating 3D Lotto, ang winning combination 2, 5, and 7 in exact order. Para po sa 6D Lotto, ang winning numbers 5, 6, 4, 1, 9, and 1 in exact order. Para naman sa Lotto 642, 27, 18, 26, 13, 2, and 3 in any order for the jackpot prize of 5,940,000 pesos, net of the agent's prize commission. At sa ating Grand Lotto 655, 2, 18, 49, 7, 19, and 47 in any order for the jackpot prize of 401,100,000
186,804 pesos and 80 centavos, net of the agent's prize commission. Congratulations, Lotto winners! Ang paraan kung paano mag-claim ng inyong premyo, panoorin po natin. Napakasaya ng manalo, napakadali pang mag-claim ng premyo sa mga Lotto games ng PCSO. Kung isa ka sa pinalad na maging Lotto winner, isulat ang iyong pangalan at pirmahan ang likod ng inyong winning ticket. Kung 20 pesos hanggang 10,000 pesos ang napanalunan, maaaring i-claim ang inyong premyo sa kahit saang authorized Lotto outlet near you. And for winners of more than 10,000 pesos up to 300,000 pesos, you can claim your prizes at the nearest PCSO branch in your area and present 2 valid IDs. Kung ikaw naman ang super swerteng jackpot winner, dalhin lamang ang inyong winning ticket at 2 valid IDs sa PCSO Main Office, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Tandaan lamang, may 1 taon kayo mula sa petsa ng inyong pagkapanalo para makapag-claim ng inyong premyo. To all the winners, congratulations po! Maraming nagtatanong tungkol sa Lotto. Maliban sa 20 pesos, swerte ang puhunan para maging instant milyonaryo. Oportunidad at pagkakataon ay di mabilang para makamit ang swerte. Tunay na pinagkakatiwalaan sa anumang sulok ng mundo. Ano pang hinihintay ninyo? Sugod na sa mga Lotto outlets at bumili ng mga tickets ninyo. Para sa bayan, PCSO laging nandyan. Araw-araw, let's play Lotto! Hoy kapatid, gusto mo ba na yumaman? Muna sa malapit na lutuhan. Simple lang naman ang iyong kailangan. 20 na lang ulit ang ating puhunan. Ito ay laro na galing sa puso. Nakatulong ka pa sa kapatao. Balik Lotto sa mababang presyo. May pag-asa makamit ang pangarap mo. Alamin na po natin kung may jackpot winners tayo tonight for the Lotto 642. Sister, labas mo na yan. 1 jackpot winner. At sa ating Ground Lotto 655, 1 jackpot winner. Congratulations po sa inyong dalawa. Bukas po, isa na namang araw ng saya at papremyo ang hatid ng PCSO para sa inyo sa ating 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. draws. Ang mga games po natin, we have the 2D Lotto and the 3D Lotto. At nariyan din po ang ating mga jackpot-bearing games na Super Lotto 649 with an estimated jackpot prize of 30 million pesos sa Ultra Lotto 658. 84 million pesos. Isabay na po para sa Lunes sa ating Mega Lotto 645, 35 million pesos. That's all for tonight. Para ho sa PCSO, kasi Eric Imson, stay safe and healthy, Pilipinas. Ang inyo pong lingkod, Romy Season, nagsasabing may God help us all. Watch, alertong pangkalusugan. Mag-ingat sa dengue. Ang dengue ay isang viral infection na nagmumula sa kagat ng lamok. Ito ay nagdudulot ng lagnat, pamamantal at pananakit ng katawan na pwedeng magtuloy sa severe dengue na may kasamang pananakit ng tiyan at pagsusuka, pagdurugo, pamamaga ng atay at hirap sa paghinga. Ang mga sintomas ay karaniwang nagtatagal mula ng bagong administrasyon. Iba't ibang mga balita at impormasyon ang tampok natin sa talakayan ngayong araw ng Huwebes. Manatiling nakatutok, ako po si Audrey Guriseta. Ito ang Public Briefing, #LagingHandaPH. Kinumpirma ng Malacanang na meron ng ibinabang 2 bagong executive order si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, ito ay ang EO number 1 na nag-uutos sa reorganization ng Office of the President at mga konektadong ahensya rito. Sa nasabi din na kautusan, opisyal nang binuwag ang Presidential Anti-Corruption Commission, gayon din ang Office of the Cabinet Secretary. Sa hiwalay na Executive Order number 2 naman, binuwag na rin ang Office of the Presidential Spokesperson
at ang dating Presidential Communications Operations Office. Opisyal na rin ginawang Office of the Press Secretary. Samantala, ilang lugar sa bansa kabilang na ang Metro Manila nakapagtala ng mataas na kaso ng dengue. Para makibalita tayo sa sitwasyon sa ilang mga ospital kaugnay dyan, makakasama po natin si Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated President Jose Rene De Grano. Doc, magandang umaga po sa inyo. Okay, Doc, unahin ko po itong katanungan. Kamustahin ko lamang po yung inyong sitwasyon sa mga ospital na miyembro ng PAPI. Ano po ang mga kasong ina-admit ngayon? May kaugnayan po ba dito? Ang tanong po ni Red Mendoza ng Manila Times, mas marami pa rin daw po ba ang non-COVID cases? Ano daw po ang pinakamataas na kaso sa mga non-COVID? At kapag po yung ating mga private hospitals na nagkakaroon ng mga non-COVID cases, nakikita po natin, ito po yung mga dating may mga pre-existing diseases na po, mga sakit sa puso, mga diabetes, ganyan. So, yun po ang mga usual nating mga cases. At saka, of course, yung mga elective operations po na postpone dati na hindi na operahan because of the COVID pandemic. So, yun po ating mga COVID cases right now, hindi po ganun kadami. Pero napansin po namin na medyo yung pong nagsisevere and critical ay yung pong mga nasa mga immunocompromised po at saka mga senior, mga elderly. So yun po ang aming pinapayo na kung maaari talagang askapin po natin na mabakunahan itong ating mga A2 populations at saka yung mga immunocompromised po. Okay, Doc, pagdating naman po sa admission ng dengue cases, kamusta po yung implementation ng dengue fast lane as instructed by the DOH? Yun nga po ang natin, although ito pong mga makukonsider po natin kasi itong dengue na hindi naman ito infectious na katulad ng COVID, kasi may mga vector to. Ito pong na mosquito. So ang nakita po natin na dumami talaga ay sa Central Luzon, sa mga Central Visayas, at saka sa Zamboanga Peninsula. At palagay ko malaki po ang katungkulan dito ng ating mga local government units na mapanatiling malinis yung mga sources po ng mosquitoes at pinanggagalingan po ng vector ng ating dengue. So pagka ganun po yung na-control na po natin yan, ay kaya po natin kontrolin itong pagdami ng ating mga cases na napansin po natin na medyo tumaas talaga po nitong mga few months ago. Opo. Okay, Doc, sa estimate ninyo, gaano po karami ang admission kada linggo? Sa assessment nyo po, hindi naman po ba nakakabahala itong dengue cases? Ganito rin po ang katanungan ni Red Mendoza ng Manila Times. Kailangan na daw po bang mag-alala ang taong bayan dahil baka magkaroon na naman ng problema sa mga ospital at mga staff nito? Ayun po kasi yun nga, sa sinabi ko po, ang dengue po, hindi po ito katulad ng na highly infectious po. So ang kailangan lang po natin makontrol natin yung breeding areas ng mosquito. So yung mga areas po na laging inuulan at binabaha, dapat lang po na maging mapanatiling malinis, matanggal yung mga breeding areas ng ating mga lamok, At kaya po natin i-control yan. Usually naman po, although dumami yung kaso, as long as nakita po natin right now na yung mga, although meron pa rin nadidisgrasya, ang mga kaso po ng dengue ngayon, hindi katulad ng dati na talagang mga grabe. So, at saka ang tinatamaan po right now, nakikita natin ay yung mga younger population, below 12 or gano'n na mga bata. So, ang importante lang po natin talaga dito ay yung pagtutulungan ng mga barangay, ng ating local government units na yon makontrol po natin yung pinanggagalingan po ng mga lamok. Yun po. Okay, Doc, batay po sa mga datos, kung ikukumpara natin noong nakaraang taon, mas mataas po ngayon yung mga dengue cases. Ano po yung inyong nakikitang dahilan kung bakit tumataas ang kaso nito? Sa tingin po namin ay siyempre medyo siguro na concentrate tayo masyado doon sa COVID or sa ibang sakit to the point na siguro itong mga breeding areas na ito ay biglang pong nagtagulan agad maagang pumasok yung tagulan ngayon
At yun po, palagay ko medyo nalimutan natin na itong mga ganitong klase ng sakit ay hindi naman ito yun nga nahahawa kaagad, ano? Ito'y nanggagaling dun sa mga mosquitoes na nagdadala nitong sakit na dengue. So palagay ko yung kaya po medyo hindi agad natin na pagtuunan ng pansin nito yung paglilinis ng ating mga kapaligiran at kaya medyo dumami po ang mga kaso natin right now compared to dun po sa last taon po. Okay, Doc, sa tingin niyo po ba sapat yung government interventions so far para matugunan itong tumataas na dengue cases sa kabila ng pagtaas ng kaso nito ngayon? Palagay ko po naman ayos lang. Ang importante po diyan ay ang pakikipagtulungan po ng Department of Health sa ating local government units at saka sa mga barangay. Kasi palagay ko doon through that ay makakapag-defogging tayo, magkakaroon tayo ng fogging ng mga ng mga areas, and then through the barangay malinis yung mga breeding areas nga po nitong mga mosquito at nasa ganun po hindi magkaroon ng pagkalat pa. Kasi usually naman po pag nagkaroon ng kaso ng dengue, nakukonfine po yan sa isang area, po. So kung ma-identify po nila yung lugar na yon o barangay na yon, doon po pagtutuunan kagad ng pansin ng local government at saka ng mga barangay. Nang sa ganun po ay masukpo agad yung pinanggagalingan ng dengue po. Okay, Doc, punta naman tayo sa usapin ng COVID. Nakitaan po ng DOH ng pagtaas ng kaso sa nakararaming rehiyon. Naramdaman na rin po ba ang mga ilang ospital ang impact nito? Ganito rin po ang katanungan mula kay Mark Fetalco ng PTV. May nakita daw po bang pagdami ng pasyente sa mga batang age group? Yung pong nakita natin, talagang tumaas po from an average dati na mga 200, 300, medyo ngayon 1,000 plus tayo. So ibig sabihin, tumataas talaga yung daily cases natin. Umabot pa nga tayo ng total cases na more than 10,000. So, pero nakita natin na ang sintomas kasi ay hindi katulad ng mga dating variants na grabe. So, ang nakita po nating symptoms right now ay mild and at most is moderate, except po yung mga sinasabi natin kanina na medyo pag tinamaan po yung mga elderly population natin. So yun po ang napansin natin ngayon. Although may mga sporadic cases po na medyo tumaas sa ibang areas yung at nag-a-admit po sila. Pero karamihan nga po sa napansin natin, ito po yung mga tinatawag natin na nahawa lang. Iba po ang ipinasok nila na sakit. Pero ngayon nag-positive po sila sa COVID. Pero talaga pong mapapansin natin na itong variant po nitong huling nito natin na Omicron, although ang symptoms po niya ay hindi ganun kagrabe, napaka-infectious po. Ibig sabihin, sa isang grupo lang na mayroong isang nag-positive, malamang po yung mga kasalamuhan niya doon sa grupo na yon, magpa-positive din po yan. Napaka-highly infectious po yan. Kaya yung po ang pinapayo natin na ipagpatuloy po natin ang paggamit ng ating mga face mask at nasa ganun po ay ma-prevent po natin ang pag-spread po nitong new variant na ito. Okay, Doc, sakaling magtuloy-tuloy itong pagtaas ng COVID cases, nakahanda po ba yung ating mga pasilidad? Opo naman, ang ating pong hospital lagi pong prepared yan, At yung pong mga COVID areas, hindi naman po sinarahan yan, Lagi pong nakahanda yan kung sakaling may kailangang i-admit yung mga COVID cases, doon po nilalagay natin sa COVID areas na yan. Ngayon po pag dumating po ang point na talagang sobrang dami kung sakali man, ay kukuha po tayo ng mga healthcare workers natin doon sa non-COVID areas. At yun po, ang pinakalimitasyon na lang po natin ay kung kulang na po ang ating mga healthcare workers. Pero sa nakikita po natin ngayon na medyo hindi po grabe ang mga simptomas, ay palagi ko manageable pa naman po. Opo. Okay, Doc, kaugnay naman po sa may vax rollout, kamusta po ito so far? May improvement po ba pagdating sa dami ng mga nagpapabakuna nitong mga nakaraang linggo? Ang tingin po namin talagang kailangan po natin, although ngayon po naglabas na ng direktiba ang Department of Health,
na tutukan nila yung elderly population, yung A2, yung mga kategory na A2, kasi sa tingin natin, kahit po mild ang symptoms nitong ating mga new variants, pag tinamaan po yung mga A2 at mga may immunocompromised nating mga population, talaga pong gumagrabe sila. So as much as possible, kailangan po, at binago na po nila yung classification ng fully vaccinated. Dapat po 2 vaccination plus 1 booster. So kailangan po natin talaga ma-boost din natin yung mga yung dating nagpakunahan na natin ng 2 beses. At yun po, kailangan po yung at least 50% po ng ating mga population, mabigyan na po natin. Yun po ang direktiba ng Department of Health, na bigyan natin ng first booster dose po. Ano naman po ang reaksyon nyo sa sinusulong gawing bahagi na ng ang COVID vaccines na regular immunization ng mga Pilipino? Palagay ko dadating po tayo sa point na yan pagka talagang na-declare na endemic na itong COVID. At siguro mangyayari po yan at eventually, dahil pag dumating po ang point na dineclare na po ng WHO na endemic na yan, ay di ganun po ang mangyayari. Siguro pag meron na po tayong bakuna na talagang approved na po para sa COVID, ay di gagawin na po natin yan na normal nating isasama doon sa ating mga pinamimigay na gamot po at bakuna. Opo. Okay, Doc. Katanungan po mula kay Leigh Alvis ng GMA News. Sang-ayon po ba kayo na isama ang booster sa definition ng fully vaccinated? Palagay ko, yung pong una natin mga bakuna, nag-wane na po ang epekto niyan. Kaya po talagang kailangan na po yung ibuboost natin yung mga previous na vaccines natin. So, palagay ko, dapat po na pag fully vaccinated, kailangan mo at least meron ka pong isang booster dose po. Okay, Doc, 1 linggo nang magsimula yung bagong administrasyon. Ano pong masasabi niyo, Doc, na hindi pa rin po nakakapag-appoint ng bagong kalihim ng DOH? Palagay ko, hintayin din po natin na mag-desisyon po ang ating pamunuan, si Pangulong Ferdinand Marcos. Palagay ko dahil po sa unang-una ay napakahalaga po nitong ahensya na ito ng Department of Health at pinag-iisipan siguro nilang mabuti kung sino talaga itatalaga dito nang sa ganun po ay maging maayos ang pagpapalakad po na itong Department of Health. Okay, Doc, bilang panghuli po ang inyo pong mensahe sa ating mga kababayan. Ay sana po ay pagpatuloy po natin ang ating minimum health protocols. Ito pong wag po natin kalimutan na yung po mag-wear tayo ng mask pa rin. Hanggat hindi po nadideclare na talagang wala na yan, palagay ko ipagpatuloy po natin ang paggamit nitong face mask. Nang sa ganun po wag tayong makahawa o manghawa at yung pong pagpabakuna, ito naman po libre, ay kung maaari magpabakuna na po tayo, at least po mabigyan kahit yung additional booster dose para sa doon po na nakapagpabakuna na ng 2. Anong sa ganun po, tumibay po ang ating mga katawan at ang ating immunity. Yun po lang. Okay, Doc, meron lang pahabol from Victoria Tulad. Meron pa ba? Wala na? Okay. Maraming salamat sa inyong oras, Dr. Jose Rene de Grano, Presidente ng Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated. Salamat din po sa pagkakalang binigay niyo. Thank you. Sa iba pang balita sa pagbubukas ng session ng 19th Congress sa huling linggo ng Hulyo, nanawagan si Senator Christopher Bongo sa mga kapwa niya mambabatas na suportahan ang panukalang batas na magsusulong sa free annual medical check-up. Layo nito na maipaabot sa publiko ang serbisyong medikal para sa lahat. Narito ang detalye. Naging kasabihan na ng maraming Pinoy na pangmayaman at sa mga mapipera lang ang taunang pagpapasuri sa mga espesyalista. Bagay na nais burahin ni Senador Bongo sa kaisipan ng maraming Pinoy, lalo na sa mga mahihirap na pamilya. Sa kanyang pag-iikot sa iba't ibang sulok ng bansa, nabatid niya na mas marami ang takot magpatingin sa doktor dahil sa pinansyal na problema. Dahil mas nanaisin pa nilang ilaan na lamang sa pagkain sa halip na pampacheck-up kahit na may iniinda ng karamdaman. Kaya ang mga simpleng karamdaman na niya nauuwi na lang sa mas malalang sakit dahil hindi nakakapagpa-check-up.
Kaya naman, nakahain na sa 19th Congress ang kanyang panukalang free annual medical check-up, mayaman o mahirap man. Nakasaad sa panukala ni Go sa bisa ng Universal Healthcare Law, ipatutupad ng PhilHealth sa lahat ang libreng medical check-up kada taon, kabilang ang screening, laboratory at diagnostic tests. Kailangan anyang laging una ang kalusugan na siyang puhunan ng mga pumapasok ng arawan at laging nasa panganib ang buhay habang nariyan ang banta na dulot ng pandemya. Hinimok ni Go ang mga kapwa mambabatas na suportahan ang libreng medical check-up sa lahat upang maiwasan ang paglala ng mga karamdaman na mas magiging magastos kalaunan kapag naging malubha na ang sakit. Magbubukas ang regular na sesyon ng Senado sa 25 ng Hulyo. Naglabas ng order ang Regulatory Commission sa Meralco kaugnay sa pagpapatupad ng refund na nasa 21.8 billion pesos na overcharges. Para linawin po yan, makakasama po natin si Chairperson Agnes de Manadera ng Energy Regulatory Commission. Ma'am, magandang umaga po sa inyo. Okay, ma'am, unang katanungan para lang po mabigyan ng linaw, kailan pa po ba ito nangyari itong overcharging ng Meralco at kung susumahin, nasa magkano po ang total fund na kanilang nakokolekta? Well, actually, sa ngayon, as we speak now, itong sinasabi nating 21 billion na 21.7 to be exact, no? Billion pesos na inuutos ng ERC na i-refund ng Meralco, ito ay pang-apat na. Nag-umpisa noong January 27, 2021, pinarefund na natin sa Meralco ang 13 billion point 8 at ito ay for 24 months. Sinundan natin ito ng order ng February 23, 2022. So itong taon na ito, ang pinapa-refund natin ay 4.8 billion pesos. At ito namang noong March 8, nag-utos ulit ang Energy Regulatory Commission na mag-refund ng 7.7 billion pesos. So itong huli, nito lang June 16, 21.7 billion. Pero itong lahat nito, staggered ang refund nito. Ginawa natin for 12 months or for 1 year. So, ang total, ditong apat nito ay 1 peso and 80 centavos na total refund sa mga residential consumers. Okay, ma'am, ano po ang pagkakaiba nito sa SC ruling naman na unti-unting dagdag singil sa kuryente? Nako, maganda yung tanong mo, no? Ang kabutihan nga lang, itong Supreme Court decision, hindi pa nabibigyan ng formal na kopya ang ERC at dahil hindi pa nasa-serve ng Supreme Court ang ERC, hindi pa yan maiipatupad. Yon ang kabutihan ng nangyari. So, tama ka na ito namang SC decision ay paniningil o dagdag din sa ating bills. Yung utos ng ERC, refund, ito naman, collect. So, yun ang kabutihan nga lang, ang Supreme Court decision, hindi pa officially served sa ERC. At kung na-serve na naman, ang ERC ay merong option. Pwedeng mag-file ng motion for reconsideration. So, hindi pa rin ito maiipatupad. So, yun yung implications nitong mga orders na ito. Okay, balikan lang po natin yung refund, para malinawan pa yung ating mga consumer, ating mga kababayan. Paano daw po kaya nakalusot itong overcharging? Well, actually, hindi yan overcharging. Kasi ang ERC, pag nagko-compute ng rates, yun projected, no? Kunyari, kung para sa ilang taon. At dahil projected yan, assumptions, mga estimates lang ang pinagbabatayan. After a certain period, ang ERC, babalikan niya ang kanyang projection, kanyang estimate, at batay doon sa aktual na pinagbabayaran ng Meralco o ng other distribution utilities. Pag nakita nila yan, kadalasan,
na nagkakaroon ng difference, and maganda ngayon kasi refund. So hindi naman talagang overcharging dahil ang pinagbatayan ng Meralco ay yun din desisyon ng ERC noon. So, kaya lang, sabi ko nga sa iyo, estimate. Tayo naman ganyan din tayo, no? Pag nagbabudget sa bahay, may estimate tayo na gastos. Pero after a certain period of time, pag nireview natin, uy, malaki pala yung estimate. O, ay, bumaba pala ang presyo nung pinagkagastusan. So, ganun lang yung kwenta dito. Kaya lang, siyempre, ang pinag-uusapan natin, bilyon-bilyon. Tama po kayo. Pero ma'am, kailan po kaya epektibo itong refund at paano po ito maaaring asahan ng Meralco consumers? One time lang po ba ito? Maganda yung tanong mo. Itong bagong refund na inaprubahan noong June 16, ia-apply na ito sa bill ngayong July. Yun namang unang tatlo na aking nabanggit na mga refund din, kautusan ng refund, yan ay ipinapatupad na. So, ngayon pa lang, tayo nakikinabang niya dyan sa refund. Siyempre, ang tanong ng iba, bakit po tumaas ang kuryente? Dahil, ako na rin sasagot ngayon, dahil ang finifix lang ng ERC, ay merong fixed rate, no? Pero yung cost ng fuel, ang tawag doon, ipinapasa din yan. So pag mababa yung fuel, hindi naman tumataas ng ganito o mas mababa pa yung kinokolekta. Pero ngayon, meron tayong mga factors na pandaigdigan na nagpataas ng ating fuel, kaya ang taas din ng kuryente. Kasi yun parang add-on, sabi nga. Di ba, sa kotse nga lang natin, ramdam natin ang pagtaas. Lalo na itong mga power plants. Okay, ma'am. Ito, bigyan daan lang po natin itong katanungan mula sa ating kasamahan dito sa PTV mula kay Naomi Tiburcio. Nakikiusap ang consumer group na kuryente.org sa ERC na pigilan ang petisyon ng South Premier Power Corporation at Meralco na amyendahan ng kanilang kontrata na magtatakda ng rate hike sa mga consumer. Ano po ang tugon dito ng ERC? Ongoing pa itong kaso na ito. Hindi pa ito ripe for decision. Meron pa silang mga ifina-file. So, we are taking note of the appeal. Okay. On the other hand, tinitingnan din naman natin na yung tinatawag nating value chain, hindi naman yan tinitingnan natin kung ano ang equitable. Okay ma'am, bilang panghuli po, ano na lamang po ang inyong mensahe sa ating mga kababayan? Well, sa ating mga kababayan, talagang meron tayong hinaharap na challenges sa ngayon, mga paghamon. Yung pagtaas ng kuryente, wala sa control ng national government ng ating bansa kasi may mga factors na ang nakakaapekto dito katulad ang gera ng Ukraine at ibang foreign policies ng ibang bansa. So ang ating panawagan, meron naman tayong mga programs para sa ganon mapababa natin ang pagbabayad ng ating mga kuryente, although hindi ito pag ginawa ngayon, matatapos bukas. Ang tinutukoy ko ay itong mga net metering at retail aggregation. Pero sa ating magagawa sa ngayon, talagang kailangang medyo magtipid tayo sa ating paggamit ng kuryente. Kumisan kasi mga asyong aksaya tayo, walang tao sa isang kwarto pero dire-diretso pa yung aircon, walang tao pero buhay ang mga ilaw at saka ang mga electric fans. So itong mga ganitong bagay, let's be very prudent in the use of our electricity. Okay, maraming salamat po. Maraming salamat po sa mga impormasyon na ibinahagi niyo sa amin ngayong umaga. Nakapanayam po natin si Chairperson Agnes de Venadera ng Energy Regulatory Commission.
Samantala, ilang araw nang nakakaranas ng mga pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kaugnay niyan ay makakasama po natin si Pag-asa Administrator Yusek Vicente Malano. Yusek, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga po, Sir Audrey, at magandang umaga po sa ating mga nakikinig. Okay, Yusek, ilang mga lugar ang nakaranas ng mga pag-ulan nitong mga nakarang araw? Ano po ang mga sanhi nito at hanggang kailan daw po ito inaasahang magtatagal? Sir Audrey, ngayong mga panahon na ito ay nakakaranas po tayo ng sinasabi nating La Nina. Ito po yung episode na bumaba sa normal yung tubig karagatan, lalo na dito sa Central and East Pacific, na bumaba siya sa normal na minus 0.5. At kaya tinatawag nating La Nina. Dahil dito sa La Nina episode ay naapektuhan ng ating bansa, lalong-lalo na po sa lugar ng Eastern Visayas, Eastern Central Philippines, Mindanao, at kasama na po yung Eastern Luzon. So sa mga nakaraang araw ay mga naapektuhan po itong lugar ng Zamboanga Peninsula, kasama na po yung ilang bahagi ng Northern Mindanao at lalong-lalo na dito sa may Cagayan de Oro. At ito po ay sanhi po ng LPA na nakapaloob sa ITCC. At inaasahan po ito na patuloy po nating mararanasan habang nandito po yung ating tinatawag na La Nina. Ito po ay inaasahan na ang La Nina po ay hanggang katapusan po nitong taon. At hindi man yung buong bansa ang naapektuhan, hindi man yung lahat ng Eastern Visayas, Central Philippines or Bicol region or Mindanao, kalat-kalat po yung pag-uulan. Lagi po yan dahil sa thunderstorm na ang ITCC po ay characterized po na associated with thunderstorm, lalong-lalo na po sa umaga o sa dapit hapon hanggang gabi po. Okay, Yusek, bukod dito, aling areas daw po yung maapektuhan nito sa mga susunod na araw? Pagdating naman sa bugso at lakas nito, ano po ang dapat i-expect ng ating mga kababayan? Gaya po ng sinasabi po natin, kalimitan pong naapektuhan itong Visayas, Bicol region, Palawan, at kasama na po yung parte ng Eastern Mindanao. At light to moderate rains, maliban na lang sa mga thunderstorm na may panandaliang bugso na malalakas na ulan. Okay, Yusek, para sa kaalaman lang po ng lahat, kapag meron po bang La Nina, mas madalas tayong bisitahin ng mga malalakas na bagyo o mas kakaunti yung bibisitang bagyo sa ating bansa? Noong panahon po ng 2016, 2012, madalas po ang low pressure area, 2011 and 2012 po, may La Nina po yun. Madalas po yung low pressure na nandoon po sa parteng Visayas at Mindanao. Hindi man po natin sasabihin na marami yung bagyo during La Nina, pero nandoon pa rin po tayo sa 16 hanggang 20 ang average po kung pagka mayroong La Nina. Okay, forecast po tayo, sir. No? May sama po ba ng panahon na posibleng pumasok sa Philippine Area of Responsibility sa susunod na 3 araw? Ayon po sa ating mga datos na nakikita po sa ngayon, wala po tayong nakikitang mga sama ng panahon o bagyo sa susunod na 3 araw. Pero po mayroon tayong inaasahan after 3 days. May mangyayaring inaasahan po natin na may bagyo o tropical cyclone na papasok po sa ating Philippine Area of Responsibility. At ang characteristics po nitong dalawang bagyo na nakikita po natin ay kamukha pong nakaraang dalawang bagyo na pumasok dito sa ating Philippine Area of Responsibility. Ito si Kaloy at si Doming, na yung si Doming ay papuntang norte at yung isa naman ay nanggagaling din po sa West Philippine Sea at pumunta po siya ng China area. Okay, Yusek, nangangalahati pa lamang po tayo ng taon, Hulyo pa lamang po. Nasa ilang bagyo po ba ang projection ng Pag-asa na papasok sa ating bansa at kumpara sa mga nagdaang bagyo last year, gaano po kalakas yung posibleng maranasan na bagyo ng ating bansa? Sa ngayon po mayroon na po tayong 4 na tumama o pumasok sa ating Philippine Area of Responsibility.
Ang ating average po ay nasa 20 per year or annual average na pumapasok sa ating Philippine Area of Responsibility. So inaasahan po natin nasa 11 hanggang sa 14 na bagyo pa na pwede pong pumasok sa ating Philippine Area of Responsibility, at ang karaniwang bagyo po na tumatama sa ating kalupaan ay towards the end of the year. At malalakas po yung bagyo na atin pong nararanasan during the last quarter of the year. Okay, Yusek, sa nararanasan nating pag-ulan nitong mga nakaraang linggo, sapat naman po ba ito para maiangat pa o maging stable ang supply ng tubig sa mga dams, partikular na dito sa Luzon? Ang ating mga dams po dito, ayon po sa ating mga dam operators, ay sapat naman po yung ating supply ng ating mga tubig. Subalit po dito sa ating lugar ng San Roque, medyo may kababaan, pero lahat naman po ng pangangailangan ng tubig doon sa San Roque Dam ay nabibigyan naman po, power supply at irrigation. Usapin naman po, ano po yung mga nakalatag na plano ng pag-asa sa ilalim ng bagong administrasyon? Ano po ang maaaring asahan ng publiko? At ano rin po yung mga programa na ipagpapatuloy sa new administration? Sa ngayon po ay may mga naiiwan po tayong mga project, may tatapusin po tayong project regarding po doon sa enhancement ng ating flood forecasting and warning system. Lahat po ay mayroon tayong 18 tinatawag natin major river basin, na ito po yung characteristic po itong major river basin ay nasa 1,400 square kilometers ang minimum area. So ito pong 18, ito po yung ating inuna. At mayroon pang iilan na hindi pa natatapos. So tatapusin pa rin po natin itong pag-establish ng flood forecasting and warning system doon sa mga nalalabing 3 hanggang 4 na warning centers doon sa river basins na yon. At sa panahon nitong bagong administration ay atin pong ilalatag pa yung ating mga pag-improve pa lalo. Mayroon tayong pinoprograma na magkakaroon ng at least dalawang tinatawag natin X-band rain gauge radar, na ito po ay magmumonitor ng mga precisely ng mga rainfall na pwede pong pumasok doon sa river basin na yung sinasabi natin. At ating pong pinoprograma na ang ating pong mga flood forecasting and warning information ay makarating po doon sa kinauukulan na at maiintindihan po ng ating mga kababayan upang magkaroon po ng magandang action o reaction or para maintindihan kung ano yung ating mga disseminate na mga information. At pinaplano po rin natin na ang ating pong database management system ay magkaroon ng redundancy, at ito po ay ilalagay po natin sa Mactan o sa Cebu. Ito po yung ating istasyon, Pag-asa Station, na nandoon po sa Mactan. Okay, maraming salamat po sa inyong oras at mga impormasyon na ibinahagi niyo sa amin. Nakapanayam po natin si Pag-asa Administrator Yusek Vicente Malano. Maraming salamat po, Sir Audrey, at maraming salamat po sa lahat. Samantala, para naman alamin ang ilan sa mga panukalang batas na kanyang isusulong sa pagsisimula ng bagong administrasyon, makakasama po natin si Congressman Roman Romulo ng Pasig City. Sir, magandang umaga po sa inyo. Yes, magandang umaga, Sir Audrey, at sa lahat po ng ating nakikinig sa ating programa. Magandang umaga po sa ating lahat. Okay, Kong, sa pagsisimula ng bagong administrasyon, ano po ang ilan sa mga priority bills na mahalagang maisulong? Well, unang-una po, Sir Audrey, ang importante pa rin po natin gawin ay tutukan pa rin po yung ating mga reforma sa edukasyon. Kailangan po nating masigurado na may kalidad na edukasyon na nabibigay natin, lalong-lalo na sa ating mga mag-aaral na sa paaralan ngayon.
Okay, sir, isa po sa panawagan nyo sa bagong administrasyon, reviewin yung K-12 program. Bagamat may ilang years na po mula nang simulan nito, no, at ma-implement, bakit po sa tingin nyo dapat ito muling masuri o reviewin? Yes. Sir Audrey, unang-una, no, alam naman po natin bago pa lamang magpandemya, naumpisa na po yung pag-implement ng K-12. Nakita rin po natin bago magpandemya na meron mga international assessment examinations na kinuha po yung ating mga mag-aaral na hindi masyadong maganda yung resulta. At alam rin po natin, lalong-lalo na nung nagka-pandemya, ay nag-shift po tayo, nag-adjust tayo from face-to-face, ay naging online tayo at delivery ng mga modules. Kaya makikita po natin na talagang medyo pre-pandemic pa lamang ay medyo kailangan na natin reviewin kung ano yung kailangan natin gawin para maging effective yung paghatid natin ng quality education. Lalo na nung dumating ang pandemya, medyo para sa akin ay kailangan natin siguraduhin na ma-adjust natin. Example, sa K-3 po, kung saan natin nakita yung PISA examinations, alam po natin ngayon na sa kasalukuyang programa po, curriculum ng K-3, pag K-3 ka nga sa K-12, medyo maraming subjects po ang tinuturo. Hindi ba panahon na i-adjust na po natin yan? Siguraduhin natin na mag-focus lamang tayo sa reading, mathematics, at syempre science. Siguraduhin po natin na yung ating mga mag-aaral sa K-3 marunong magbasa at naintindihan yung binabasa po nila. Halimbawa po yan ang mga tingin kailangan natin gawin. Okay, sir, simula po ng simulan itong K-12, mayroon po ba kayong datos kung yung mga gumraduate ng high school, natatanggap naman ba sa mga kumpanya pag sila po'y nag-a-apply? Well, Sir Audrey, sa totoo, ngayon pa lang natin nakikita yung ating mga pag-graduate ng ating K-12. Kasi nagka-pandemya pa, kaya medyo naantala yung siguro yung datos natin dyan. Pero para sa akin, ang mas importante, kaysa tingnan po natin yung kung nakapasok ba sila ng trabaho, ay yung foundational skills. At yun po yung sa K-3. At yun po, nakita natin sa resulta ng PISA examination. Kasi ang PISA examination po, binigayan sa mga grade 4 students. So makita po natin kung medyo hindi maganda yung resulta natin doon, ibig sabihin po dapat ay mag-adjust na tayo sa K-3 pa lamang natin. Kasi yan, dyan po talaga natin na dyan ang foundational po ng ating mga bata at reading po ang importante. Pagdating naman po ng senior high school, katulad ng ginawa ho natin nung huling kongreso, nag-adjust na rin po tayo ng onti dyan. Una, yung sports track po, nagpasok na po tayo, inamendahan natin, ginawa natin National Academy for Sports system na po ang pinasok natin dyan. Ngayon kongreso po, gusto natin ma-amendahan rin po yung arts and design para maging creative arts system siya. At yung sa TV, yung tech book po natin, nakikita po natin na medyo hirap rin po ang enrollment dyan kasi hindi walang kumpiyansa po yung mga mag-aaral, yung kanilang mga magulang na meron silang matatapos na trabaho pag natapos nilang K-12. Kaya nakikita po natin, kailangan rin po nating i-adjust yan. Pagdating naman po, sabi nga po ng ating bagong administrasyon, importante po sa kanila talaga ay yung mga sciences, yung STEM natin, science, yung iba-ibang subjects po dyan. Nakikita po natin, isang mahalaga po dyan talaga ay yung mathematics natin. At nakikita natin sa senior high school po, kailangan rin po natin mag-adjust tungkol sa subject po natin. Halimbawa, accountancy po. Ang karamihan po nagtuturo pa hanggang ngayon sa ating accountancy sa senior high school ay yung math graduates natin. Pero alam natin lahat, dapat na magturo po dyan ay yung talagang sa dalubhasa po sa accountancy. Okay, sir, hingin din po namin yung inyong reaksyon sa target na 100% face-to-face classes by November. Pabor po kayo rito. Alam nyo, Sir Audrey, dapat yun talaga yung objective natin. Pero ang sa akin po, yan ang objective natin na 100% face-to-face natin muli ang ating mga mag-aaral simply because po alam natin na yan yung mas effective kaysa yung online at yung pag-deliver ng modules. Pero ang tingin ko po dyan, we should approach this po and there is still time based on science po. Katulad ng ginawa niyo po, nung naabutan ko po, ini-interview niyo po ay dalubhasa po sa medicine. Kailangan po natin mabigyan ng kumpiyansa yung ating mga magulang, yung ating mga estudyante, na kung ano yung precautionary measures na kailangan gawin, kung safe pa po ba. Doon tayo mag-umpisa. Kailangan po natin science-based, health-based po. Kailangan natin siguraduhin na makahingi tayo ng payo
sa ating mga dalubhasa sa medicine na masabi sa atin na endemic na po ba ito. Pag endemic na po ba ito, para yung risk po ay kahit paano na-weigh ng ating mga magulang, nung mga mag-aaral po natin. Kaya tama po yan. Let's aim for 100% face-to-face. Pero ang proper approach po dyan para sa akin ay idaan po natin sa ating mga dalubhasa po sa health. Kailangan po mabigyan po niyang kumpiyansa yung mga magulang at yung mga mag-aaral na safe naman po pumasok ng face-to-face. Okay, Congressman, kapansin-pansin po na talagang prioridad ninyo yung education sector. Ano pa po ang plano o target nyong maisakatuparan pagdating po sa usapin ng edukasyon? Yes, isa po nga dapat po natin tutukan at masaya rin po ako dahil yung counterpart ko po sa Senado kahit dati pa ay nakita ko po ito rin yung isang prioridad niya ay yung pag-ayos po natin ng mental wellness natin sa ating mga paaralan. Importante na po na umpisa na po natin. Napasa po namin sa Kongreso ito nakapasa kami ng mental wellness bill. Kailangan po natin na maipasa rin sa Senado para maging batas. Ano po ito? Kailangan masigurado po natin na mabuksan po natin yung career path at yung mga iba-ibang levels po na makapasok po yung ating mga psychometrician, psychologist dito sa ating mga paaralan para mabigyan po ng proper guidance, counseling ang ating mga mag-aaral. Tingin ko po, yan isa sa mga priorities na dapat natin matutukan ngayon. Okay, sir, bukod po sa mga nabanggit niyong panukalang batas kanina, may specific bills din po ba kayo para naman sa mga guro ng ating bansa? Yes. Sa mga guro po, kung maalala po ninyo, nung Marso ng taon na ito, napasa na po natin at napirmahan na po ni dating Pangulong Duterte yung bill po natin na batas na ngayon. Ito yung Excellence in Education Act. Kung mabasa po natin at siguro babantayan natin dito yung implementing rules, ay unang-una in-institutionalize na po natin yung National Educators Academy of the Philippines sa Baguio City. Ito po yung pagpapatuloy ng upskilling ng ating mga teachers, whether in the public or in the private school. Pangalawa po, kung papansinin po ninyo sa bagong batas na ito, tingnan po natin sa implementing rules, ay dapat ay mabigyan po ng pagkakataon through scholarships and grants na makapagpatuloy ng masteral and doctoral degrees yung ating mga guro. Okay, sir. Ano po yung inyong opinion na si Vice President Sara Duterte ang mamumuno sa DOE, Department of Education? Sang-ayon din po ba kayo sa posibleng pagbabalik ng mandatory ROTC? Yes, unang-una po, masaya po ako na ang mismong Vice President ang natalaga bilang Secretary of the Department of Education. Una-una sa Constitution po natin, talagang highest priority po sa budget dapat ang education community po natin. At nakikita po natin na dahil tinalaga naman po dyan yung Vice President, pangalawang pinakamataas na opisyal sa ating bansa, nakikita po natin na matututukan po yung prioridad na dapat ibigay sa ating education system. Kaya natutuwa po ako dyan. Pangalawa po, yung tanong po ninyo tungkol dito naman sa mandatory ROTC. Base naman po sa, hindi ko pa po nakikita kung ano yung proposal ng Department of Education, pero kung tama po yung naintindi ko, narinig ko, ang gusto naman ng ating, ang proposal po ay for those 18 years old and above. Kung yun magiging proposal po, more or less po, sa ano na po yun? Papasok na po yun sa kolehiyo, hindi po sa senior high school. Yung age bracket po na yun. Kaya siguro hintayin rin po natin kung ano talaga yung magiging pinal na magiging proposal po or ang gustong gawin din ang payo sa atin ng Department of Education na pag-aralan. Okay, tama po kayo, sir. Nung panahon natin, si 18 nung high school, ROTC naman nung kolehiyo. Congressman, yes, ang inyo pong mensahe at dapat asahan ng ating mga kababayan sa iyo bilang mambabatas. Well, una-una, maraming salamat dito sa pagkakataon na makausap po kayo. Siyempre, yung ating mga kababayan. Sa ating mga kababayan po, unang-una po talagang importante po dito na magkatulungan po tayo. Importante po talaga na dahil meron pa rin tayong pandemya, ay siguraduhin po natin na nakakausap tayo, nakikinig tayo sa isa't isa. Siguraduhin lang po natin na makabalik po ng ligtas yung ating mga anak sa ating mga paaralan. Importante po talagang edukasyon, lalong-lalo na sa K-3. Kailangan po yung foundational skills ay masigurado natin na nasa ating mga mag-aaral. At mangyayari lang po yun kung magtulungan tayong lahat. Dito naman po, non-political na po ang usapin dito. Dahil ito naman po talaga, it will affect lahat po ng ating kabataan. Kaya magtulungan po tayo,
tulungan natin ang kabataan natin, turuan po natin sila yung importansya po ng edukasyon at yung pagmamahal po sa learning po. Okay, maraming salamat po sa pagsama sa amin ngayong umaga, Congressman Roman Romulo. Salamat po. Okay mga kababayan, dumako naman tayo sa pinakahuling pangyayari sa iba't ibang mga lalawigan sa bansa. Puntahan po natin si Ched Oliva ng PBS Radyo Pilipinas. Panatilihing Maraming salamat, Audrey. At narito ang mga report mula sa ating mga kasamahan sa Radyo Pilipinas Network. Unahin natin ang RP Naga. Pagpapatuloy ng libreng sakay, hiling ng mga Bicolano sa LTFRB. Ang report na yan mula kay Myra Revilla. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Myra? Okay, balikan natin ang report na yan. Balik naman tayo sa RP Tayug. Tanggapin natin ang gagawing pag-uulat ni Leslie Hemino. Isang barangay sa Tayug, Pangasinan na mahagi ng pampurga sa mga kabataang edad 1 hanggang 19 anyos. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Okay, balikan na lang natin ang mga report na yun. Audrey, back to you. Okay, maraming salamat sa iyo, Ched Oliva ng PBS Radyo Pilipinas. Para naman makibalita tayo sa patuloy na monitoring ng PVOX kaugnay sa lagay ng bulkang Kanlaon, kasunod ng mga naging aktibidad ng bulkan itong mga nakarang araw, muli natin makakasama sa programa si PVOX Officer in Charge, Dr. Renato Solidum. Sir, magandang umaga po sa inyo. Okay, parang, sir, wala po kayang audio? Baka po nakamute kayo? Maaari po bang pakipindot? Hello, sir? Okay, wala pa po tayong audio, no? Nakamute po ata yung inyong laptop or computer. Okay, susubukan po natin balikan mamaya si Dr. Renato Solidum para alamin yung mga latest tungkol sa may bulkang Kanlaon. Samantala, mapalakas pa ang promotion sa mga bagong tourist spots at tourism product offers. Yan po ang prioridad ng DOT Cordillera Region bilang bahagi ng kanilang brand slogan na Find Yourself in the Cordilleras. Kaugnay dyan, may ulat si Eddie Carta ng PTV Cordillera. Ipinahayag ng pamunuan ng Department of Tourism Cordillera na ngayong taon ay nakadakdang ilunsad ang bagong nilalaman ng tourism promotion kung saan nakasaad ang mga bagong pasyalan at ipinagmamalaking lugar. And that is why we are going around to get videos and good stories around Cordillera, no? To focus on yung mga bago, especially so na meron tayong mga adjustments in terms of product offers. Ayon kay Direktor Ganungan, ma-adapt din ang dating brand slogan na Find Yourself in the Cordilleras na una nang ginamit noong 2019 sa hangaring maisulong ang turismo, kultura, pagkain at iba pang tourism products sa resyon. Kasalukuyan na ang travel promotion and advertisement sa iba't ibang lugar sa pamumuno ni award-winning indie film director Ferdy Balanag. Promotional videos din na It's More Fun in the Philippines na naka-highlight din ng ating region ng Cordillera, yung Baguio City, yung mga open destinations in the Philippines, so na-highlight the Baguio City and other parts of Benguet. Sa Setyembre ngayong taon, ang relaunching ng bagong promosyon ng Cordillera kasabay ng World Tourism Day. Hinihintay kung ma-adapt din ang Tourism National slogan na It's More Fun in the Philippines. Mula rito sa PTV Cordillera, Eddie Carta para sa Bayan. Samantala, muli po natin balikan si PVOX Officer in Charge, Dr. Renato Solidum. Sir, muli po magandang umaga sa inyo. Magandang umaga sa inyo. Magandang umaga, Audrey. Okay, sir, pwede niyo po ba kami bigyan ng update sa kasalukuyang lagay ng bulkang Kanlaon sa ngayon? Ano po bang paliwanag doon sa mga naging aktibidad nitong mga nakarang araw?
Yung mga nangyayari po sa Bulkang Kanlaon ay patuloy ang pagkakaroon ng mga volcanic earthquakes at noong mga nakarang araw, meron tayo na record na tinatawag na tornilyo type volcanic earthquake event. Ito po ay isang hugis tornilyo at ito po ang nagbibigay ng concern sa atin kasi pag nakikita po natin yun, nagkakaroon ng phreatic or steam-driven explosion. At namamaga pa rin ang bulkan at yun po ay kailangan nating paghandaan. Okay, sir, gaano po kalaki yung tsansa na mag-escalate pa ito o muling mag-address ito? Ang ating nakikita ang aktibidad ng Bulkang Kanlaon ay hindi related sa pag-akyat ng magma. So wala tayong nakikitang masyadong explosive na eruption kung sakali man. Ito ay pawang maliliit pa lamang ang ating nakikita kasi nga ang signal naman ay hindi masyadong malaki at walang umaakit na magma. So kung steam o usok lang ang sasabog, ang iitsa lang niyang abo ay mga recycled materials mula sa crater at kailangan lang na huwag pumasok sa loob ng 4 na kilometro na permanent danger zone ng ating mga kababayan para makaiwas sila sa peligro. Okay, sir. Bukod po sa Bulkang Kanlaon, binabantayan niyo rin po yung Bulkang Bulusan. Kamusta na po yung monitoring niyo sa naturang bulkan? Pareho po ng Bulkang Kanlaon, nakikita natin na posibleng magkaroon din ng steam-driven explosion ng Bulkang Bulusan. At importante po na pag-ingatan ito at pareho po rin po ang ating recommendation na huwag pumasok sa permanent danger zone, same as Kanlaon, 4 kilometers. Okay, para po sa impormasyon sa ating mga kababayan, dapat na bang mangamba ang ating publiko, lalo na yung mga nasa malapit sa mga nabanggit na bulkan? Hindi naman po dapat talagang katakutan, kundi kailangan lang paghandaan. Importante po na kailangang maintindihan ng ating mga kababayan, distansya ang kailangan kapag nagkakaroon ng aktibidad ang bulkan. Kapag nasa alert level 1 pa lang naman ang bulkan, kadalasan mahihinang pagsabog kung meron man ang mangyayari at sapat yung permanent danger zone. Kung sakaling magtaas ng alert level 2, doon na po tayo nagkakaroon ng posibilidad na posibleng mas malakas pa ang mga eruption na mangyari. Wala pa po tayo sa stage na yon. Okay. Ano na lamang po ang inyong mensahe o yung paalala sa ating mga kababayan? Ang ating pong bansa ay marami pong posibleng mga panganib na darating at kailangan nating malaman ang mga panganib o hazards na pwedeng mangyari sa iba't ibang lugar, hindi lang sa bulkan, pati rin sa lindol at mga bagyo. At ang DOST po ay nag-develop na ng mga applications para malaman nyo kung ang inyong posisyon o lugar ay nasa peligro o wala. Ito po ay sa pamamagitan ng Hazard Hunter PH app. Pwede nyo pong i-download sa inyong phone, Android or iOS para madali nyo makita, ligtas ba kayo o kailangan nyong maghanda. Ito po ay nagsasabi na ang tamang kaalaman ay magkakaroon tayo ng tamang kahandaan. So gamitin nyo po ang information at pagdating naman sa bulkan, meron din tayong app na Volcano PH app na pwedeng dumiretso sa inyo kung may mga warning po tayong ibinibigay. Okay, maraming salamat po sa inyong oras, Dr. Renato Solidum ng PVOX. Maraming salamat din. Okay mga kababayan, kasabay ng pamamahagi ng ayuda para sa mga taga San Isidro, Davao Oriental, hinimok ni Senador Christopher Bongo ang ating mga kababayan na panatilihin ang maayos na pangangatawan sa pamamagitan ng pag-ehersisyo. Narito po ang report. Isinusulong ni Senador Bongo ang palagiang aktibo at maging abala sa anumang sports sa halip na tumambay sa kanto o kapitbahay. Sa pagbisita ng kanyang outreach team sa San Isidro, Davao Oriental para maghatid ng ayuda sa mga pinakamahihirap na residente, hinimok ni Go ang nasa 2,000 benepisyaryo na panatiliing malusog at maliksi ang katawan sa pagiging abala sa sports. Kaya naman sa mga relief good na pinamigay, kabilang sa inabot sa mga residente ang ilang bike, mga bola ng basketball at volleyball. Bukod niya sa magandang maidudulot sa katawan at sa kalusugan ang pag-iihersisyo at pagiging abala sa sports, mailalayo rin sila sa bisyo at sa iligal na droga. Nariyan pa rin ang mga mask, vitamins, pagkain at damit na pinamigay ng tanggapan ni Go, kabilang ang ilang phablet, sapatos at relo. May livelihood grant naman ang DSWD sa mga kwalipikado para makapagsimula sila ng negosyo. At yan po ang mga balita talakayang tampok namin ngayong araw. Ang public briefing ay hatid sa inyo ng iba't ibang sangay ng pamahalaan sa pakikipagtulungan ng Department of Health at kaysa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP. Muli po ako po si Audrey Goriseta at ito ang public briefing #LagingHandaPH. Kaya natin to, kaya natin
ito. Good evening, Lotto players. For those who missed our draws today, July 9, 2022, I'll be doing a recap of the winning numbers. Let's start with the results of the 2 p.m. draw. For the 2D Lotto, we have 18 and 14 in exact order. And for the 3D Lotto, we have 0, 5, and 6 in exact order. And the results of the 5 p.m. draw. For the 2D Lotto, the winning combination is 29 and 12 in exact order. And for the 3D Lotto, we have 7, 2, and 6 in exact order. And finally, the results of the 9 p.m. draw. For the 2D Lotto, the winning numbers are 2 and 13 in exact order. For the 3D Lotto, we have 2, 5, and 7 in exact order. For the 6D Lotto, the winning combination is 5, 6, 4, 1, 9, and 1 in exact order. For the Lotto 642 in any order, we have the numbers 27, 18, 26, 13, 2, and 3 with a jackpot prize of 5,940,000 pesos net of the agent's prize commission. And for the Grand Lotto 655 in any order, the winning numbers are 2, 18, 49, 7, 19, and 47 with a jackpot prize of 401,186,804 pesos and 80 centavos net of the agent's prize commission. Do we have jackpot winners tonight? According to the PCSO Data Center for the Lotto 642, we have one jackpot winner. And for the Grand Lotto 655, we also have one jackpot winner. And that's all for tonight. I'm Eric Imson for the PCSO Lottery Draw Recap. Thank you and good evening. PTV joins our Muslim brothers and sisters in celebrating the Feast of Sacrifice. Eid Mubarak! Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Jesus Miracle Crusade delivers the good news with the world-renowned international Filipino evangelist Wilde E. Almeida, the brave man of God who led the victorious peace mission during the last hostage crisis in Holosunod, preaching the whole truth, the full gospel of our Lord Jesus Christ, the power of God unto salvation, ably assisted by his beloved wife, Assistant Pastor Lina C. Almeida, featuring the Almeida sisters, Rachel, Annalisa, and Leah, the Almeida children, adult choir, singles choir, JMCIM band, and the Jesus Finest Generation Choir, together with the royal family of God. Receive God's love and power, deliverance from vices and drug addiction, healing of the body, material and financial prosperity, salvation of the soul,
and many more spiritual blessings. Purihin ang ating dakilang Diyos ng minamahal. Muli tayo pinagpala ng ating malapit sa araw na ito. Amen. Praise the Lord. Na tayo po ay mananambahan sa ating dakilang Diyos at luwalhatiin ang kanyang banal na pangalan. Praise the Lord. Una digit sa lapang minamahal, tayo po ay nagpapawad ng pinamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila sa nag-isang Diyos sa buhay, the King of Kings, the Lord of Lords, the Almighty God, Creator of the universe, and there is Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ka, mahal Panginoon. We love you so much, our dear Jesus. Glory, glory, glory to God. And we give the full honor to our beloved and noble pastor, Evangelist Wilde, Ezra Almeida, the end-time prophet of our loving God. A very pleasant morning po. And we love you so much po, together with our beloved and honorable son, Pastor Lina C. Almeida, our beloved Mama dear. Praise the Lord to all the beloved children of our beloved and honorable parents in the Lord, and to all our beloved brethren throughout the country, throughout the world. Amen. Praise the Lord. Tayo po pinagpala ng ating mahal na Panginoon, sapagkat hindi po natitigil kailanman ang gawain ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Ano man ang mangyayari, mga minamahal, mananatili ang pagpupuri ng mga anak ng Diyos hanggang sa kanyang pagbabalik. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. At sa ating minamahal, mga baguhan, mga bisita, welcome din po sa tunay na gawain ng ating mahal na Panginoon. This is the true church of the living God, the Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pinangunahan po ng ating beloved and honorable evangelist Wilde Almeida, the end-time prophet of our loving God, and our beloved and honorable son, Pastor Lina C. Almeida, and the beloved Almeida children, na kung saan mga minamahal, binubuhos dito ng ating mahal na Panginoon ang kanyang madakilang pagpapala, himala, kababalaghan, signs, wonders, and miracles. Amen. Praise the Lord. Masaganang buhay, pinagpalang buhay. Amen. Praise the Lord. At makapangyarihang buhay na anumat ang mga kaaway ng ating mahal na Panginoon, kailanman hindi mananaig sa atin. Amen. Praise the Lord. Pagkos tayo po, mga minamahal, ang mananaig sa mundong ito upang ipangaral ang kanyang salita, na minamahal, upang malaman ang bawat isa, bawat tao sa mundong ito, mga minamahal, ang nag-iisang Diyos na dapat paglingkuran na punong-puno ng pag-ibig. Amen. Praise the Lord. Punong-puno ng pagmamahal sa atin. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo pong lahat, mga minamahal, ay tumayo at magkaisang mo tayong dumalangin. Ating ipon natin ang tawad natin, mapagkukulang, mga minamahal, buong pagpakumaba. Hallelujah. Dakila po naming Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa pangunang dalangin, aming kagalang-galang mahal pastor, Evangelist Wilde Almeida, your end-time prophet, narin po kami sa iyo, banal na paanan, mahal Panginoon, lubos na nagpupuri, nagpapasalamat sa iyo, mahal Panginoon, sa nag-uumapaw na biyaya, pinagkakaloob mo sa amin, O Diyos. Higit sa lahat, ang buhay na walang hanggan. Hallelujah. Dinadalangin po namin, O Diyos, kusama kami nasumpungan sa aming pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Kami po ay nagpapakabalo, nagsisisi, mahal, patawarin mo po ang bawat isa sa amin at sumaamin ka, mahal Panginoon, sa bawat dito ng balgawain, buong Pilipinas, buong mundo, naroon ang mga panambahan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Lubos mong pagpalain ang bawat isa sa amin, alisin mo at mahadlang at aming sinasaway lahat ng masamang espiritu ng hadlang sa aming pananambahan. Cast out in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Thank you for giving to the Lord. I have a life that was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you gave. Mga mga, tayo po yung naroon po sa ating testimony portion. Bakit po mayroong testimony portion o patuto po? Bakit ang patuto? Para po sa mga ating minamalakapat, higit sa ating mga visitors, all our beloved new webcast viewers. It says here in the book of Acts, chapter 1, verse 8. In English, it says, "But you shall receive power. After that, the Holy Ghost is come upon you, and you shall be witness unto me both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the uttermost part of the earth." Tayo daw po mga minamahal ay magkakaroon daw po ng kapangyarihan kapag tayo po ay kapag tinanggap po natin ang Santong Espiritu ng mahal na Panginoon. Maging saksi po tayo, tindikil Diyos. Magpapatuto po tayo sa makagilala sa mga gawa ng makapangyarihan kamay ng mahal na Panginoon. Makabutihan po niya, kahabagan po niya, natin po ang maranasan at patuloy na maranasan habang tayo po yung naglilingkod sa ating pong mahal na Panginoon. At sa pagsimula po natin, mga minamahal, atin na pong bigandaan, isa po sa pinagpala mga kapatiran po natin sa kanya po ang
pagpapasalamat sa ating po mahabaging Diyos. Noong araw po, mayroon po akong malubhang sakit sa atay na walang lunas sa doktor o albularyo. Kaya araw-araw na naghahanap at hanggang isang araw na nagtambay po ako sa harapan ng boarding namin doon sa may Kawayan, Isabela. Mayroon pong isang newspaper noon na pakalat-kalat sa daan na pinulot ko na siyang pampalipas oras lang para basahin. Pero nakita ko ang logo ng Jesus Miracle Crusade na may kalakip na patuto at nagsasabi doon sa patuto na yan na lahat ng karamdaman ay gagaling kung mayroon kang pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yun, yung newspaper na yan, ginunting ko yan. At mayroong paanyaya ng krusada doon sa Luneto nung mga panahon na yan. At nung dumating yung araw, pinuntaan ko yung krusada na ang dala ko lang pera noon, pamasahe lang, walang pangkain. Gusto ko lang gumaling, mapatunayan kung totoo ang aking nabasa sa newspaper na yan. At narating ko nga yung gawain ng ating mahal na Panginoong Hesus, itong gawain ng Jesus Miracle Crusade, sa kabaguhan ko na dumalo dahil hindi pa ako nakakadalo sa gawain na ito. Namamangha po ako sa aking mga nakikita sa harapan. Sa pagkamangha ko na yan, nalimutan ko yung karamdaman ko sa atay. At yun, hanggang sa sumunod pa ako sa ginagawa nila, pumapalakpak, kumakanta, hanggang sa dumating ang panalangin ng ating mismong ginagalang at minamahal na pastor na ang sabi, yung panalangin niya, ang sabi sa amin noon, yung isang kamay itaas at yung isa itapat po doon sa karamdaman. At ako po naman ay sunod-sunudan lang sa mga sinabi niya at sa pananalangin na yan, marami kaming may mga karamdaman. Mayroon pong mga nakaupo sa wheelchair, may mga nakahiga sa folding bed, mayroon mga nakasaklay. Pero sa pananalangin na ating beloved pastor, sa pananalangin ng ating beloved pastor, mayroon isang brother noon na dalawa po yung saklay niya, binitawan yung saklay at tumatalon at umiiyak. Ang sabi niya, magaling na ako, sabi niya. Hallelujah. At nasabi ko sa aking sarili, napakaswerte naman yung brother na yan, magaling na. Sana ako rin gagaling. Ganon ang aking isipan. At hanggang sa natapos yung gawain, nagtawag sila ng mga kapatid natin ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At isa rin po ako sa tumanggap sa bautismo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoong Hesus. Pero pagluwas ko po galing Isabela papuntang Luneta, yung atay ko, pag nalulubak yung bus, mahapdi, masakit. Pero ang pinagtatakaan ko nung nabautismuhan ako, sumakay ako ng jeep pabalik sa terminal pauwi ng Isabela. Naalala ko yung karamdaman ko pag nalulubak yung jeep. Wala naman na po akong nararamdaman. Man, hallelujah. Hanggang sa nakauwi po ako sa amin sa Isabela. Wala yung masakit at mahabdi sa aking atay. At isa po ako sa naabot ng panalangin ng ating minamahal na pastor at pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo po. Gumaling nga yung karamdaman ko, pero yung kalagayan naming mag-asawa noon mahirap. Wala kaming ari-arian, walang-wala. Mayroon kaming bahay noon na sama-sama po yung kusina, kwarto, salas, nandun na lahat. At tuloy-tuloy yung aming pagdalo hanggang sa nalaman namin yung pagbibigay ay susi lang pagpapala. At yun po ay sumunod ako. At yung mahiling ko noon na kahit hindi man gaano kung kalakihan na lote, hindi lang po isa ang binigay ng mahal na Panginoon, tatlong lote po yung binigay. At nung araw,
wala akong trabaho, namamasada ako sa tricycle nung bago kami magsama sa aking beloved. At hinihiling ko na sana magkaroon din ako ng tricycle para yung pang-boundary ko, sayang pa, akin na lang mapupunta. At yun, hiniling ko sa ating mahal na Panginoon at nagkaroon nga po hindi lang tricycle, meron din 4 wheels na nagagamit natin sa ating gawain doon sa Kawayan Isabela pang may krusada. At noong mga panahon na yan, nagsama kami ng aking beloved asawa sa loob ng 4 na taon at hindi po kami nagkakaroon ng anak. Pero sa mga panahon na yan, magkaiba po kami ng aming dinadaluhan. Siya po ay nasa dambuhalang relihiyon at ako po dito na sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hanggang sa nayaya ko siya na sumama sa akin na may magaganap na mini crusade noon sa Aurora Isabela at sumama, nagpabautismo at pag-uwi namin sa aming bahay, sabi niya, napakaganda pala yung pinupuntahan mo, sabi niya sa akin. At tinanong ko kung bakit. Ano naman ang doon? Kung ano naman ang maganda doon? Kasi maraming masakit sa aking katawan. Ngayon, wala na yung mga masakit sa aking katawan, sabi niya. At tuloy-tuloy po hanggang sa may magaganap na krusada doon sa Ilocos sa Lawag at naisama ko siya at nailehens ng ating beloved assistant pastor. Yung kagustuhan ko na magkaroon po kami ng anak ay nabiyayaan po kami ng 2 anak. At hanggang dito na lang ang aking pasasalamat, ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay para lang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo po. Thank you for giving to the Lord. I have a life that was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you gave.
Let everything that has breath praise. Let everything that has breath praise. Kami po ay na-save dito sa Jesus Miracle Crusade way back 1997 of September, mga minamahal. Noong ang beloved son ko po ay nagkaroon, mga minamahal, ng TB of the bone, mga minamahal. He was just 18 months before, mga minamahal, nung bigla pong hindi siya makalakad, mga minamahal. So, nag-seek kami ng tulong, mga minamahal, na espesyalista sa buto. Ang sabi po nila, mga minamahal, is sabitan ng traction, mga minamahal, para po to give way for the nerves to grow, mga minamahal. Pero natakot ako, mga minamahal, dahil baka ma-aggravate, mga minamahal. Kaya ang ginawa ko po, pumunta kami, mga minamahal, sa mga albularyo, kung saan ang naririnig namin, mga minamahal, na magaling na albularyo na nagpapagaling, pinupuntahan namin, mga minamahal, pero wala kaming natamong kagalingan. Hallelujah. Sabi nila, mga minamahal, magkatay kami, mag-alay kami sa mga ugali ng igorot, mga minamahal. Ginawa namin lahat yan, pero wala kaming natamong kagalingan, mga minamahal. Pero gaano katotoo ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kasi meron akong hipag na naunang na-save na dito. Sabi niya, bakit hindi niyo subukan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry? Dahil dito siya pinagaling ng heart enlargement, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Nung sinabi niya na yon, mga minamahal, that was Saturday. Sunday, mga minamahal, dumalo po kami sa Convention Center sa Baguio City, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, habang nakikita ko ang mga beloved adult square, mga minamahal, na nagkakantahan, I was given the hope. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Nabigyan kami ng pag-asa, mga minamahal. Hallelujah. Na dito gagaling ang mahal kong anak. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabi nila, mga minamahal, magbabaptize po kami, mga minamahal. Ginawa po namin
Ginawa po namin yun, mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. In 3 months time, mga minamahal, sa pagdalo, pagpalehan sa mga minamahal, pinalakad ang aking mahal na anak sa unang panalangin na mahal na Pastor Luis Radalmeda. Hallelujah. Hallelujah. Though after 3 months po muli, mga minamahal, nagkaroon po siya ng tumor of the brain, mga minamahal. Sa kanyang x-ray, mga minamahal, meron 3 butas ang kanyang bungo, mga minamahal. Kasi the fluid is pulling down, mga minamahal. Pero hiniling ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, kako mahal na Panginoon, kung pinagaling mo ang tip of the bone ng aking mahal na anak, pagagalingin mo muli, mahal na Panginoon, ang kanyang tumor of the brain. Hindi kami binigo ng mahal na Panginoon. Gaano kabait, kabuti ang mahal na Panginoon. Muli niyang pinagaling ang aking mahal na anak na wala pong medical interventions. Hallelujah, praise the Lord. Glory, glory, glory to God. Praise the Lord, hallelujah. Ganon din po, mga minamahal, magulo ang buhay namin noon, mga minamahal. Ang aking beloved husband, isang sundalo, mga minamahal. Ang dami niyang bisyo, mga minamahal, nag-aalaga ng mga sasabuning manok, mga minamahal. Di bali nang wala pong vitamins ang aking mga anak, wala kaming ulam, mga minamahal, basta ang kanyang mahigit 35, mga minamahal, na sasabunging manok ay may vitamins, may mga kumpleto, mga minamahal, sa pagkain, mga minamahal. Magulo ang buhay namin, lagi kaming nag-aaway, laging sinasabing maghiwalay, mga minamahal, pero ang Diyos nating nasumpungan, ang ating Panginoong Jesus, hallelujah, praise the Lord, nag-aayos ng buhay, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Binago ang aking beloved husband, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, isang sundalo, papasok sa opisina 8 o'clock in the morning. Uuwi yan, mga minamahal, 2 o'clock in the morning ulit, mga minamahal. Lasing pa siya, mga minamahal. Nambubulabog ang mga kapitbahay. Talagang napakagulo, mga minamahal. Pero sa kahabagan lamang na mahal na Panginoon, siya ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa unat panalangin ng mahal na pastor. Ganon din po, mga minamahal, ang pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ang aking beloved panganay na anak, mga minamahal, when she was a 3rd year student, mga minamahal, ng nursing, nagkaroon po siya ng Bell's palsy, mga minamahal. Kalahati ng kanyang mukha, mga minamahal, ay paralyzed. Pag siya'y natutulog, mga minamahal, ang kanyang left eye, mga minamahal, ay open. Bagsak ang kanyang panga, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko sa kanya, mga minamahal, since na-save na po kami dito, mga minamahal, ang sabi ko po sa kanya, anong gusto mo? Dadalhin kita sa doktor, sasabihin nila na mag-steroids ka, or mag-fasting ka. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa katuruan ng ating ginagalang na mahal na pastor. Ang sabi ng aking mahal na anak, siya ay mag-fasting. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo, ang sabi ng doktor, mga minamahal, na mag-steroids for a year, mga minamahal, bago gagaling yon. Pero nung nakapag-fasting ang aking beloved daughter, mga minamahal, hindi po inabot ng 1 week, mga minamahal, gumaling na po ang kanyang Bell's palsy. Praise the Lord. Glory, glory, glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ganon din po, mga minamahal, aking bunsong anak, mga minamahal.